Mas underwhelming yung M3. Oh, yun. Pero ito, siguro ang sobrang memorable sa akin nung M4 kasi yung buong tournament, hindi lang Grand Finals yung maaalala mo. Kasi yung buong tournament. Para sa akin personally, ito pa rin yung pinaka-favorite kong desk. Like, one of my favorite casts in my career. Kasi, feeling ko, on showcase, yung two of the best teams in the world at the time. Isang Ube, isang Eco Express. So, sobrang bilis, tsaka sobrang parang macro bagal. Kaya to core memory kasi nga nasa Indo, kaya ako sinabi maanghang. Kasi doon ko na naramdaman yung anghang ng Indo in terms of the fans. In terms of the fans. Kasi dito, kaya nangyari yung cheering. Kasi ang lala mag-cheer ng fans ng Indo. Iba? Loud, big cheer crowd Oo, sila. gumagalaw talaga. As in, may wave talaga. Tsaka sila yung nagpauso ng drums. Sila yung nagpausa ng drums. Sila yung standard ng crowd. Hindi ako nagbibiro. Binubu talaga yung Echo. Binubu yung blacklist dito. Pero nung nag-blacklist Echo, ang binubu, blacklist. Kasi yung Echo, may sister team na Aura. So yung mga nakikicheer sa amin nung Echo, mga Aura yun. Naalala ko yun. At saka na-appreciate ng Indo yung playstyle ng Echo. Gusto nila yan. Ano to, naghati yung PH dito. Pero ang masasabi ko kaya siya memorable, yung buong tournament. Kasi parang dama mo doon sa Indonesian crowd na proud sila na sila yung host. Tapos dama mo yung passion. Kasi bago mag-start yung laban na to, may parade. May parade yung Onyx, may parade yung RRQ. Oo nga. Ma-share lang, may parade. Wala yun din kita sa Filipino broadcast. Pero for sure na abutan mo yun. May parade as in, may pom-poms, may yung may ikot-ikot. Baton. Major as in, ganun kalala yung, lalo na pag RRQ. Gusto ko na nga makicheer sa RRQ nun. Kasi sabi ko, putik, lala naman na ito, gumagalaw yung stage. Pati yung namimigay sila ng mga merch sa labas. Oo, mimigay sila. Para maging fan ka na rin pagpasok. Fan ka. Iba-iba sila doon. Maraming nagsabi, di daw mapupuno to ng Grand Finals kasi Pinoy-Pinoy. Pero hindi, napuno pa rin. Napuno. Tsaka bago magsimula yan, mainit din kasi parang pinipredict na ng mga tao, PH, parang season 10 Grand Finals rematch daw. Di ba? I think yun yung maganda kasi na-establish natin yung sarili nating Malakas. kahit sa ibang bansa. So may one time may nangyaring insidente. Ay. Di talaga ako makapaniwala kay kasi imagine nagawa niya yun. What? No. Wait, what? Really? You no. Hi everyone! Welcome back to the Philippines' most important championships. Sa ikalawang episode na ito, babalikan natin ang mga laban sa M2 and M3 World Championships na talagang nagpakita ng lakas ng Pinas sa mundo ng MLBB. Handa na ba kayo sa mga epic throwbacks at kakaibang trivia tungkol sa ating mga paboritong teams and casters? Kaya huwag kayong aalis, simulan na natin! Game! Game! Go. Game! M2 World Championship is so memorable from all of us, but if you could take out one word to describe M2, what would that be, Butters? Shocking, unexpected, somewhere along the lines of that siguro. Shocking and unexpected. Unexpected na lang, sige. Yan. Okay, Para sige. may harapan to. Ano sa'yo? Iconic. Iconic for me dahil ito yung taon kung kailan ako nagsimula sumubaybay sa M-Series at dito nagsimula yung pagka-in love ko sa Mobile Legends. I love. Sa akin, groundbreaking kasi you have to understand yung nangyayari nung sa mundo nung time na yun was the pandemic, right? So, parang kakaiba yung situation for the players, for the casters. Nandun pa yung mga 15 days na quarantine na kung naalala mo yun. Huwag mo na paalala? Sa akin naman, historic. Kasi talaga yung nangyari doon, yun yung pag-umpisa ng PH era, and of course yung context na binigay nila Butters, OSX, and Wolf about the whole thing. Historic talaga. So we're gonna go back to M2. I'm gonna play it right now and actually what's your reaction? Di ko alam na kailangan palang explain, pre. Sabi one word kasi. One word ka lang talaga. Natatawa tayo. Kilala ko yung nagkakas. Oo, galing yan eh. Grabe naman. Easy ka pa pala nun. Ito yung Game 7. Game 7. Alam niyo yung story nito, nung araw ng broadcast mismo ng Grand Finals na pinag-usapan namin, papalitan namin yung pangalan sa cast ng casters. So sa presentation, imbes na Rep Tara Bluna, it was Rep TZ, Rob TZ. Pati sana, nabuo sila Fel TZ nung time na to kasi na Fel sobrang TZ, naging yeah. fan siya nung ano eh. So, kahit sa English broadcasting siya eh. Hanggang ngayon,
Lafeltisi pa rin siya. Panis, Doc Ribo, Harit, panis. Yung mga era Pero, na ang yung pi- metang sikat pa dito. Ang kay pinaka Dr. Ray. naalala ko dito, yung sabi nila lahat na ang daming umiling nung pinili yung Minsitar na yan. Kasi nung panahon na yan, syempre si Minsitar alam naman natin na anti-dash, di ba? Pinili yan nung nag-harit bigla si Ribo. So pinaka-counter talaga kay Ribo yan. Kasi ang sabi pa sa akin ni Ribo dyan, nung bandang dulo na, minsan na nga lang ako mag-harit, nag-Minsitar pa kayo. Eh di talaga siya nag-enjoy dyan kasi may Minsitar nga. Ito, grabe. Ang ganda ng laban. Si Carlo. Grabe. Grabe naman si Ano ba Ruby to, hyper carry na Claude? By the way, Ruby Didi is a off-laner to, side laner nung time na to. Grak yan na damage build. Tapos ito yung iconic kay Ruby Didi, yung Lunox niya. Ruby Didi. And Baksha was played in the off-lane pa nung mga time na to. Off-lane pa yung tawag Pang pang counter kay Yusong kasi yan yung panahon na sobrang lakas ng Yusong kasi. All time flies. And then nag-aagawan yung mga teams dito kung makakuha mo yung Brody, tank pa nga yung build-up nung time na yun. Tapos, kaya sobrang lapit ng Burmese Goose. Kasi everybody expected na Indonesia yung parang papalag sa Philippines. Pero sila yung nauna dun sa upper bracket finals. Tapos then umabot pa nga tayo dito sa Game 7. Nobody expected them. Tapos itong si Ruby Dide yung parang naging bida sa Burmese Goose. Kasi imagine, kaisa-isang player na yung pangalan niya naging verb. Sa sobrang iconic niya. Ganun na yung naging impact eh. No? So, titignan mo yung lineup nila ngayon, nakikita natin ngayon sa season 13 yun eh. Ano ba yung winning moment? Ito na ba yun? Hindi pa ata. Hindi pa ata eh. Hindi pa. Ay, hindi, ito na. Ito na, ayan. Nalala ko, sinigaw ko yun eh. Kuya Moribo eh. Grabe si Carlo. Grabe, uy, grabe. Lasty Chow, grabe. And then, nakabili pa si Lasty ng imo. Galing. Well, anong boses? Okay, oo nga, lumaban na. Ang hindi ko makakalimutan dito, I think it was Game 4, Game 5. May nakita akong post ni Chooks. Parang minessage niya, parang, Monton, ano ba? Bigyan niyo naman ng tubig yung caster niyo. Paus na. Tapos ang daming nagtag sa akin doon. Ang saya nito mga moments. Imagine, in this case, hindi sila pwede mag-high five kasi nga dahil dun sa pandemic. Nakamask pa nga sila I eh. thought it was groundbreaking. Yeah, it was Joking. And Si Lysander. Lysander tsaka si Joking. Parang sobrang kalma nung brand dito. Alam mo nila natalo sila. No, they cannot celebrate kasi pandemic pa na tayo they to. can't Hindi sila pwedeng mag-hug, gano'n. Yung contact pa, bawal pa. Yung Singapore na parang yung nag-regulate sa Singapore. Bawal sila mag-appear. Bawal sila mag-appear. Bawal? Kahit Oh, teammate sila. Bawal talaga. Yeah, they can. They can. Sobrang this was 2021, so sobrang strict pa ng Ito, guidelines. si Daki, tsaka si Daki, si EJ, si Kasi nga, di ba, may issue nun. Parang disrespectful. Sa totoo lang, pikon ako. Easy ka lang, boy. Kaya doon. Tinanong ako nung host eh. Diyan pala nagsimula yun, nga pala. Hi everyone! Welcome to the first episode of the Philippines' most important championships. Ngayon, babalikan natin ang mga laban na talagang nagpakita ng lakas ng Pinas sa mundo ng MLBB. Abangan ang mga throwback at juicy trivia tungkol sa mga paborito nating teams and casters. Kaya huwag kayong aalis. Okay, let's start! Let's go! Okay. Game. Okay, excited ako kasi first time natin to gagawin. I wanna know kung ano nga ba yung mga naalala nyo tungkol sa M4. So if you can describe it in one word, and one word only, how would you describe that? Yeah, unahan ko na. M4 for me is dominance. Oh, Good, no? nationalism. Spell nationalism. N-A-T. Akin pag Tagalog, maanghang. O kasi nasa Indo yun eh. Marami, Puro manghang. Dapat natin ka na-explain. Spicy. Sinong spicy? Tayo sila. Yung buong event. Ay. Safe. Fair enough. Sa akin, in grande.
The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL-PH Season 13 action live at SM South Mall Events Hall in Las Piñas City. Get your tickets now via SM Tickets. Don't miss any MPL-PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL-PH on TikTok as well for more content. Don't miss the latest news and updates about the MLBB Philippine esports scene through our esports news tab. Visit the esports page on your MLBB app now and be a part of Lakas ng Pinas. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Champions Arena and MPL Philippines fans around the world, welcome to the 4th day of our playoffs for Season 13. My name is Reptar and right now I'm joined here by Womi. Womi, how are you feeling? Feeling good, baby. Nandito tayo ngayon sa harapan ng sobrang daming mga fans ng MPL Arena. And now in the Champions Arena, I'd just like to say, Reptar, that I've been reading tons of appreciative comments tungkol sa spectacular opening natin when we paraded the titles that cemented the Philippines' legacy in MLBB. Yeah, seeing all our trophies paraded by our legendary players literally gave me goosebumps, man. But I believe that we are not just done yet. So please allow me to call on Mr. Otto Hernandez, Moonton Games Esports Production Lead for the Philippines. Good afternoon. Good afternoon, guys. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Mr. Hernandez. Would you like to share us the rationale between or behind the general approach of this season? Well, since our overarching theme for the season is para sa tagumpay, we really wanted to celebrate our achievements, our victories. As you guys have mentioned during the opening, the reasons why eto yung tahanan ng pinakamalalakas na MLBB players sa buong mundo. That is so true. And since we're talking about the playoffs and we are in the middle of what is so far one of the most legendary playoffs we've had for the entire history of MPL Philippines, can you please share with us the decisions behind this season's culmination? Reptar, eto na yun. It's the community, it's the people. We always make decisions with the community in mind. After all, sila yung pundasyon talaga ng liga natin. We are here because of them, and that's why we're very dedicated to give the MLBB community the experience that they deserve. We have made some milestones, and we really appreciate the continued support. So, maraming salamat po. And the passion of the community. However, we have some lapses, like when we unintentionally raised a misunderstanding with the community and Fried Chicken. And this, we would like to extend our heartfelt apology to him and to our community. It was not our intention, guys, and we hope we can move forward together and focus on the heart of this all. This is esports, broadcast, production, content. We've elevated our playoffs this season. We are in for 200%. We are in for all that matters. As such, we revolutionized the stage. As you can see, the layout and everything, we are actually presenting to you that is fitting for the Champions Arena. Kasi kayo po ay kasama sa Champions Arena. And we are trying to elevate everything, and we are also securing our a drone. As you can see, in the drone shots. The very first time, the drone that you can see. Kasi gusto namin ma-feel ninyo na you are part of the Champions Arena. Wow. And from the Parade of Champions, the revolutionary stage design, and renewed viewing experience, ano pa bang pwede nating abangan in the playoffs? We would like to further celebrate our champions, of course, and our versions of victories. And ito yung pinaka-iintay ng lahat eh. Yung induction of our members to the Hall of Legends. So, we're going to start with the Alamat Awards. Thank you, Mr. Hernandez, and let's continue the celebration of our victories.
8 koponan nung nagsimula. Sinubaybayan natin ang kanilang mga laban. Nagpakita ng lakas sa loob at labas ng laro. Ngunit sa huli, 6 lang ang magpapatuloy sa laban. Sino ang magiging kampiyon? Sino ang tunay na magtatagumpay? Abangan ang huling laban para sa tagumpay. Welcome to the Champions Arena. I'm Mara Aquino. And I'm Hans Galeria. And this is MPL Philippines Season 13 Playoffs. In line with the celebration of victories this Season 13, we're going to honor the legends, outstanding personalities that promoted the growth of MLBB esports here in the Philippines. Ladies and gentlemen, today we will celebrate the next MPL Philippines Hall of Legends inductee. Much like our hailed legendaries, our inductee this season is the one who has undisputed strength, incomparable contributions, and lasting legacy. It is our honor to present the 14th Hall of Legends inductee. An outstanding player who achieved greatness multiple times. A 2-time M-Series champion. He is our M5 Finals MVP and the first ever Finals MVP skin holder. An inspirational icon to Filipino MLBB gamers who showed the champions are honed by experience and challenges. He is Flap TZ, a true legend, isang buhay na alamat. And he is now part of the MPL Philippines Hall of Legends. Flap TZ! This MPL Philippines Season 6 champion, M2 World Champion, 32nd SEA Games Gold Medalist, IESF World Esports Champion 2023 Gold Medalist, MPL Philippines Season 12 Champion, and M5 World Champion is now legendary! Congratulations kay David. You got into the Hall of Legends. We are super happy for you. And we want you to always remember that we are always here for you when you think no one is there for you anymore. Hi, Bed! Congrats! Yung dating live streamer noon na RG Boy, isa na sa mga legends ngayon, di ba? Astig. Thank you for being the best brother and I'll support you kung ano man gusto mong gawin and keep on following your dreams. Good luck sa journey mo and congrats ulit! Congratulations sa'yo, San. Proud na proud ako sa'yo kasi ngayon Hall of Legends ka na. So, natupad na rin yung pangarap mo na Hall of Legends. So, ayan na lahat ng pagod at hirap mo. Yan, napatunayan mo na isa ka ng Hall of Legends. Mahal na mahal ka namin. I love you. Hello, Flap. Nandito na tayo. So, congratulations sa kanang Hall of Legends sa Mobile Legends. Hindi na mabubura ang lahat ng achievement mo kahit anong mangyari sa mundo ng Mobile Legends. Maraming salamat, Flap, at sinama mo kami sa journey mo at lagi mo tatandaan, lagi ka namin susuportahan. Hello, Flap TZ. Congratulations. You deserve this award.
I'm very, very proud of you, especially your teammates, your coaches, and the AP management. And continue achieving more championship. Good luck! Congrats sa'yo, Flop. Galingan mo palagi. Deserve mo maging Hall of Legend. Ingat ka palagi. Oy, Flop, congratulations. Hall of Legends inducting ka na rin. Please, maging mabait na bata ka na. Congratulations sa'yo, Flop TC official. Sana malibro mo kami. Congrats sa'yo, Flop TC. Ito na talaga yung pinapangarap mo. Maging isang the GOAT. Ito na yun. So yun, congratulations sa'yo, pre. Habang patuloy mo lang yung pagiging masipag mo sa paglalaro. Congrats sa'yo, Flop TC. Isa ka na legend kahit ang bet-bet mo. Congrats sa'yo, boy. Alam mo na, ang pinag-usapan natin pag nanalo ka. Galingan mo lang lagi at di mo wala yung gigil mo. Ayun, focus ka lang lagi. Congrats sa'yo, Flop TC. You are now legendary. Unang-una, gusto ko mag-thank you kay Lord kasi araw-araw niya ako binibigyan ng knowledge sa laro at sa teammates ko. Kay Kyle, kay Kuya Pew, kay Ogwen, kay Pando, kay Super Marco. At saka sa coaches ko, kay Coach Daki, pati kay Coach Trevor. Kahit patanga-tanga ako sa screen. Hindi kayo nagsasawa na intindihin ako. Yun. Mas lalo ko pang gagalingan at sa coaches at sa staffs namin at sa mga boss namin, kay Boss Job, kay Boss Jeff. Para sa inyo to, mas gagalingan ko man lalo. At gagawin ko yung best ko para makuha namin yung slot sa MSC. At saka sa family ko na walang sawang sumusuporta sa akin, mahal na mahal ko kayo, pati sa girlfriend ko. I love you guys. Ayun, at saka sa fans na nandito, maraming salamat sa pagpunta. Gagalingan ko mamaya. Congratulations once again to your 14th Hall of Legends inductee, Flop TZ! But wait, there's more. We have one more special inductee this season who has undisputed strength, incomparable contributions, and lasting legacy. Ladies and gentlemen, your 15th Hall of Legends inductee. Hello Kai, congrats dahil isa ka na sa mga Hall of Legends. And sobrang layo na ng narating mo tol. And alam ko dati gusto mo lang makapasok sa MPL. And ngayon isa ka ng legend. And good luck nga pala Kai sa playoffs nyo dyan sa Indonesia. And sana makapag-forfeit kayo. Yun lang. Yo Kai, first of all, congrats sa achievement tol sa award. Very well. A high-level player who started our international rise. The first Filipino import who marked the start of globalization of Filipino MLBB esports talents. A multi-awarded player in the Philippines, in Indonesia, and even in global tournaments. He made a significant impact in heightening the competition and elevated the overall stature of Filipino esports athletes. He is Kai Ree, a true legend, isang buhay na alamat. And he is now part of the MPL-Philippines Hall of Legends. No MLBB esports talent. This three-time MPL Indonesia champion, two-time MPL Indonesia regular season MVP, the MPL Indonesia Finals MVP,
MPLI 2022 champion and MSC 2023 champion is now legendary! Hello po. Hindi ko po expected na masali ako sa dito Hall of Legend. Narinig na po ba ako? Sorry. Yun po, sobrang thankful po ako sa mga fans, lalo po sa MPL-PH na-include pa po ako dito sa Hall of Legends po. Tapos, yun, sobrang looking forward po ako sa laban, kung makasari man kami sa MSC. And thank you po din kay Lord sa mga kaibigan ko, sa teammates ko, kay Coach Sheb, lahat ng mga fans sa Pinas, international fans. Thank you so much po. Tsaka, yun, sobrang unexpected lang po na ma-include pa ako dito. Kaya thank you so much po. To award the mark of being an inductee, may we please call on Honorable Andre Peter C. Estanislao, Foreign Service Officer of Department of Foreign Affairs. And to receive the Hall of Legends Award, allow us to welcome on stage Hate and Dilar. Hello Kai, congrats dahil isa ka na sa mga Hall of Legends. And sobrang layo na ng narating mo tol. And alam ko dati gusto mo lang makapasok sa MPL. And ngayon isa ka ng legend. And good luck nga pala Kai sa playoffs nyo dyan sa Indonesia. And sana makapag-forfeit kayo. Yun lang. Yo Kai, first of all, congrats sa achievement tol sa award. Very well deserved. You've proven it one too many times already. You've proven it in the world stage, so no one can ever doubt it. We will never stop supporting you. We've been watching you all throughout your professional career. Always remember tol, nandito kami para sa'yo. And again, congrats sa achievement. And hopefully, magkita ulit tayo someday soon pag nakauwi ka dito sa Bataan. Yo, congrats kay Riam. Alam kong deserve mo kong mapasama sa Hall of Legends kasi from the start, alam kong gaano ka kadeterminado at gaano mo pinaghirapan kung nasan ka man ngayon. Salamat sa suporta din sa akin, lalo na pag, may ups and down tayo and sana magpatuloy pa at makakuha pa ng championship. Yo, Tol Kai, kamusta nga pala yan, Tol? And congrats dahil na-achieve mo na yung mga gusto mong ma-achieve. Yan, Tol, isa ka na sa Hall of Legends, sa Mobile Legends. Yan, isa ka ng GOAT, man. Congrats sa lahat ng mga achievements mo. And deserve mo lahat yan kasi hindi madali lahat ng mga pinagdadaanan mo dyan sa ibang bansa, Tol. Tuloy-tuloy lang, Tol. God bless you. And bag-out na ako. Peace! Hello, anak. Kyrie, congratulations. Another achievement na naman. Proud na proud kami sa iyo, anak. Alam ko na God has blessed you so much kasi alam niya kung gaano ka kabuti, alam niya kung gaano ka kabait na bata. Nandito lang kami lagi ni daddy mo, mga kapatid mo. Lagi ka mag-iingat dyan. Mahal na mahal ka namin. And see you soon, anak. Love you. To Kyrie, binabati nga pala kita sa award na na-receive mo. Alam mo, proud na proud kami sa'yo ng mami mo at mahal na mahal ka namin. God bless, nak. Sana mas malayo pa yung marating mo. Love you. Congratulations once more to our newly inducted Hall of Legends, Flap, TZ, and Kyrie. Thank you po. Now, Thank you po, Tamara. Thank you. bye, Kyrie. Congratulations. We're so proud of you. And now, to continue the celebration of victories, allow us to present to you the inaugural Alamat Awards.
Starting with the creative category, this award is for the individual who exemplified integrity, respect, and fair play throughout the regular season. The Smart Sportsmanship Award goes to Yue! To present the Alamat Award, please welcome Mariel Dianon, Brand Engagement Smart Communications Incorporated. Hello. Gusto ko lang magpasalamat sa award na to. Sobrang appreciate ito. Tsaka sa mga sumusuporta sa amin tsaka sa akin. Sobrang salamat guys yun. Once again, congratulations, Yue! And now for the team that treated us with the most creative way of announcing their roster for this season. The Infinix Best Roster Reveal Execution Award goes to TNC's Ipaglalaban Kita! To represent the Alamat Award, please welcome Irish Del Rosario, Public Relations Supervisor and Infinix Philippines Project Head for MPL-Philippines. Unang-una po sa lahat, gusto po namin magpasalamat sa MPL Alamat Awards for this recognition. And syempre sa Phoenix Armies namin na pinaglaban kami para sa award na to. And of course, sa Wanderlust Films, Direct Ingrid and Company, maraming salamat po. Napakagaling niyo talaga. And last but not the least, sa mga boss namin, Sir Eric and Sir Josh, para sa inyo po to. Thank you. Congratulations once again, TNC! And now, for the individual who manifested the most presentable visuals throughout the regular season. The Alamat Award for Freshest Face goes to Edward! To receive the award on behalf of Edward, please welcome back on stage Blacklist International's Yue. Sorry guys kasi hindi nakapunta sa Edward. Masama yung pakiramdam. Pero thank you daw sa award na to, yun lang. Congratulations once again, Edward, and thank you, Yue, for accepting his award. You too have a very fresh face. And now, for the team that constantly engaged us with the best quality and production of online content. The Alamat Award for the team content goes to RSG Philippines Meme Content. RSG's humorous online content definitely made this season exciting. Thank you po for everyone. Actually, the people behind me are the ones behind the memes and all. So, they don't know they won. They just know right now lang. So, thank you everyone and congratulations.
Congratulations once again, RSG Philippines. And now, for the individuals who best fulfilled their duty of delivering team updates and hyping the team's fan bases. The Alamat Award for the best team correspondents go to Danica of Blacklist International and Anabe of Fanatic Onic Philippines. Danica and Anabe have definitely caught us up with the latest updates and hottest scoops about their teams. Thank you to Onic and Boss A. Thank you so much for even considering me. And thank you to all the Sonics that voted. Thank you to the marketing team also and Madam. Thank you so much, guys. Wow, okay. First, thank you MPL-Philippines for this award ulit. And gusto ko lang din, I would like to take this opportunity para magpasalamat din sa lahat ng agents. Hindi lang para sa award na to, pero dahil sa pag-support din sa amin this season. And ayun, thank you agents and ayun, babawi kami next season. And ayun, thank you Blacklist and MPL-Philippines. Thank you. Congratulations once again to Danica and Anabe. And now, for the publications who have greatly contributed to the growth of MLBB esports in the Philippines in the forms of factual reporting and compelling storytelling. The Alamat Awards for the best media go to 10 winners! On behalf of the winners, please welcome Kelly Chu, Moonton's Global Head of PR, and Keith Madrano, Moonton's Regional PR Manager, to present the first batch of awards. Mario Limos, All-Star Magazine. Mario, formerly Spin.ph Lifestyle Editor and now All-Star Magazine's Lifestyle Editor, has been leading the esports and gaming media industry in introducing new athletes through their heartwarming and inspiring stories. With Mario's features, fans got to know more about the icons of MPL Philippines and the up-and-coming amateur players. His best articles were about Escalera's life as a jeepney driver before becoming a professional esports athlete and the redemption of the story of APBREN. Michelle Loho, Philstar.com. Michelle is known to have advocated for media ethics and its importance in upholding excellence in journalism. As a teacher herself, she participated in several workshops to provide meaningful insights to the students when it comes to responsible journalism. The league commends her for her unwavering commitment to upholding responsible reporting and honing the next batch of esports and gaming journalists. Reynald Magalion, Manila Bulletin Sports. Reynald has helped erase the stigma in esports and helped tear the wall that divides esports from traditional sports through his MLBB articles read by millions of traditional sports fans nationwide. He has also been part of the campaigns that push esports education, specifically journalism, in the Philippines. Reynald was part of the workshops that push for education in terms of sports writing. And for the second batch of awards, congratulations to Carlos Pineda, Spin.ph.
Carlos has cemented his name in the MLB esports media industry through his investigative journalism skills and in-depth write-ups that exposed hard truths about the industry. The stories have helped improve the current landscape. His analysis of the game have also helped Philippine readers understand more about how the tournament works. AC Coloma, ABS-CBN News. AC Coloma has proven that news reporting is not limited to the available resources only. As an esports journalist, AC used multiple tools to share the latest updates about the MLBB events read by millions of people. AC has also pushed for MLBB esports awareness through in-depth articles published in ABS-CBN News, a platform with millions of followers worldwide. And for the third batch of awards, congratulations to Ron Muyot, 1 Esports. Julian Alona, 1 Esports. Calvin Trillies, 1 Esports. Ron, Julian, and Calvin have consistently been reporting on both MLBB esports events and the developments of and in the game. 1 Esports has also implemented programs that led to the discovery of amateur players in the local scene. And for the final batch of awards, congratulations to John Edison Ubaldo, Tiebreaker Times. Jonash Danug, Tiebreaker Times. Edison Ubaldo has contributed to the scene through his swift reporting on the latest MLBB esports events. His effective storytelling through side stories has greatly helped inform the public about the players, the teams, and the management's untold stories. Whereas Jonash Danug is the guiding force that led the development of the first ever esports press corps in the Philippines, which successfully united all esports and gaming journalists in the country, covering MLBB events. Under his leadership, the group of journalists has set standards in esports and gaming reporting. First of all, gusto ko lang pong magpasalamat sa MPL Philippines and sa Munton for recognizing yung work na ginagawa ng media behind the scenes and also for recognizing yung role ng media sa liga na to. Also, thank you rin sa teams, sa players, sa coaches, sa managers for always accommodating yung media. Ayun lang po, maraming salamat. Congratulations to the winners. Now, to honor the English broadcast talent who has been a source of captivating and engaging stories throughout the season. In the SMART, Best English Talent goes to Renmar! Okay, wait, sorry, I'm still reeling. I was literally trying to put on a Hashira jacket cosplay from Demon Slayer moments before the announcement. Thank you. Maraming salamat sa ating MPL Philippines community. Please give yourselves a round of applause. Please, please. Again, from at the top of the program, we mentioned
how important your presence, you being active in our community is for the growth of our scene because of you, because of the stories of our athletes, the stories of the leagues all over the world. Mobile Legends Bang Bang has went from undesirable to undeniably one of the biggest, if not biggest, MOBA game title in the world, and we continue to go up because of each and every one of you. Once again, please give yourselves another round of applause. Of course, I want to thank my parents, Mary Jane and Reynaldo Santa Cruz. Mom, Dad, 28 years ago, both of you were given a tough choice. Dad was given a tough choice. It would have to be your wife or your son. My dad said, please save them both. Here I am still 28 years later, and I've won this twice. So thank you, Mom and Dad. Behind every great man is an equally great woman. To my baube, Vey, Feli, I really hope one day you'll make it to the stage in MPL Indonesia and share a desk with you internationally. I would not be here with you if it wasn't for your support. Last but not the least, again, to our wonderful players and to our teams, the stories that you tell, yung mga aksyon na pinapakita nyo, it is a tremendous honor to call it on the English desk. To the best group of talents in the world, thank you so much to the MPL Philippines English and Filipino desk. Thank you. And you may no longer remember me, you may have forgotten me, but at this very moment, as I raise this with pride and humility, you will acknowledge me. Thank you. Congratulations once again, Ranmar. Well deserved. And now, for the Filipino broadcast talent who exhibited excellence in their craft throughout the regular season. The smart Filipino talent goes to... Womi! Una-una, isang karangalan na manalo at isang maging boses para sa ligang ito. Unang beses akong mananalo ng... Sorry. Wala, masaya lang kasi ang tagal ko nang pinaghihirapan. And to be recognized as something that I love. First time din kasi. So hindi katulad ng kayo na 2 times na pwede na sumigaw-sigaw. Una-una gusto kong magpasalamat sa production. Dahil hindi naman matutuloy ang MPL kung wala sila. At community, dahil kung wala yung community, para saan pa yung liga? At sa mga players, sa mga teams, organizations, dahil sila yung nagbibigay saya sa atin at nagbibigay ng rason kung bakit nga ba kaming nanditong mga casters. At ang trabaho ng mga casters para sa marami ay madalas commentating lamang o sasabihin kung ano yung mga nangyayari sa laro. Pero para sa akin kasi, ang ibig sabihin ng casting ay transfer of emotion. Kumbaga kung ano yung nararamdaman namin habang nagka-cast kami, habang sumisigaw kami, sana nararamdaman nyo din. And kanina hindi ko nasabi pero maraming salamat sa pagiging Filipino Best Talent para sa pinakaunang beses sa buong karera ko. At gusto ko rin lang i-shoutout of course yung mom and yung girlfriend ko na nandoon. Thank you so much. Yung mom ko, grabe yung sinakripisyo niya. Naalala ko pa rin yung high school ako. Ang sabi niya sa akin yung pera susunod na rin lang yan. Hindi naman natin alam na yung esports magiging trabaho eh. Hindi naman namin alam na magiging okay yung sitwasyon dito. Pero, eto, sinunod ko. Thank you. And ayun, mamaya magkakas ako. So, ayusin ko muna yung boss ko tsaka yung composure ko. Pero, di-display natin to sa clinic mo ha. Sa clinic mo.
Congratulations, Womi. Congratulations, Ranmar and Womi. You have done an excellent job this season. And to their parents, you've raised their son well. They're amazing co-workers. Congratulations to the winners of Alamat Awards for the creative category. Now to bestow the individuals who exemplified excellent performances throughout the season. Allow us to present to you the tournament category of the Alamat Awards. To start off the tournament category of the Alamat Awards, let's celebrate the player who exhibited an outstanding performance as a gold laner. The Alamat Award for the All-Star Gold Laner of the season goes to Super Marco of Falcons APBREN. Throughout the season, Super Marco has shown us what a world-class gold laner is made of. Una-una, thank you sa Lord dahil nakamit ko award na to sa mga teammates ko. Tumulong sa akin para makuha itong award na to, tsaka sa mga coaches and boss namin na dito para lagi sa amin, and sa mga bumuta sa akin sa mga ML community, tsaka sa mga fans, tsaka sa family ko and girlfriend ko. Congratulations once again, Super Marco. And now, for the player who delivered exceptional performance as a roamer. The Alamat Award for the All-Star Roamer goes to Ogwin! A back-to-back win for the Bees as Master Ogwin is rightfully recognized for the award. Thank you so much sa mga bumoto sa akin, tsaka sa mga ML community. Tsaka sa mga coaches ko, tsaka teammates ko. Di ko magagawa to, di dahil sa kanila. Yun lang. Maraming salamat po. Congratulations once again, Ogwin. And now, for the player who showed mastery of his role as an XP laner. The Alamat Award for the All-Star EXP Laner goes to Nats of RSG Philippines. We have dissected his anatomy of being a legend, Hans. Nats truly has Alamat genes in his DNA. First of all po, thank you sa mga sa bumuto sa akin and sa mga teammates ko dyan and coaches ko kasi kung hindi dahil sa kanila, parang feel ko di ko maabot to and di ko ma-deserve tong ganito. Kaya thankful ako sa inyo lahat. So, and thank you rin sa family ko kasi lagi po sila nanonood. And yun lang po. Thank you sa lahat. Congratulations once again, Nats. And now, for the player who showed lightning-fast retribution plays as a jungler. The Alamat Award for the All-Star Jungler goes to Kyle TZ of Falcons APBREN. Another one for the Bees. Their performance this season, thanks to Kyle TZ's lightning-fast retries, truly is legendary. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi lagi po niya ako ginagabayan araw-araw. Tsaka sa family ko po na laging sumusuporta po sa akin dyan. Sa mga fans ng APBREN Falcons po, maraming salamat po sa lahat sa pagsuporta niyo po sa amin. Tsaka sa girlfriend ko po. Thank you po. Congratulations once again, Kyle TZ. And now, for the player who supplied the team with support in the battlefield. The Alamat Award for the All-Star Mid Laner goes to Sanji of Liquid Echo. Sanji's performance this season has brought Liquid Echo back to see the world. Unang-una po
sa lahat. Thank you kay Lord and sa family ko po and sa coaches, tas sa teammate na din. And sa mga fans na bumoto sa akin, thank you po sa pagboto. And shoutout po sa family and girlfriend ko. Congratulations once again, Sanji. And now, let's take a photo op. And now, for the player who delivered the highest level of performance in his first season as a professional player. The Alamat Award for the Rookie of the Season goes to Nomad of TNC Pro Team. Nomad, the neophyte gold laner who scored the first Savage of the season. Maraming salamat po sa MPL sa award na to. Thank you rin po sa mga supporters ng TNC sa Phoenix Farm and also thank you po sa family ko na sumusuporta po sa akin lagi. Yun lang po. Congratulations once again, Nomad. And now, for the coach who delivered guidance for the group of young professionals who wanted to be a part of something bigger. The Alamat Award for the Coach of the Season goes to Coach Ducky! This legend Ducky coach has led his team this season to victories in and out of the game. I don't really like receiving awards, so I think the reason why I'm here is because of my mom, so this is your fault, Ma. I'm just kidding. I dedicate this win to my mom. Hi, Ma. Congratulations, Coach Ducky. You truly are legendary. And now for the player who stood out amongst the pool of greats in the home of the strongest Mobile Legends Bang Bang players in the world. the Alamat Award for the regular season MVP goes to Super Marco of Falcons APBREN. As dissected in his Anatomy of a Legend, this bulletproof gold laner really has Alamat genes in his veins. Thank you po ulit sa mga nag-vote sa akin. Tsaka supportahan niyo kayo mamaya against RSG. Congratulations once again to Super Marco, and congratulations to our newly inducted Hall of Legends and Alamat Award recipients. Your dedication, skill, and hard determination have earned you these accolades, and we can't wait to see what you will achieve next. Up next, we'll have the lower bracket final between Falcons APBREN and RSG Philippines. Don't go anywhere. The MPL Philippines Season 13 Playoffs will be right back. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL-PH Season 13 action live at SM South Mall Events Hall in Las Piñas City. Get your tickets now via SM Tickets. Don't miss any MPL-PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL-PH on TikTok as well for more content.
Don't miss the latest news and updates about the MLBB Philippine esports scene through our esports news tab. Visit the esports page on your MLBB app now and be a part of Lakas ng Pinas. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Generation Z. Authentic. Real. They thrive in the mundane. But let's be real, nobody knows what they want. Only they truly understand. For real? Yeah, but that's okay. We get what you need. Guys, where are we going now? Anywhere! Mountain, beach, middle of nowhere! Why? Because we can! Well, let me help out. Smart 5G. Best in 5G coverage experience and best in 5G availability. Oh, wow! Those are a lot of apps! That's fine. When you got Powerall, you could do it all. Multiple apps? No problem. Whoa! From Wi-Fi to data in an instant! Yes, sir. Magic Data saves you anytime you need it. And it doesn't expire? That's right. Cool! Oh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For For real kasi! backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data. Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, Powerall, Magic Data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today. Kasi nga, di ba, may issue nun. Sobrang disrespectful. Sa totoo lang, pikon na pikon ako. Easy ka lang, Pikon, easy ka lang, boy. Kayo doon. Tinanong ako ng host eh. Diyan pala nagsimula yan, nga pala. Hi everyone! Welcome to the first episode of the Philippines' most important championships. Ngayon, babalikan natin ang mga laban na talagang nagpakita ng lakas ng Pinas sa mundo ng MLBB. Abangan ang mga throwback at juicy trivia tungkol sa mga paborito nating teams and casters. Kaya huwag kayong aalis. Okay, let's start! Let's G! Let's go! Okay. Okay, excited ako kasi first time natin to gagawin. I wanna know kung ano nga ba yung mga naalala nyo tungkol sa M4. So if you can describe it in one word, and one word only, how would you describe that? Yeah, unahan ko na. M4 for me is dominance. Oh. Diba? Nationalism. Spell nationalism. N-A-T. Akin pag Tagalog, maanghang. Wow. Kasi nasa Indo yun eh. Marami, Puro manghang. Dapat ka na-explain. Spicy. Sinong spicy? Tayo sila. Yung buong event. Ay. Safe. Fair enough. Sa akin, in grande. Oh. Laki yung stage, madaming tao. Di ba? You felt it, right? Naramdaman ko. Yun, no. Naramdaman Sa akin, in grande. Sa akin naman, influence. Binago ko lang yung grande. Nakuha na. Yung ba yun? Nakuha na. Connection? Dinagdagan mo lang Ito, we're gonna start. I'm gonna play it now. This is game 2. Familiar to mga to. Kilala kayo nagkakas? Blacklist Echo. Ito yung full echo dominance tong game na to. Kaya pala dominance ang sabi mo. Parang mate. Checkmate to. Tsaka nung panahon na yun, agawan sa Parsa eh. Naalala ko yun eh. Farsa. Agawan sa Parsa. Eve, tsaka Eve. Eve Parsa. Para sa Eve, Fred. Joy pa pala nito. Halos 6 months din pala dominant si Franco kasi noong MSC 2022. Franco din eh. Oo.
Oo, light, no? Sila light. Sobrang lala nitong M4. Ang dami kong memories. Masasabi ko itong M4 yung core memory ko tong M4. Bakit? Kasi pinadala kami dyan para Naalala ko. Yung magsayaw. Personally, oo. Nanggulo kayo doon. Tinanong ako ng host eh. Diyan pala nagsimula yun, nga pala. Dito, ang lala kasi, ito yung nag-finals PH. Tapos, nag-double jacket ako nito. Dalawa, blacklist oo. echo. Ay, oo, yan. Sobrang, yung finals na to para sa akin, isa sa mga underwhelming na grand finals. Personally, kasi 4-0 eh. More than M3? Mas underwhelming yung M3. Oh, yun. Pero ito, siguro ang sobrang memorable sa akin nung M4 kasi yung buong tournament, hindi lang grand finals yung maaalala mo. Kasi yung buong tournament. Para sa akin personally, ito pa rin yung pinaka-favorite kong desk. Like one of my favorite casts in my career. Kasi feeling ko, on showcase, yung two of the best teams in the world at the time. Isang Ube, isang Eco Express. So sobrang bilis, tsaka sobrang parang macro bagal. Kaya to core memory kasi nga nasa Indo, kaya ako sinabi maanghang. Kasi doon ko na naramdaman yung anghang ng Indo in terms of the fans. In terms of the fans. Kasi dito, kaya nangyari yung cheering. Kasi ang lala mag-cheer ng fans ng Indo. Very loud, make sure Oo, gumagalaw talaga. As in, may wave talaga. Saka sila yung nagpauso ng drums. Sila yung nagpauso ng drums. Sila yung standard ng crowd. Hindi ako nagbibiro. Binubu talaga yung Echo. Binubu yung blacklist dito. Pero nung nag-blacklist Echo, ang binubu, blacklist. Kasi yung Echo, may sister team na Aura. So yung mga nakikicheer sa amin nung Echo, mga Aura yun. At saka na-appreciate ng Indo yung playstyle ng Echo. Gusto nila yan. Naghati yung PH dito. Pero ang masasabi ko kaya siya memorable, yung buong tournament. Kasi parang dama mo doon sa Indonesian crowd na proud sila na sila yung host. Tapos dama mo yung passion. Kasi bago mag-start yung laban na to, may parade. May parade yung Onyx, may parade yung RRQ. Oo nga. Ma-share lang, may parade. Wala yun din kita sa Filipino broadcast. Pero for sure na abutan mo yun. May parade, as in may pom-poms, may yung may ikot-ikot. Majorate As in, ganun kalala yung, lalo na pag RRQ. Gusto ko na nga makicheer sa RRQ nun eh. Kasi sabi ko, putik, lala naman na ito, gumagalaw yung stage. Pati yung namimigay sila ng mga merch sa labas. Oo, mimigay sila. Para maging fan ka na rin pagpasok. Iba-iba sila doon. Maraming nagsabi, dito mapupuno to ng Grand Finals kasi Pinoy-Pinoy. Pero hindi, napuno pa rin. Tsaka bago magsimula yan, mainit din kasi parang pinipredict na ng mga tao, PH, parang season 10 Grand Finals rematch daw. Di ba? I think yun yung maganda kasi na-establish natin yung sarili nating malakas kahit sa ibang bansa. So may one time nangyaring insidente. Di talaga makapaniwala kay kasi imagine nagawa niya yun. What? No. Wait, what? Really? You know? Hi everyone! Welcome back to the Philippines' most important championships. Sa ikalawang episode na ito, babalikan natin ang mga laban sa M2 and M3 World Championships na talagang nagpakita ng lakas ng Pinas sa mundo ng MLBB. Handa na ba kayo sa mga epic throwbacks at kakaibang trivia tungkol sa ating mga paboritong teams and casters? Kaya huwag kayong aalis, simulan na natin! Game! Game! Let's go! Game! M2 World Championship is so memorable from all of us, but if you could take out one word to describe M2, what would that be, Butters? Shocking, unexpected, somewhere along the lines of that siguro. Shocking and unexpected. Unexpected na lang, sige. Yan. Okay, Para sige. may harapan to. Ano sa'yo? Iconic for me dahil ito yung taon kung kailan ako nagsimula sumubaybay sa M-Series at dito nagsimula yung pagka-in love ko sa Mobile Legends. In love. Sa akin, groundbreaking kasi you have to understand yung nangyayari nung sa mundo nung time na yun was the pandemic, right? So parang kakaiba yung situation for the players, for the casters. Nandun pa yung mga 15 days na quarantine na kung naalala mo yun. Huwag mo na paalala? Sa akin naman, historic. Kasi talaga yung nangyari doon, yun yung pag-umpisa ng PH era, and of course yung context na binigay nung nila Butters, OSX, and Wolf about the whole thing. Historic talaga. So we're gonna go back
to M2. I'm gonna play it right now and actually let's see your reaction. Oh. Di ko alam na kailangan pala explain, pre. Sabi one word kasi. So, okay lang. Natatoon tayo. Kilala ko yung nagkakas. Oo, galing yan eh. Grabe naman. Easy ka pa pala nun. Ito yung Game 7. Game 7. Alam niyo yung story nito, nung araw ng broadcast mismo ng Grand Finals na pinag-usapan namin, papalitan namin yung pangalan sa cast ng casters. So sa presentation, imbes na Rep Taratra Luna, it was Rep TZ, Rob TZ. Pati sana nabuo sila Fel TZ nung time na to kasi sobrang naging fan siya nung ano eh. So kahit sa English broadcasting siya eh. Hanggang ngayon, Lafel TZ pa rin siya. Panis, Doc Ribo Harit, panis! Yung mga era na yung metang sikat pa dito. Ang pinaka naalala ko dito, yung sabi nila lahat na ang daming umiling nung pinili yung Minsitar na yan. Kasi nung panahon na yan, syempre si Minsitar alam naman natin na anti-dash, di ba? Pinili yan nung nag-harit bigla si Ribo. So pinaka-counter talaga kay Ribo yan. Kasi ang sabi pa sa akin ni Ribo dyan, nung bandang dulo na, minsan na nga lang ako mag-harit, nag-Minsitar pa kayo. Di talaga siya nag-enjoy dyan kasi may Minsitar nga. Ito grabe. Ang ganda ng laban. Si Carlo. Grabe naman si Ano ba Ruby to? Didi. Hyper carry na Claude. By the way, Ruby Didi is a off-laner to, side laner nung time na to. Grak yan na damage build. Tapos ito yung iconic kay Ruby Didi, yung Lunox niya. Ruby Didi. And Baksha was played in the off-lane pa nung mga time na to. Off-lane pa yung tawag Pang pang counter kay Yusong kasi yan yung panahon na sobrang lakas ng Yusong kasi. How time flies. And then nag-aagawan yung mga teams dito kung makakuha mo yung Brody, tank pa nga yung build-up nung time na yun. Tapos, kaya sobrang lupit ng Burmese Goose. Kasi everybody expected na Indonesia yung parang papalag sa Philippines. Pero sila yung nauna dun sa upper bracket finals. Tapos then umabot pa nga tayo dito sa Game 7. Nobody expected them. Tapos itong si Ruby Didi yung parang naging bida sa Burmese Goose. Kasi imagine, kaisa-isang player na yung pangalan niya naging verb. Sa sobrang iconic niya. Ganun na yung naging impact eh. No? So, dito namin yung lineup nila ngayon. Nakikita natin ngayon sa season 13 yun eh. Ano ba yung winning moment? Ito na ba yun? Hindi pa ata eh. Hindi pa. Ay, hindi, ito na. Nalala ko, sinigaw ko yun eh. Kuya Moribo eh. Grabe si Carlo. Grabe. Grabe. Lasty Chow. Grabe. And then, nakabili pa si Lasty ng imo. Galing. Well, anong boses? Okay, oo nga, lumaban na. Ang hindi ko makakalimutan dito, I think it was Game 4, Game 5. May nakita akong post ni Chooks. Parang minessage niya, parang, Munton, ano ba? Bigyan niyo naman ng tubig yung caster niyo. Paus na. Tapos ang daming nagtag sa akin doon. Ang saya nito mga moments. Imagine, in this case, hindi sila pwede mag-high five eh kasi nga dahil dun sa pandemic. Nakamask pa nga sila eh. I thought it was groundbreaking. Yeah, it was Joking. And Lysander. Si Lysander tsaka si Joking. Siya. Parang sobrang kalma ng brand dito. Alam mo nila nanalo sila. No, they cannot celebrate kasi pandemic pa na they to. can't Hindi sila pwedeng mag-hug, gano'n. Yung contact pa, bawal pa. Yung Singapore na parang yung nag-regulate sa Singapore. Bawal sila mag-appear. Bawal sila mag-appear. Kahit teaming sila. Bawal talaga. Yeah. They can. Sobrang this was 2021, so sobrang strict pa ng Ito, guidelines. si Daki, tsaka si Daki, si EJ, si Coco, nandun sila sa baba niyan. Nakatingin ako sa likod nung panahon na yan. Si Daki, si EJ, si Coco, gusto nang tumakbo pataas kasi gusto nang yakapin. Nung palapit na sila, bigla silang hinarangan, hindi daw pwede kasi nandyan yung mga nag-regulate sa Singapore. Nice. They got to hold the Napaka-strict ng flag. ng time na yun. Grabe yung development ng stage, no? Oo. Sobrang tindi nitong M2 because it was the only international tournament na face-to-face, technically speaking, na nagawa ng time na to. It has been a long time since kahit anong esports, so ML was groundbreaking ng mga time na to. And then, obviously, si Carl cementing himself as the legend. Tingnan mo, sobrang bata pa na itsura niya dito. Bata itsura niya, si Coach Ducky, iba din yung itsura. Grabe. That was super heavy, by the way. And by the way, itong M2 World Championship na to, kaya din siya sa mga most important championships na meron tayo, is because somewhat
nagbigay siya ng hope for everybody. Na parang, katulad nga sinabi ni Wolf, na si Munton pinush through niya yung M2 sa panahon na wala talaga nag-expect na may magpupush through. And at the same time, isipin mo sa isang panahon na hindi ka sure sa mangyayari sa'yo. Nakita ka ng something to be happy about, to be proud about na ganito. Kaya naman, yung mga tao sa social media niyan, nag-aaway na yung Burmese tsaka yung Pilipinas sa social media talaga. Ganun yung pinaglalaban nila. And at the end of everything, ang naging maganda naman, naging magkabati yung Burmese tsaka yung Pilipinas. Since we're going back, at saka na-mention ni OSX na ito yung tournament na parang nag-umpisa yung love mo for MLBB and MLBB esports. Ano yung dumadaan sa'yo sa utak mo noon nung winning moment, nanalo na yung Bren esports? Do you remember that moment, yung winning moment nila? Oh yeah, and actually nung habang nakasubaybay ako dun sa live chat, sobrang gulo na. Gusto ko nga mag-comment, let's go Philippines eh. Kaso wala na, hindi na ako abot dun. Kaso, nung time na yun, I started to make content out of it for that specific M-series. Para maka-join ako sa nangyari sa Mobile Legends. Wala lang, hindi ko talaga mapapalit yung feeling kasi nangyari siya last year kung saan yung M5 na Game 7, it was Bren Esports. Like, if anyone saw me when AP Bren won in M5, hagulgul talaga yung iyak ko. Yeah, man. Because I was brought back. Speaking of hagulgol, a lot of people remember that moment when you cried. Actually, I know you don't keep talking about it, but there are many people who said na nakita ka nila na umiiyak, sila din naiyak. It was emotional for everybody. Nadala din sila when they saw how emotional you were. Pati sila naiyak din. Yeah, and those are the moments that I really would rather focus on. So that you guys understand why I cried at that moment. Because people were messaging, ba't ka umiiyak? Nanalo tayo! Because that was just tears of joy and relief. Again, 4 na casters lang for the entirety of the Filipino broadcast of M2. Medyo strict pa rin. We're starting to slowly get back from the lockdown era of pandemic. Pero the pandemic was a traumatizing experience for a lot of us. At that point, we were wondering, at any point, pwede mahinto yung broadcast na to dahil isa lang sa amin nagkasakit. And that was that pressure, that tiredness. So seeing that felt like a very relieving moment. Not just for myself, but I feel like for a lot of Filipinos, like, sa wakas, we won something. And something to celebrate. Yeah, it was during the pandemic. Pandemic na wala talaga. Kasi, yung sobrang wag niyong i-take for granted yung sacrifices ng mga teams and the talents and the production mga time na kasi meron pa yun bago ka mag-quarantine sa Singapore, meron kang self-quarantine. Tapos pag inisip niyo yung timing nun, it meant na yung mga players nagpasko sila at bagong taon together, away from their families. Tapos meron pang chance na hindi sila makalipad. Meron mga scares pa nun eh. Like, I think nagkaroon na scare Omega, di ba? At a certain point, yung Bren nagkaroon din na scare na baka hindi sila makalipad at hindi sila ma-accept doon. It was so intense sa mga time na yun. And actually, nung panahon kasi na yun, ako dito talaga ako dapat sa Pilipinas magkakas noon. Kaya lang, the only reason why, kaya ako nakapag-cast ng Singapore was because may positive doon sa mga casters dapat na ipapadala. So that's why nung nagtumawag sa akin yung Munton, sabi nila, willing ka ba to fly to Singapore? Eh syempre ako, for someone na, alam mo yon, one of the biggest honors na pwede mong makuha yan eh. To get to fly out. And isipin mo yung story na yon na parang nakalipad ako sa ibang bansa, nakapag-cast ako ng pinakamalaking tournament sa MLBB nung nagkakagulo yung mundo. So parang for me, lakasan na lang ng loob yun eh. Parang, sige, tara, game. Okay, quick trivia. Did you guys know that si Flap TZ was discovered by Coach Ducky dahil nag-24 hours live stream? 24 hours. So, nung nagpunta siya ng M2, that was his rookie year. Exactly. Sobrang ganda nun kasi yung timeline nun was nung Season 5, nabuo yung Cartesi few na parang off of this C-ball. So parang people are expecting na magandang results for Brent kasi nga super team sila but they couldn't finish yung Season 5. Come Season 6, they drafted nga itong C-Flap. Ang pinaka-testing ground niya was a tournament before MPL. So, nun, ginamit na siya doon. And then doon sa rookie season nga, grabe dominant. They only lost 1 series nung entire Season 6. At saka, naalala ko pa, ang first time ko nakita si Flap na pumasok sa tournament, pumasok siya naka-school uniform. As in talagang uniform, white polo, khaki pants, tapos black shoes. Tinanong namin,
anong gagawin niya? Sabi niya, maglalaro po ako ngayon, magpapalit lang po ako ng jersey. Galing siyang klase, pumunta siya dun sa tournament, tapos nakita namin siya. Tapos sabi ko, parang at first may kita mo, parang nakakatawa siya, pero nakikita mo na parang gustong-gusto talaga ni Flap na mag-succeed. And with everything na alam na natin ngayon, di ba, nakikita natin na talagang nag-succeed nga siya. Now, mag-move on naman tayo from M2. We're gonna move on to M3 World Championship. So, if you can pull back some memories, and again, I want you guys to come up with one word that best describe M3 World Championship for you. Run, Mark. Wow. Party. Party. It was a party. It was a party. It was a party. Okay. I think for me, emotional. Yeah. Sobrang emotional din. Well, for me personally na time na yun kasi ganun pa rin, sobrang struggle. Nandun ganun, Mara, it was I guess, challenge for us na time na yun. For me, it's an endurance test. Siguro sa akin, hindi siya beginning eh. Pero parang dito na-legitimize kasi yung talagang lakas ng Pinas na sinasabi nila. So now we're gonna watch the M3 World Champion. BTK versus Blacklist. Oh, this was already the lower bracket finals. Ang iconic dito ni Victor kasi is the Cho na tank build. Cho was damage build before. Then Edward Balboa was born. At for some reason, BTK, binigay nila yung Matilda, yung may Venus, which we thought was quite questionable na mga time kasi sobrang lakas ni may Venus with this hero. Oh, M3 was also the year na people haven't figured out yung Lord Dance. Hindi pa nila alam. Only Blacklist International does the Lord Dance na ginagawa nila na nag-bait sila, nagpo-poke, and then they're waiting for the sustain. And BTK was really not prepared for that one. Grabing comeback na to, guys. On game 1. Yes, this was game 1. So, Lancelot ni Kyrie was already very dominant. Ito yung Ay, ang ganda ng play na to. The Barrett's game ni Wais. Kaya ako na-inspire mag-Barrett's eh. Napakalala nito. So this was a very memorable tournament for me. It was my first international tournament. Yes. And then I remember that time, because I came from courtside reporting, right? Yeah. So I was trying to mix a little bit of courtside. Yeah. So I would go to the rooms and then tweet about everything that I observed. Then I remember saying one time na na-observe ko doon, si Venus, doon ko nakita yung leadership ni Venus. Na sobrang vocal niya. I remember it was against PTK. Nag-Beatrix si Oheb. Tapos on the way back, Venus was asking, comfortable ka ba? Gusto mo ba mag-stick sa Beatrix? And dun ko nakita, dun sa players lounge nila, na kapag si Venus nagsasalita, lahat nakikinig. And Venus would ask everyone's input. Everyone's input. Dun mo makikita how effective Venus is as a leader. At nakakatuwa yun. And it worked for the entire tournament. Ang naalala ko naman, sorry to share this. Pero kasi when you're talking about leadership sa Blacklist, ang nakita ko naman sa Onyx was friendship. Imagine, every night we would hang out dun by the beach kasi, kaya masaya. So ganun yung hangout. And then, you know, madaming ibang players from other teams that actually hung out with the Onyx people, guys. Like Oheb, for example, always hang out. Victor was always there. Skylar was always there. Madami talagang mga nag-hangout nun with the Onyx page. Itong lineup din na to ng Onyx, yung Blacklist International, we know na madami pa silang ipapanalong championships after this Grand Finals appearances. Pero ang Onyx PH na lineup na to, Marky, Dilarski, Baloyski, Kyrie, Miko, Hatred, tapos Ryota. Sila Ryota, Miko. Sila yung pinakamalaking what if ko sa MPL Philippines. Na parang kung nagtuloy ba tong team na to, ano ba yung naabot pa nila? Fun fact about M3, at sobrang nakakatuwa because after we saw them win, nakita naman natin where they used their prize money. So most of the players received their first million and most of them got a house after. So sino nga ba? Sunod-sunod yung mga post nila dun eh. I fairly remember syempre V-Wise, Eson, yung meron silang spade, yung may pala. Meron sila doon. Groundbreaking. Ceremonial. But majority of them had that. I think si Haji naman parang went on to get a business and same with Oheb, alam mo yun. And then the coaching staff obviously. So it was nice kasi they knew that they needed to invest now. Siyempre, with Wise, binili pa rin niya yung mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Ganun bagay. Pero yung bahay kailangan niya yun eh. Kailangan niya yun. So nung M2 tsaka nung M3, dito nagsimula yung term
Pinas lang malakas. So bakit nga ba natin ito sinasabi? Well, if we're gonna start from M2, simple lang, dun nag-umpisa eh. It was a Game 7 at that point, greatest Grand Finals we've seen for a long time, and dun nag-umpisa yung Pinas lang malakas. Yeah. And this is funny kasi what I was going to tell you is, kasi nanggaling yan sa Aether lang malakas, tas Bren lang malakas. Nag-champion yung Bren internationally, so Pinas lang malakas na inherit kumbaga. So yung M3 naman, ito kasi yung pinaka-challenge. For a team who's being on top, syempre, meron talagang mga team na kailangan talunin to. Yun yung pinaka-challenge like how to be consistent and how to be number 1 for so long. Kasi para sa akin, ng M3 talaga, 2 storylines siya and 2 playstyle siya. Yung isang team, yung Onyx, they were out for redemption, and at the same time, for Blacklist International, sila naman was on their way to prove everybody na sila talaga yung pinakamalakas. And kung titignan mo yung playstyles nila, one team, Blacklist, mostly on macro play. Si Onyx naman, nasa micro play, yung pagka individual skills sila. So makikita mo doon na sa kahit anong angulo na pinakita ng Pilipinas nung M3, talagang Pinas lang yung malakas. So makikita natin na pinatunayan talaga ng mga representatives natin yung term na yun. Now let's get everyone's support for the upcoming MSC. We've done it before, you've done it before, and I know we can do it again. Let's support our Philippine teams para sa MSC. At kung sino man yung magre-represent sa atin sa Philippines, we know that they'll do their best. So, supportahan natin sila. Ito ang pinakamalaking prize pool sa MLBB, 3 million USD. Napatunayan na ng mga teams natin na kaya nilang maging best sa mundo. Kaya naman as fans, ipakita natin na kaya natin sumuporta hanggang dulo. Para sa tagumpay! Thanks for watching! Sama-sama ulit tayo sa susunod na episode tungkol sa MSC 2021 at 2022 Championship. Kita-kits! Kanina siya tawag sa ibon na mahihain? Introvert. Hindi ko pwede itong piliin mga hero na to. Dahil alam ko nang kayang-kaya nila itong pigilan. Isip-isip. Gugula na ako. Kailangan kong isip. Meta check! Tama. Manonood ako ng mga bagong updates. Welcome to Ben Tips! Tara, tutulungan kita. Alam kong nahihirapan ka na. Oo, ikaw. Ikaw na nanonood ngayon. Aminin mo na kasi. Tara, bibigyan naman kita ng tips eh. Tutulungan kita. At doon tatapos ang ating Ben Tips. Sana may natutunan kayo. Kita-kits ulit sa next content. Galingan mo ha! Kapag di makapili ng hero, check and study the game updates. For more #tagumpay tips, nood na ng MPL Philippines sa YouTube at TikTok. Friday to Sunday, 4 p.m. MPL na. 4 p.m. MPL na! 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 Catch your favorite MPL matches every Friday to Sunday. Only at the MPL Philippines YouTube and TikTok. 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! Walong kupunan nung nagsimula. Sinubaybayan natin ang kanilang mga laban. Nagpakita ng lakas. Sa loob at labas ng laro. Ngunit sa huli, 6 lang ang magpapatuloy sa laban. Sino ang magiging kampiyon? Sino ang tunay na magtatagumpay? Abangan ang huling laban para sa tagumpay.
loob ng 3 araw, hindi lang lakbay sa tagumpay ang ating matutunghayan. Handa na ba kayong maging parte ng kasaysayan? At ito ang Road to MPL-Playoffs, Lakbay Pasulong! Inaantay ng ating mga teams ang inyong suporta, hindi lamang on-site but also online. Yes. We want to feel the love. Of course, dahil ito na nga yung first time, yung on-site MPA Playoffs natin. RRQ Kaito versus Echo Proud for the MDL Philippines Season 3 Grand Finals. Ay sawa na lang ang natitirang buhay para sa mga orka. Kaya na bang tapusin to ng RRQ Kaito kasi kumpleto pa sila? And RRQ Kaito ang kukuha ng unang laban sa serye na to. Kung napigilan pa yung final stage na gagawin ni Birds. Birds is down. Iniisa-isa ng mga orka ang buhay pero base pa rin. 1-1. Palos na lang ang nag-iisa at mukhang eto na talaga. RRQ Kaito will extend the series to game number 5! Matagal na nating tinatanong kung nagahari ang kaharian at hanggang kailan, hanggang dulo, tuloy sa paglipad, tuloy sa pagangat! Viva RRQ! Viva! We have ourselves new champions para sa MPL Philippines! Siguro po nag-struggle po ako. Nung nag-start po ako maglaro, wala po akong kalaro kasi syempre babae daw po ako, ganun, baka mahina, ganun. Pero yung hindi po support yung parents ko sa akin. Kasi ano yun, may mga bootcamp syempre strict yung parents, kaya ayaw nila na ganun. naghanap po ako ng mga kasama ko maglaro, mag-grind, hanggang may nabuo po kaming team, tapos doon po nag-start. Kasi nararamdaman ko po sa sarili ko na may laro po talaga ako. Hanggang sa umabot po ako dito, yun, sinusupport na po nila kasi may mga napapala na po ako. Sinasabi nila sa broadcast, unang-una, yun, sa akin, sinabi, ano gagawin mo dito? Actually, nung first time ko din na pumasok sa production, especially outside the gaming, hindi din siya same na parang tinatanggap yung babae in the industry. Ano po siya, overwhelming, and kasi po parang bibigyan po ng highlight yung mga girls po na may world pa lang sa ML community na pwede yung babae. Ako yung super happy. I'm really happy with the hashtag Road to MWI, with the qualifiers itself. I personally casted as well during the qualifiers, and I'm super proud of the female athletes na nakikita natin na naglalaro. And at the same time, to be an on-site event, parang it's a step closer to that big dream of inclusivity in esports. Road to MWA is just perfect. Like, road talaga siya, lakbay, pasulong talaga siya. Nabigyan natin ng chance, mga kababaihan, para ilabas nila kung ano talaga yung potential nila when it comes to esports games and esports tournament. I'm very happy and excited at the same time because I was just once a female player as well. And now I'm seeing the girls on stage na playing and showing that us girls also have the talents to compete in the scene.
First of all, ang masasabi ko lang ay sa wakas, dahil nandito na ngayon tayo sa on-site event at live na napapanood ang ating liga para sa mga kababaihan. Para sa akin, sa wakas, nabigyan na ng isang mas magandang platform ng mga kababaihan at hindi na natatakot yung mga babae na sumali sa mga ganitong liga kasi nabigyan kami ng pagkakataon na ipakita ang galing din sa MLBB. For me, as a MLBB streamer na babae, super happy ako na finally meron na tayong MPL for women gamers. Honestly, sobrang nakakatuwa and nakaka-proud din syempre as a female gamer ng Mobile Legends. Kasi alam naman natin na this is the first time na magkaroon tayo ng tournament para sa mga kababaihan. Masaya ako, lalo na ngayon na nagkakaroon ng awareness na meron tayong community, not only for men but also open for women, especially yung C-Lab. I'm really happy na nagkakaroon tayo ng movement to include women more in esports. Probably more on the representation in terms of the bigger tournaments. Now that we're creating a platform wherein it's created by women and also by women, it's somehow a call for them na it's about time to go outside their shells and maybe venture more on the esports side, and alam nila na hindi sila nag-iisa doon sa laban nila sa lakbay pasulong. So to add to that din, parang sila is here to guide kung ano yung sa mga back-end pa when it comes to esports. So hindi lang siya for players but also for the back-end parts. The esports industry is for women. Ang mensahe ako sa tanan nga mga mama, kanay mga anak na gusto nga usod or try or ML, suportahan na lang nato kay sa gusto nila nga buhaton like pareha sa ML, maipakita ma-show nila ang ilang talent o ang ilang passion nga sa ML. Gusto ko lang sabihin sa inyo na itong generation natin ngayon, hindi siya same as what we think na lalaki lang yung pwede. Pagpatuloy nyo, kung ano yung passion nyo, yung dedication, lahat yan, alam ko, magbubunga din yan soon. So, ayun, good luck sa inyo lahat. Talagang subukan lang yung tapangan, lakasan yung loob kasi as much as iniisip natin siguro na hindi meant for us or mahirap yung papasukin natin, pag nandito ka na, hindi basta ganun yung mararamdaman mo. Experience is still the best teacher out there, and ang maganda ngayon sa community natin is willing yung mga fellow women natin na tulungan yung isa't isa. So it's really healthy na mag-reach out ka din if ever you need help to pursue your dreams. So, huwag kang mahiya dahil may lugar ka para dito at huwag kang matakot na ipakita kung sino ka. 맥시가違うんだよ. Hey, come on. Okay. Power Gazer.
So may one time may nangyaring insidente. Ay. Di talaga ako makapaniwala kay kasi imagine nagawa niya yun. What? No. Wait, what? Really? You what? Hi everyone! Welcome back to the Philippines' most important championships. Sa ikalawang episode na ito, babalikan natin ang mga laban sa M2 and M3 World Championships na talagang nagpakita ng lakas ng Pinas sa mundo ng MLBB. Handa na ba kayo sa mga epic throwbacks at kakaibang trivia tungkol sa ating mga paboritong teams and casters? Kaya huwag kayong aalis, simulan na natin! Game! Game! Let's go! Game! Game! M2 World Championship is so memorable from all of us, but if you could take out one word to describe M2, what would that be, Butters? Shocking, unexpected, somewhere along the lines of that siguro. Shocking and unexpected. Unexpected na lang, sige. Yan. Okay, Baka sige. may kapan to. Ano sa'yo? Iconic. Iconic for me dahil ito yung taon kung kailan ako nagsimula sumubaybay sa M-Series at dito nagsimula yung pagka-in love ko sa Mobile Legends. Sa akin, groundbreaking. Kasi you have to understand yung nangyayari sa mundo nung time na yun was the pandemic, right? So, parang kakaiba yung situation for the players, for the casters. Nandun pa yung mga 15 days na quarantine na kung naalala mo yun. Huwag mo na paalala? Sa akin naman, historic. Kasi talaga yung nangyari doon, yun yung pag-umpisa ng PH era, and of course yung context na binigay ng nila Butters, OSX, and Wolf about the whole thing. Historic talaga. So we're gonna go back to M2. I'm gonna play it right now and actually what's your reaction? Di ko alam na kailangan pala i-explain pa eh. Sabi one word kasi. So, Okay lang. Natanood tayo. Kilala ko yung nagkakas. Oo, galing yan eh. Grabe naman. Easy ka pa pala nun. Ito yung Game 7. Game 7. Alam niyo yung story nito, nung araw ng broadcast mismo ng Grand Finals na pinag-usapan namin, papalitan namin yung pangalan sa cast ng casters. So sa presentation, imbes na Rep Tartar Luna, it was Rep TZ Rob TZ. Pati sana, nabuo sila Phil TZ nung time na to kasi Phil sobrang TZ, naging fan siya nung ano eh. So, oo. kahit sa English broadcasting siya eh. Hanggang ngayon, Lafel TZ pa rin siya. Panis, Doc Ribo Harit, panis! Yung mga era na ang yung metang sikat pa dito. Ang pinaka naalala ko dito, yung sabi nila lahat na ang daming umiling nung pinili yung Minsitar na yan. Kasi nung panahon na yan, syempre si Minsitar alam naman natin na anti-dash, di ba? Pinili yan nung nag-harit bigla si Ribo. So pinaka-counter talaga kay Ribo yan. Kasi ang sabi pa sa akin ni Ribo dyan, nung bandang dulo na, minsan na nga lang ako mag-harit, nag-Minsitar pa kayo. Di talaga siya nag-enjoy dyan kasi may Minsitar nga. Ito grabe. Ang ganda ng laban. Si Carlo. Grabe naman si Ano ba to, Ruby hyper carry na Claude. By the way, Ruby Didi is a off-laner to, side laner nung time na to. Grak yan na damage build. Tapos ito yung iconic kay Ruby Didi, yung Lunox niya. Ruby Didi. And Baksha was played in the off-lane pa nung mga time na to. Off-lane pa yung tawag natin. Pang counter kay Yusong kasi yan yung panahon na sobrang lakas ng Yusong kasi. Tsaka time flies. And then nag-aagawan yung mga teams dito kung makakuha mo yung Brody, tank pa nga yung build-up nung time na yun. Tapos, kaya sobrang lapit ng Burmese Goose. Kasi everybody expected na Indonesia yung parang papalag sa Philippines. Pero sila yung nauna dun sa upper bracket finals. Tapos then umabot pa nga tayo dito sa Game 7. Nobody expected them. Tapos itong si Ruby Didi yung parang naging bida sa Burmese Goose. Kasi imagine, kaisa-isang player na yung pangalan niya naging verb. Sa sobrang iconic niya. Ganun na yung naging impact eh. No? So titignan mo yung lineup nila ngayon, nakikita natin ngayon sa season 13 yun eh. Ano ba yung winning moment? Ito na ba yun? Hindi pa ata eh. Hindi pa. Ay, ito na. Nalala ko, sinigaw ko yun eh. Kuya Moribo eh. Grabe si Carlo. Grabe. Grabe. Lasty Chow. Grabe. And then, nakabili pa si Lasty ng imo. Galing. Champion! Well, Anong boses? Okay. Oo nga, lumaban na. Ang hindi ko makakalimutan dito, I think it was Game 4, Game 5. May nakita akong post ni Chooks. Parang minessage niya, parang,
Monton, ano ba? Bigyan niyo naman ng tubig yung caster niyo. Paus na, paus na. Tapos ang daming nagtag sa akin doon. Ang saya nito mga moments. Imagine, in this case, hindi sila pwede mag-high five kasi nga dahil dun sa pandemic. Nakamask pa nga sila I thought it was groundbreaking. Yeah, it was Joking. And Si Lysander. Lysander tsaka si Joking. Parang sobrang kalma ng brand dito. Alam ba nila natalo sila? No, they cannot celebrate kasi pandemic pa na tayo to. Hindi sila pwedeng mag-hug, gano'n. Yung contact pa, bawal pa. Yung Singapore na parang yung nag-regulate sa Singapore. Bawal sila mag-appear. Bawal sila mag-appear. Bawal? Kahit Oh, teammate Bawal sila. talaga, bawal talaga. Yeah. They can. Sobrang this was 2021, so sobrang strict pa ng Ito, guidelines. si Daki, tsaka si Daki, si EJ, si Coco, nandun sila sa baba niyan. Nakatingin ako sa likod nung panahon na yan. Si Daki, si EJ, si Coco, gusto nang tumakbo pataas kasi gusto nang yakapin. Nung palapit na sila, bigla silang hinarangan, hindi daw pwede kasi nandyan yung mga nag-regulate sa Singapore. Nice, they got to hold the Napaka-strict ng ano pa ng time na yun. Grabe yung development ng stage, no? Oo. Sobrang tindi nitong M2 because it was the only international tournament na face-to-face, technically speaking, na nagawa ng time na to. It has been a long time since kahit anong esports, So, ML was groundbreaking ng mga time na to. And then, obviously, si Carl cementing himself as the legend. Tingnan mo, sobrang bata pa na itsura niya dito. Bata itsura niya si Coach Ducky, madinig itsura, grabe. That was super heavy, by the way. And by the way, itong M2 World Championship na to, kaya din siya isa sa mga most important championships na meron tayo, is because somewhat nagbigay siya ng hope for everybody. Na parang, katulad nga sinabi ni Wolf, na si Munton pinustro niya yung M2 sa panahon na wala talaga nag-expect na may magpupush through. And at the same time, isipin mo sa isang panahon na hindi ka sure sa mangyayari sa'yo. Nakita ka ng something to be happy about, to be proud about na ganito. Kaya naman, yung mga tao sa social media niyan, nag-aaway na yung Burmese tsaka yung Pilipinas sa social media talaga. Ganun yung pinaglalaban nila. And at the end of everything, ang naging maganda naman, naging magkabati yung Burmese tsaka yung Pilipinas. Since we're going back, at saka na-mention ni OSX na ito yung tournament na parang nag-umpisa yung love mo for MLBB and MLBB esports. Ano yung dumadaan sa'yo sa utak mo noon nung winning moment, nanalo na yung Grand Esports? Do you remember that moment, yung winning moment nila? Oh yeah, and actually nung habang nakasubaybay ako dun sa live chat, sobrang gulo na. Gusto ko nga mag-comment, let's go Philippines eh. Kaso wala na, hindi na ako abot dun. Kaso, nung time na yun, I started to make content out of it for that specific M series. Para maka-join ako sa nangyari sa Mobile Legends. Wala lang, hindi ko talaga mapapalit yung feeling kasi nangyari siya last year kung saan yung M5 na Game 7, it was Bren Esports. Like, if anyone saw me when APBREN won in M5, hagulgul talaga yung iyak ko. Yeah, man. Because I was brought back. Speaking of hagulgol, a lot of people remember that moment when you cried. Actually, I know you don't keep talking about it, but there are many people who said na nakita ka nila na umiiyak, sila din naiyak. It was emotional for everybody. Nadala din sila when they saw how emotional you were. Pati sila naiyak din. Yeah, and those are the moments that I really would rather focus on. So that you guys understand why I cried at that moment. Because people were messaging, ba't ka umiiyak? Nanalo tayo! Because that was just tears of joy and relief. Again, 4 na casters lang.
malakas Kahit anong lane, we become the monsters Malakas, Pilipinas, malakas Face the golden sun and ribbon for the 3 stars Look at us to the top, no ifs, no buts Winning any game, para to sa PINAS Di mo matitinag aming boses on your level Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend Open fire, we unite, we winners Built with pressure, like diamonds are made of Switch in a lane na parang gera HP Racing, may reseta Built na katang buhat ni Hilda Full load SS parang Laila Susundan ko ang iyong bakas Kasama patas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi to atras Kinikilala sa taas Kasi kami ang malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi to atras Kinikilala sa taas Ganito kami sa Pinas Wow! Laging every beat, no surrender, no retreat Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve Laging every beat, no surrender, no retreat Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated We are unstoppable, immune and invulnerable Ready ang equipment, lahat frozen, mala crowd control Pakita ko na jab like, pow! East to the southeast Taas sa watawat, proud and loud Cause every enemy we devour Susundan ko ang iyong bakas Kasama patas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi to atras Kinikilala sa taas Kasi kami ang malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi to atras Kinikilala sa taas Ganito kami sa Pinas Wow! Malakas, Pilipinas, malakas Kahit anong lane, we become the monsters Malakas, Pilipinas, malakas Face the golden sun and weapon for the 3 stars Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL-PH Season 13 action live at SM South Mall Events Hall in Las Piñas City. Get your tickets now via SM Tickets. Don't miss any MPL-PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL-PH on TikTok as well for more content. Don't miss the latest news and updates about the MLBB Philippine esports scene through our esports news tab. Visit the esports page on your MLBB app now and be a part of Lakas ng Pinas. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Welcome back to the Champions Arena. I'm Mara Aquino. My name is Hans Galeria. And this is MPL Philippines Season 13 Playoffs. After the celebration of earlier's Alamat awardees and Hall of Legends inductee, we're finally down
to the only match of the day. So how about let's take a look at our updated tournament bracket. So this will be a best of 5 series, and it will be an elimination match. Between Falcons APBREN and RSG Philippines, the Bees fell short against the Cavalry while the Raiders were able to keep fighting for victory after winning against Blacklist International in the lower bracket. And this fight will determine which team will join Liquid Echo in the grand final as the Philippines representatives for MSC 2024. And now, it's time for somebody to join us here on stage, an expert, the analyst, Midnight. Welcome. Grabe, ngayon lang ako nakarating dito ang dami palang ilaw. Maraming ilaw dito. At paliliwanagan mo din kami, iilawan mo din kami with a lot of information because we're gonna be discussing and dissecting both teams and both players. So this is their last chance to see the world. RSG Philippines and Falcons APBREN. You were a coach before. So in this type of situation, what kind of pressure would they be feeling right now? I mean, kapag laglagan kasi, yung mga players sure naman na may pressure malalaglag and it's also like nerve-wracking. But I feel like at this point, yung mga players natin, especially yung mga Philippine teams, sanay na sila sa ganito na parang lagi naman sila nandito. And they're backed up with wonderful coaches. So I feel like our players is, at this moment, they're fine. Kita ko kanina magaganda yung mga ngiti. Magaganda nga yung ngiti nila. Nakakatuwa. I mean, ang daming itakot ng awards din ng Falcons APBREN, no? And you're also gonna have to take a look at a matchup that is massive. XP Lane matchup it is. That's right. So we have two legends who will face each other in their last chance to see the world. Our newly inducted Hall of Legends Flap TZ and Alamat Award All-Star XP Laner Nats for Flap TZ. A part of his anatomy that's worth noting is his unbending will. So we've seen him have a little bit of a struggle after M2, but now he's back as the Hall of Legends inductee. Now for Nats, let's recall how Coach Panda mentioned about preparing for an RSG match without Nats. His performance this season shows how valuable his contribution is. Kung masisilip din natin yung ilan sa mga playoff stats nila, halos katiting lang or ilang numbers or even decimals yung agwat nila sa isa't isa. But you can also take note of the fact na mas maraming nagamit na heroes si Flap TZ in this current playoffs compared to Nats. So maybe there would be some sort of discrepancy or gap there with the mastery of the role in the AXP lane. You know why I love having our analyst Midnight here with us? Because he's one to tell the truth. He's one to give us a real talk. Real talk. So everything that we're gonna ask you, kailangan real talk to. Game. Okay. Game. So for you, what makes Flap TZ and Nats a legend? They are the best at what they do in each of their individual play style. Si Nats and si Flap, magkaiba silang laro. Pero if i-compare mo sila sa XP laner sa buong mundo, they sit at the top. Alright, now you mentioned na they're at the top. Pero how important is the EXP lane dito sa matchup na to? Not only in the current meta, in this specific series alone. Well, first of all, it's very important kasi alam natin gaano kabigat yung neutral objectives for a lot of these teams. And I feel like they are very fundamental sa mga success ng RSG, ng Falcons APBREN because they do a lot of spectacular things, especially sa first turtle. So with Nats and Flap TZ, even though again, no, very contrasting yung plays nila, they each fulfill their role to fit kung naman yung kailangan ng team, specifically sa RSG and Falcons APBREN. For those that need a little bit more detail, how in contrast are their playstyles? What makes it different? And with that, ito yung real talk. Who comes out on top? Ayan na. I would say Nats is a little more of a star player compared to Flap TZ. Kasi madalas na natin nakikita na gumagawa ng individual play si Nats. Laging yung RSG yung sumusunod kung saan papunta si Nats. So medyo may solo star quality si Nats. All the while si Flap TZ is more of a team player. Lagi natin siya nakikita gumagamit ng mga X-Borg, ng mga Terizla, ng mga glue. Kumbaga, si Nats yung sinusundan ng RSG, yung tempo naka-revolve around sa explainer ng mga Raiders. All the while, you have Flap TZ na bahala kayo kung gusto nyo gawin, susunod ako dyan. Balikan natin yung franchise history ng dalawang ito, itong RSG Philippines and Falcons APBREN.
They've faced each other twice, and in both counts, it went on to a best of 5. Now, the first instance, nangyari to nung Season 10 when RSG Philippines eliminated the then Bren in the lower bracket semifinal of Season 10. And then, APBREN kicked RSG down the lower bracket in the upper bracket semifinals of Season 12. Which is the reason why sobrang significant ng matchup na ito para sa dalawang koponan, that's Falcons APBREN and RSG Philippines. For RSG, ito ang kanilang pagkakataon for a comeback after being once hailed as the Kings of C at MSC 2022. On the other hand, it's Falcons APBREN and it's their chance to claim the only title na hindi pa napapanalunan ng kanilang koponan. Now, we talked about Nat and Flap TZ, how they differ in play style. But the team as a whole, what's their difference and similarities? What works for them? Similar to us for sure, yung macro approach sa game. RSG is very dependent on the macro-based objectives, kaya nga nabuo yung Task Force RSG. I would just say na mas aggressive dito yung mga Raiders compared sa Falcons APBREN. Pero ang amazing kasi sa Falcons APBREN, and for some reason, napakahirap i-explain ito, is yung idea na ayaw nila magpalaro. So parang kapag kalaro mo yung Falcons APBREN, nandun yung takot, nandun yung capability nila na kung may gusto kong gawin, hindi mo makuha. Yung mga objectives, laging nakaharang sila Owen, sila Flat TZ. So I think pagdating sa team play style, they're more of the same, but aggressive lang yung RSG. But there's some magic with Falcons APBREN na parang napakahirap nila labanan. Okay, you've talked about the play style of both of these teams. I want to know, for RSG side, na-mention mo kanina lang before we went here that you've worked with Coach Panda. Care to elaborate on that and how does it feel working with an MSC winning organization? Oh, this guy, Coach Panda, is a very detailed and technical guy. He is a coach na, in a sense, na overall parang head coach, life coach, tapos technical coach pa. Kumbaga lahat ng hahanapin mong coach nasa iisang tao. And the thing about Panda is that he's so very detailed na lagi natin gina-joke yung mga notebook niya na may mga lamang graphs. Nag-upgrade na siya actually nung nanalo silang MSC, naka-laptop na siya. So nandun na yung mga stats. Pero ang kinagandaan kay Coach Panda is every single match na haharapin ng RSG, yung mga players yung nakarelax na, sa kanya, hanggat hindi pa nauupo yung players, nag-aaral talaga siya. Kaya kita ko siya kahapon nung naglalaro sila dito. Up to the last second na tumayo yung mga players niya at naupo siya sa upuan ng booth natin. Siya nakatingin sa laptop, parang kausap niya si Light, parang pwede natin gawin to, adjust natin to. So, he's actually doing that right now. Hanggang, We could see right him. on cue. And he's right there in front of his laptop. He's actually writing things na napaka-accurate mo. Coach Panda, we're talking about you. Yeah, very detailed na coach. And I think it helps a lot yung Raiders here. Kasi yun yung advantage na meron kang ganitong coach. Yung player, ang trabaho na lang is maglaro. It takes a lot of the things in the plate of the players. Okay, so seeing both teams, what makes RSG Philippines worthy to face the other opponents in MSC? Ano yung edge nila kumpara sa mga taga-ibang bansa? And yung sa Falcons APBREN, what makes them MSC worthy? Well, both teams are worthy because they belong to the best league in the world. Sorry, pero they belong to the best MPL in the world. But in terms of, let's say, with each respect, no, na Falcons APBREN and RSG, I feel like for RSG, they deserve it because they were once hailed as the Kings of C. And they deserve to do it in the international stage. Now that MSC is now the mid-season cup, kasali na yung ibang region na mararamdaman kung gaano kalakas yung Pilipinas. And with Falcons APBREN, deserve din actually ni GOAT na si Few na kunin yung nag-iisang titulo na nawawala sa cabinet doon sa bootcamp. Alright. Amazing personnel, amazing coaching staff. But we will boil down to this series alone. Ano bang kailangan gawin ng dalawang koponan para makuha nila tong series and to represent the Philippines in MSC? I feel like it has to come down to the coaching staff. The players, we all know they're fantastic, they're magnificent. Alam nila kung ano ginagawa nila sa game. Pero what separates a winning team from a losing team is alam mo kung paano lalabanan yung kalaban mo and your ability to reset yung players as the series go along. And I feel like
medyo magsasakalan si Coach Ducky dito tsaka si Coach Panda. Hindi naman literal, pero when it comes to the draft and pre-game strategies, yung mga chino-choke yung strat ng kalaban, ina-outdraft or may chino-choke na specific player sa team. So I think it comes down towards the strategical approach ng dalawang coaches natin. Okay, ito yung kailangan kong real talk from you. We're gonna put the neck pillow. The invisible neck pillow. Okay. Basta walang penalty. Which team has the higher probability of taking this match to join Liquid Echo in the Grand Finals? Sorry, Coach Ducky, pero I'd say RSG. Oh, okay. The thing about RSG and the thing about Coach Panda is once na makaharap mo siya, for sure, pwede ka mabulag sa una, pwede silang ma-outdraft, pwedeng matalo yung players niya sa play style. Pero in terms of preparation, this guy knows how to deal with a lot of the teams na nakakaharap nila. That's a very good example, no? Pag ginamit natin yung MSC, last time na nandun sila sa Southeast Asia, lahat nung nakalaban nila once, hindi sila natalo ulit ng pangalawang beses. So I feel like may advantage si Coach Panda dahil nakita nila kung paano tinalo ng Liquid Echo kahapon ng Falcons APBREN. Tignan natin if that analysis is going to be accurate. And you know, we also want people to join our broadcast. We have the MSC Matanglawan Challenge. So for everybody watching online, watch out for the trophy because we're gonna be announcing the winner later on after the playoffs. Not only that, they also have a chance to get 2,000 MLBB diamonds. So all you need to do is to look for the MSC trophy element, whether it's on your screen or whether it's in the arena, and point to that MSC trophy element and use the hashtags MPL-PH S13, #Lakas ng Pinas, and #MSC 2024. Ako excited na ako. So kailangan na natin simulan etong lower bracket final. This is a matchup for MSC 2024. It's RSG Philippines versus Falcons APBREN. Casters, pasok! Bakbakan para sa huling ticket para makita ang mundo ang inyong matutunghayan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf para i-welcome kayo sa ating best of 5 elimination match between Falcons APBREN and RSG Philippines. Sobrang excited na ako makita. Parang kahit yung mga kasama natin ngayon na manunood ay talagang nag-aabang at excited na rin. Nakahiwalay yung lower bracket finals. Parang ito lang yung papanoorin natin buong araw to decide who gets to MSC once again to join Liquid Echo. Sobrang exciting. At bago tayo bumalik sa bakbakan, shoutout muna sa ating official sponsor na Smart. Feel the power with every tap sa Smart app. Easy na ang pag-manage ng prepaid and postpaid accounts, pagbili ng promos, pagbayad ng meals, at mag-redeem ng rewards dahil lahat ng yan ay nasa iisang app. I-download na ang Smart app, ang tanging app para sa Smart Signature, Infinity, Bro, TNT at PLDT prepaid home Wi-Fi. Ayan na talaga ang all-in-one, parang si Wolf lang na all-in-one, masasabi natin ganun? all-in-one na analyst talaga. And of course, shoutout din sa official sponsor natin na Infinix. Infinix GT Series, outplay the rest. Brought to you by Infinix, the official sponsor of MPL Season 13. Be unstoppable and outplay the rest with the Infinix GT Series. Dito na natin itatanong kung sino nga ba ang maa-outplay in this best of 5 series dahil nabanggit nga ni Midnight kanina no, napakalaking bagay ang pag-a-adjust during this best of 5 na mga pangmatagalan talaga. Parang kahapon lang, umabot tayo ng 5 games. Oo, sobrang dami nating nakitang games yesterday at ako naniniwala ko pagdating sa playoffs, meron talagang mga teams na habang tumatagal, yung mga laban nila ay talagang nag-iinit at yung adrenaline rush ba, nagiging continuous ng ilang araw. Sobrang importante experience dito ng mga players, pati ng mga coaches, ng coaching staff. Thankfully, lahat ng mga players na makikita natin ngayon, talagang veterano na. Oo, ito na yun eh. Malalaman na natin kung sino nga ba ang makakarating sa MSC. At narito na nga ang ating marshals na mag-officiate ng laban na to. Sinisiguro nila ang fairness at integrity ng ating games. Kilalanin na natin ang mga manlalaro para sa laban natin ngayon. It's Falcons APBREN and RSG. Into the lower bracket. Can they sink the Raiders so that they can defend their home soil crown? They're the champions of the Philippines and the reigning champions of the world, Falcons APBREN. They are the King Slayers. They slew the Kings in Black last night. Now they might just slay the hopes of the Falcons to defend their crown and fly to MSC. They are RSG
Philippines! Please give a warm welcome for the Infinix Coach of the Season, Ducky, who is at the helm for Falcons APBREN, while the legendary Coach Banda will navigate RSG Philippines. This is the lower bracket finals. The loser will be eliminated. The victor will qualify for MSC 2024 and challenge Liquid Echo for the Season 13 Championship. Champions Arena, let them hear you scream! At hindi lamang kindatan ang labanan dito dahil intense ang laglagan. Elimination match na ito. Let's welcome Super Marco, Kyle TZ, Few, Flap TZ, and Ogwin for Falcons APBREN. Ang lineup na nagbigay ng napakaraming kampyonato para sa Pilipinas, dito masusubukan kung gaano nga ba talaga sila kalakas. Dito masusubukan kung gaano ka-veteran ang kanilang leader at dito mas makikita kung gaano nga ba sila ka-emotionally prepared sa pressure na bit-bit ng kanilang kalaban. Dahil mahirap ang kanilang halaban, it's RSG Philippines. We have Kusei, Demon Kite, Aqua, Nats, and Life. Very solid performance mula sa RSG Philippines. Pero may mga times na parang nakikita natin na questionable. Ngayong araw para sa RSG Philippines, kailangan kalimutan nila yung day 1 ng playoffs. Dapat ngayon, yung mood nila katulad nung kagabi kung saan very dominant sila. Grabe, no? Itong masasabi natin na talagang pang one game at a time na lamang. Kailangan talaga tuloy-tuloy ang momentum. Tignan natin ang ating team head-to-head. Wolf, ano bang napapansin natin dito? Damage taken per death ay importanteng tignan. Siguro ito na yung pwede tayo mag-zoom in sa dalawang teams na to. Dahil alam natin yung RSG, gusto nila yung mga pick-offs. While for APBREN or Falcons APBREN, nag-focus sila sa pag-sustain muna, pag-teamfight as 5, tsaka sila sumusugod as a snowball. So, dun pa lang malalaman natin na magkaiba ang playstyle ng dalawang teams na to. And looking at the additional stats here, medyo mirrored ang ating napapansin. No? Pero parang mas holistic yung sa Falcons APBREN. Parang pagdating doon sa objectives, mas mataas yung sa Falcon APBREN. So pwede siguro nga i-capitalize dito ng side ng RSG, pwede na i-improve para talagang ma-exploit yung weakness ng APBREN is kung paano sila mag-team fight doon sa mga objectives. And usually, no, kapag tinitignan natin ang mga ganitong stats, especially for our top teams, ay talagang malapit ang mga numero dahil ang regular season nila, ay masasabi natin na talagang napakaganda ng mga naging takbo because as far as I know, the remaining teams that we have are the top 3 teams as well during the regular season. Napakaganda na kanilang performance. Interesting to, dalawang veterano yung makikita natin. Nandiyan na si Few, ang idol ng mga kids, and then there will be Aqua na for some reason ngayong season 13, sila yung masasabi kong pares yung playstyle. Medyo sitting back, nag-focus sa objectives. Minsan nakikita natin si Aqua nang mag-pop off na magkaroon ng killer instinct, pero kung papansinin natin, napaka-objective based ng dalawang mid laners na to. Tsaka if I'm not mistaken, silang dalawa din yung mid laners na parang meron biglang ilalabas na kakaibang hero. Like for example, may history si Few na ginagamit yung Gusion, si Aqua naman siya gumamit ng Odette. Oh, yes. At sila dalhin yung dalawang mid laners na humahampas sa base. Ayan, para tapusin yung At ang feeling ko, ang pinaka nakakatawa para sa akin talaga yung yung nana ni Few na bumaba na talaga ng base. Na these two mid laners, alam nila kung anong kailangan nilang gawin to win. Hindi porket mage ka, pabato-bato na lang ng mga abilidad. Kadalasan, pwede mo rin namang tamaan ng base gamit ang iyong basic attack. Now, alam naman natin hindi 1v1 ang laruan dito sa ating MLBB, especially in this level of professional play. Ang tapatan ng ating mid lane ay magbo-boil down din sa execution ng mga teams natin. Maya-maya lamang ay makikita na natin ang ating Infinix keys to victory. Ano ba ang pwede nating tignan dito, Wolf? Well, tingnan natin para sa Falcons APBREN, entertain the entertainer. Ibig sabihin, pansinin natin siya. Hindi pwedeng hinahayaan natin si Nats Entertainment na gawin yung mga ginagawa niya dito and make Flap TZ work for it as well. Para naman sa RSG, go with Aqua's flow. Hayaan natin na makagawa ng mga clutch plays at very impactful na mga moves etong si Aqua. Hindi lang sa heroes, pati dun sa mismong ginagawa niya. Katulad ng Louis na napanood natin mula sa kanya kahapon. At lastly, contest heroes that strengthen the map presence
it is true, labanan ng mapa dito sa laban na to. O, ang galing ng mapa IQ ng parehas na kupunan na to. In fact, blue side ay mapupunta sa kamay ng Falcons APBREN kahapon at hindi lang kahapon kundi halos sa buong regular season ay kadalasan Fred rin ang nakikita nating first pick. Ganun pa rin ba ang ating makikita pagpasok dito? Feeling ko parang it's about time na baguhin din talaga. Kaso may mga ma-open din na mga heroes. Pero most probably siguro sa Game 1, Game 2, ma-open pa rin si Fredrin. Tapos biglang pwedeng magbagong ihip ng panahon. Ganun na ganun yung nakikita ko sa dalawang teams na to. Kasi playoff MLBB na eh. Elimination MLBB na eh. Go with what works na lang. So, napansin natin kahit yung Echo mismo, parang nagsisettle sila dun sa mga comfort picks. Parang minsan, alam natin na yung carry viable sa mga games pero hindi yun yung best option. Pero dahil favorite siya ng mga players at ng mga teams, pipiliin yung tipong maka-carry, the Rogers, those signature picks. At yung Dragon, for example, na nakita natin mula kay Sanford, di ba? Parang specifically for the playoffs, biglang naging meta siya, yung Yuzong. Talagang yun yung pinagagawan. I think Fredrin yung hero na yun dito sa series na to. And the best part about our drafting is kadalasan kung anong ginagamit ng ating mga top picks or top teams ay sino naman talaga nagdedictate na ating meta. Kaya naman papasok na tayo sa drafting stage. Pinakaunang laro sa best of 5 series ito between RSG Philippines and Falcons APBREN. Sino kaya ang unang makakakuha ng momentum? Once again, it's Falcons APBREN dito sa blue side. Red side naman ay mapupunta sa kamay ng RSG Philippines. Looking at the bands, mukhang hindi natin makikita ang paborito nating jungler this game 1. So, ang next na favorite natin ay si Barat sa ngayon. Sa tatlo, ayun na, nabanay yung backsha, nabanay yung Fredrin, Barat si natitira. Parang mag-uubusan na sila no? Exactly. Pero may chance na magkaroon ng assassins which we found out na ginagamit, for example, ng Team Liquid Echo. This time, APBREN, si Kyle TZ gumagamit ng Fanny. But I think yung mga Nolan and yung Ling ay ko-consider din. Lalo na kasi so far bukas si Angela, no? Yes, and Louie, no? Binanggit natin to kanina. Tatanggalin din ito ni Coach Ducky. Chip, may chance ba tayong makita ang isang chip this time around? Mataas ang chance. Mataas yung chance. Merong team talaga nagpa-prioritize specifically for Falcons APBREN. Matilda, baka ma-open. Feeling ko pinag-iisipan talaga ni Coach Panda. Bibigay ba talaga na o-open ba natin yung Matilda? Pero Arlot's gonna be open. Ang dami pala. With the backshot, tsaka yung Minotaur, ito yung mga bands na usually hindi natin nakikita. Ang dami na open. I believe ang dalawang teams na to, in fact, ay magmamadaling kunin yung Matilda. So, this could be a potential ban from RC unless ibibigay nila. Tapos, siguro kuha sila ng Angela Barats para sa kanila. The Angela Barrett, so one of the most potent combos na makikita natin sa jungle. Pero mukhang tatanggalin nila ang Matilda. Arlot is open to take. Kukunin kaya agad dito ng Falcons APBREN. Kasi flex pick dalawa yung pwede gumamit sa kanila. Mula M5 pa lang, mula Season 12 pa lang, ginagamit na ng Falcons APBREN yung Arlot na yan. But instead, it's Novaria. Bumalik na tayo sa point na priority na ulit. Ang isang Novaria, binanggit kanina ni Wolf kasi din na yung ma-presence ng mga heroes ay talaga napaka-importante. At nakita natin kanina yung stats ni Super Marco Roger, ang kanyang most played pa na during the regular season. It's still open to take para sa FCAP, pero RSG Philippines may chance ding agawin ito mula kay Super Marco. Maganda yung Arlot plus Barats kung sakaling kukunin ng RSG. At dahil naban na din yung itong Harith, may potential din na kunin na agad yung Moscow. FCAP is a team that also prioritizes yung favorite ko ngayon na siguro hindi pa natin masyado na zoom in. Sino? Yung Moscovaria. Maganda kasi kumakapal talaga yung yung hitbox. Alam mo yung parang pinataba yung barbecue para pag isang tuhog lang lusot ang lahat. Pero mukhang Yuzong and Feramis sa magiging lock-in ng RSG Philippines. Anong mababasa natin dito? Napakaagang Yuzong pick ang ating napapansin. Alam natin na dahil wala na si Harith, puro mga marksman na yung mga makikita natin sa gold lane. Which then makes it so na yung Yuzong ay parang tumataas yung value niya. Kasi parang may one-shot potential siya. So, ginawa din nila dito is kumuha ng Faramis para may kasabay si Yuzong na talagang hindi siya titigil na pagsugod dun sa kanyang mga katapat. So, for Falcons APBREN, kailangan nila maghanap ng hero na pang-burst dun sa extra shields. Edith ay surprisingly din pinaprioritize ng mga teams recently. Parang dual purpose kasi siya di ba? At the end of the day, parang bigla siya nagiging marksman din regardless kung saan lane siya mapupunta. Ito na yung binanggit din
si Roger. Pero ako, honestly, hindi ko na-expect si Xborg na as early as second pick ay makuha na agad. Gusto ko yung export though. Kasi ito yung mga, di ba favorite ni Manji na term ngayon? Freeze lane. Oo. Ayan, Yung export. F. Bago niya natutunan eh. Bago natutunan. Pag talaga may natututunan niya si Manji, ginagamit niya palagi. Oo. At maganda siyang hero for the Yuzhong kasi parang may, alam mo to, Womi, bilang isang XP laner, kapag nandun yung export, kayang ma-freeze itong Yuzhong. And additionally, pwede siyang pangtunaw nga dun sa extra shields ng Faramis. Tsaka ang nakakainis kasi dito kapag export yung katapat mo, kadalasan kailangan mong mag-all-in para lang matanggal yung Firaga armor as the Yuzong. Speaking of Yuzong, 50% win rate pala dito si Nats. Tignan natin kung aangat ito ng 55 kung sakaling manalo ng Game 1. Pero Claude ang magiging sagot nila sa gold lane. Claude versus Roger. Ano ba mga pwede nating abangan dito? Early game Roger, masasabi ko. Tapos siguro kasi pag tinignan natin yung difference ng mga heroes na kasama nila, parang magkaiba eh. Para for the Roger, for example, gusto niya pang early. Pero yung export siya, Novaria, medyo scaling pa to, di ba? And then if you're looking at Claude, siya naman yung scaling. Pero yung kasama niya pang early, Faramis tsaka tong Yuzong. So parang ang idea dito ng dalawang teams parang magpo-focus sila dun sa kanilang gold laner. Pero susupplement nila yung kulang dun sa gold laner na yan. So parang balance lang ang atake ng mga komposisyon. Pero ngayon napapasok na tayo sa second banning phase. Ano kaya ang mga pwedeng tanggalin ng parehas sa kupunan? Ayan na. Chip, sinimulan na ng RSG Philippines. Parang imbalance kasi kapag binan mo si Louie tapos i-open mo lang si Chip. Lalong-lalo na ginagamit talaga siya ni Ogwen ng mga previous days. So magandang ban siya para sa side ng RSG. And feeling ko dito para sa dalawang teams natin, inaabangan pa muna nila yung next na mga heroes bago nila i-reveal talaga kung yung jungle ba nila is more on the makunat side. Hindi ako magugulat kung yung Xborg ay biglang maging jungle talaga para dito sa APBREN. May chance din pala. No? Pero when was the last time? Kailan natin huling nakita ang isang Xborg jungle? Parang medyo may katagalan na rin eh, no? Kung hindi ako nagkakamali nung Isang araw, O nung isang araw. Kagabi, it was, kung hindi ako nagkamali, Team Liquid Echo versus Falcons APBREN. Unang gamit si Carl, tas parang the following game, si Kyle naman yung gumamit. So may malaking chance nga na makita natin ang isang export inside the jungle. Pero mukhang Edith ay tatanggalin na nga rin dito ni Coach Ducky na parang naging sleeper pick so far na parang ang taas ng win rate ng Edith lately. Lalo na nung unang araw, talagang parang nagpapalitan lang yung mga teams once na na-open siya. At nagulat ako na ang nagban pa rito yung Falcons APBREN kasi parang maganda yung Edith dun sa lineup nila, pang tanggal nga dun sa Faramis, magandang tuck shot in combination with Novaria, at in a way parang pwede rin niyang sabayan itong Claude. Kaso siguro kasi ang inisip ng Falcons APBREN, first pick sa second phase ang RSG. So pag nanakawan sila nung Edith na yun, karoon sila ng malaking problema. Mukhang hindi naniniwala na XP lane ang isang export dito. Terisla, taken away by RSG Philippines. Ano ba pwede natin ma-expect? Final ban mula kay Coach Ducky. Probably, nabanan nila yung Minotaur. So, not sure kung nauuso ba ang mga Lolita sa mga may dalawang members. But no, I mean, if you remember RSG kasi, nandiyan si Light eh. So, ginagamit niya rin yung hero na yun. Now, gonna be looking for the jungle ang RSG. Bukas ang Barats, ha? Oo nga, and frankly speaking, bukas din yung Arlot pero walang kumukuha. Oo nga nagugulat nga ako na hindi siya napaprioritize ngayon, lalong-lalo na very flexible din yung hero. Feeling ko Barats na to. Pwede, no? Barats siguro, or siguro kasi inisip ng RSG, wala export tsaka Roger, parang hirap mag-Barats. So baka mag-isip sila, maybe Guinevere, napakobo, or yung Carmilla. Actually, Carmilla para sa RSG looks really good. Magandang combo with the Faramis. Tsaka sa Claude. Sa Claude. Exactly. Parang same mechanic ito ng nakikita nating Vexana plus the Carmilla combo. Pero mukhang ang kukunin nila dito ay Grok. Ito talaga. Pag play of MLBB, comfort talaga. It's all about the comfort. Playoffs MLBB hits diff talaga pag makikita natin itong mga ganitong pick. Grok para kay Light. Ano kaya ang magiging reply ng Falcons APBREN? Last two picks. May potential ng Benedetta. Or Lapu for Falcons APBREN. And i-combo nila yan. Okay, parang iba. Babae. This is Rough. Bago. Tsaka Barats ba? Biglang nagulat. Okay. With this Rafaela pick na nagmumula kay Ogwen,
Ano ba mga pwede nating ma-expect in this type of lineup? Parang medyo kulang. Ewan ko kung ako lang pero parang kulang sa burst eh. Kulang sa burst pero sobrang bilis at sagasa ang Falcons APBREN. So that means RSG, kailangan nila dito big burst, big damage jungle, or isang jungle na kaya mag-deal ng damage. Carmilla looks good on paper pero parang ano siya parang nag-iipon pa ng damage bago biglang sasabog. So tricky yung situation doon para doon sa RSG. I don't know if re-risk nilang mag-ling sa lineup na to. Funny. I think yung ling, yung among all the junglers, yun na yung best. Pero iba. Alpha! Yun pala! May tinatago naman pala si Coach Panda. Debut pick ng isang Alpha ngayon. Round 1 pa lamang ito ng ating Best of 5 series. May bago na. May nanggulat na agad. Tsaka maganda si Alpha, lalong-lalo na sa hero composition ng buong team. Ang gusto kasi din ni Alpha, ang hinahanap natin di ba damage. Tapos medyo may konting sustain. Alpha yung nakita natin dito, which is really good kasi siya yung magbibigay nung initial burst dun sa unang mga team fights. Tapos sa Claude sila aalalay sa dulo. Woo! At tignan naman natin ang ating audience prediction. 80% kumakampi ang audience sa Falcons APBREN, the defending World Champions against the Kingslayers, RSG Philippines. Game 1 pa lamang ito, silipin natin ang line-up rating. Ano ba ang basa dito, Wolf? Seems like sa utility, lumalamang ng matindi ang Falcons APBREN, which means na sustain yun sa kanila. At understandable naman yan. Maganda sustain ng Barats, then meron ka pang Rafaela, pang speed up. At etong Roger din, maganda dun sa my early game. I think yung early to mid game, Welcome to masasabi Mobile kong lalamang Legends! ng Falcons APBREN. Tapos mukhang may luto na ring iba si Light dito. No? Talagang hinarangan na rin ng mga minions. Kaya naman pwede tayo mag-expect na early game pa lang may saikuhan na agad na nagaganap. Once again, welcome sa ating lower bracket finals. It's RSG Philippines versus Falcons APBREN. At mukhang makikita nating ang tindi na agad ng suntukan sa mid lane. Parang lahat ng mga pwedeng poke na ibigay ay talagang ibinibigay na kay Aqua dahil na rin yung paghaharang kanina sa may minion ay talagang mapo-force ka na mas mag-advance pa dun sa may mid. And so far, medyo tahimik na rin ang laro matapos ng mga poke-out. Medyo mababa ang kanyang buhay. Pero so far, talagang nagpapakiramdaman muna ang ating mga kuponan. At si Kusei pa nga, ang mga medyo win objective sa akin. Win ko niyang coin crab na yan eh. Tsaka sobrang playoffs mode kasi dumating na tayo sa point na kahit yung crab coin, napakatagal bago kuhanin at iniingatan talaga. Ang laki na rin kasi ng bigayan dun, Bulp eh, no? Parang sobrang laking advantage. Hindi siya on paper malaki, pero dahil early game pa lang, tapos parang paunahan kayo sa mga items, malaking bagay siya in a way. At syempre, maganda na tanggalin mo siya dun sa kalaban mo kasi yun yung thing eh. Pag yung mga crab coin, isa lang yun eh, so pag-aagawan nyo. Look at that. Cha Energy. Retry na gamit na rin. Pero ayan na nga. Nakita na natin yung Detonas welcome. Kaya si Nats dito ay welcome daw sa kanilang laro. Pero alam mo, wala na sinago armor. Dumating na pero di magkais gabi down. Natuloy pa rin. Doon sa may taas. Double kill agad para kay Flap PC. Mainit ang simula ng Falcons APBREN at mukhang makakalibre pa nga ng bagong dahil sa panalo na yun. Benefit ng X-Borg going up against this Yuzhong. Na alam natin mas madali syempre yung part doon ng X-Borg. For Yuzhong, kailangan mo kasing makapag-stack. And what the result was, nabigyan talaga doon si Nats. Pero mukhang dahil sa pagde-delay ni Light ay aabot naman ata ang level 4 ni Aqua. Still, maaagaw pa rin ni Nats ang ano ba yun? XP Crab? Scroll Crab? Scroll Crab. Yun yung parang kaya din talaga napaprioritize pala si Grok pagdating dito sa mga gantong moments kasi yung pagde-delay niya. Pero nakikita natin ngayon, Dragon ay tinawag na. Meron pang, si Nats pala ang makakakuha nun. Nakabawi doon sa nangyari kanina pero napakaganda stun para sa kanila. KalDC, walang buhay pero hindi itutuloy ng RSG. Si Aqua dito makakaalis lang din at mainit ang mga players natin. Kamuntikan pa, parang katiting na lang, konting durana na, siguro konting langis na lang, nakasunog na yun eh. Very good zone out mula doon sa RSG. Maganda yung pagkaka-box nila doon sa may turtle fight na yun. Utilizing agad si Yuzhong. Parang hindi nila inantay na dumating yung kanyang kakampi. Alam niya na may pangalawang ikot pa yung Dragon, di ba? Pagbalik mo. So,
because of that, nakaabot pa rin yung mga members ng RSG. At syempre, ang benefit kasi sa isang alpha, pwede mong gamitin yung ultimate mo pag magre-retry ka. And so far, no, mukhang tahimik pa rin ang timpla sa ating gold lane. Kumbaga parang magkaibang mundo talaga ang XP lane at gold lane. Sa XP lane, suntukan malala. Pagdating sa gold lane ay pakiramdaman lamang. Oo nga eh, mamaya pa. Tsaka kung makapansin mo, iwas na iwas din talaga yung mga teams natin na magkaroon ng silipan dun sa may gold. So, pili ko yung observer natin, napapaisip, ay, XP lane muna to. Bibigyan muna ng chance si Super Marco tsaka si Kusei na mag-farm. Hindi ba parang lugi ang Falcons APBREN doon? Yung tipo na nakaka-farm yung Claude ng tahimik? For sure. Hindi yan gusto na Falcons APBREN. Ang mga sagot nila sa Claude in the late game ay limited lang din. Parang hindi nila directly kinounter yung isang Claude. That's why siguro ninakaw din agad ng RSG yung kanilang Grok para hindi lang makuha yun. And then, when it comes to hero synergy, Faramis plus the Yuzhong, very strong. 80%. Pero wait lang sa may bottom lane. 80% ba ang chance na makakakuha ng kill? Hindi, makakaalis daw. Pero naka-ready lang din naman na if ever na magkaroon ng continuous team fight dun sa baba. At saktong reset din lang, no, dahil RSG, despite suffering quite the damage there, mukhang makakapag-reset naman before that turtle fight. Same could be said here para kay Super Marco. Regular season MVP nga pala, kanina lang na-awardan. Yes. Ganda ng pwesto ni Light. Makikita agad siya ni Kaukizi. Mag-aano lang muna yan. Grabe no, parang talagang ingat na ingat yung mga players natin. Alam mo yung, alam nila kung nasan yung isa't isa. Pero pinipigilan nila yung sarili nila na magsalpukan agad. Tsaka ito si Light, parang mang-re-reset lang ulito pero mukhang nabitin ng kote. Here comes the Dragon. Kaligay Nuts. Naka-ready na ngayon yung mga players natin. Ayan na nga, mukhang magkakaroon pa ng stun at yung Turtle. Kalahati ang buhay pero nare-reset. Pasok na rin muli. Dito ang X-Borg at papasabugin kay Demon Kai. Dediretso pa yata! At yan na nga, mukhang isa pa ang babagsak. It's Flap TZ going down. At yung Turtle ay mapupunta sa kamay ng APBREN. May clash pang mangyayari. Scout TZ is gonna get out. And still, mukhang reset na ang call para dito sa dalawang koponan. Turtle, mapupunta sa FCAP. Okay ba ang trade na ito? In hindsight, parang mas masaya yung Falcons APBREN kasi nakuha nila yung Turtle. Pero ang tunay na nangyari doon was, there was a kill doon kay Flap TZ. So, ito siyang kill for a Turtle. Pero nakapag-double lane kasi si Kusei. In fact, na-push pa nga yung top lane. So, kung usapang value, I feel na mas masaya dito yung RSG. Lalo na kasi tignan mo yung gold ni Kusei, 4.2 compared na sa 3.6 ni Super Marco. Yeah, and yung side ng RSG talagang binabagalan lamang nila ng konti ang ating laro, making sure na yung Claude nila ay sasakit din at as time goes by. And I think the same could be said para dito sa Alpha. Ito yung tipo na pag nakakuha ng 2 items, masakit na talaga. Parang nagsasplash damage kasi din talaga yung Alpha anytime, tsaka meron pang crowd control. So, 6 minutes na pala tayo pero parang yung juggle ng economy ay talagang continuous lang din para sa dalawang teams. 116. Mamaya RSG may lamang. Oo nga eh. And I think the good part here para sa RSG ay dahil kahit medyo nalugi sila sa pinakaunang laban kanina, parang nabawi pa nga nila eh. And I don't know kung paano nila ginawa dito, Wolf. After ng ganong fight, ano ba yung ginawang tama ng RSG? Nag-farm nila si Kusei. That's number 1. Second is, in-abuse nila yung presence ng Faramis. And if you're looking at Falcons APBREN, di ba? Parang napili sila dito ng isang Roger. Usually, yung Faramis, pinipick siya after mapili nung isang Roger. Kasi parang yun yung way mo para hindi mag-snowball yung Roger eh. But this time, RSG, inunahan na agad nila. Which kind of makes me think na bakit nga ba still nag-Roger yung Falcons APBREN wherein available naman yung Claude. Siguro nga kasi gusto lamang early. Pero nakita ng RC na weakness yon. So parang ginagamit nila si Aqua at aggressively yung kanyang ultimate para mas makakuha sila ng mas malaking presence sa mapa. And I think I wanna go back din sa sinabi mo, no? Ang playoffs sa MLBB talaga ay kadalasan comfort ang nakikita. Pero mukhang hindi komportableng mag-Roger kapag ka may Faramis na kalaban. Parang patibong yung pagpasok. Tsaka parang pwede, speaking of papasukin pala sana, napasok na agad. Gwen ang una makukuha doon. Dito na welcome si Demon kahit na target ng Falcons APBREN. Pero Kyle TZ is gonna be down at meron pang Nether Realm para sa kanila. Isama mo Super Marco. Ito nga pala ngayon ang RSG dahil nakakuha pa sila ng pagong. Nagpakilala na ang Kingslayers with a 2K gold lead at hinila pa nga si Flap TZ. Pero makakapag-flicker naman pala yung RSG. Suddenly,
bigla nilang binilisan ang tempo ng larong ito. Gandang switch mula dun sa RSG. The moment nakita nila si Ogwen, hindi nila pinahinga. Pinlikera na agad doon ni Light with that wild charge. At ang magandang idea dito from RSG is tanggalin mo agad yung healers ng Falcon APBREN, and that is Ogwen na siya dapat yung talagang nagsiset up sa kanilang team. And then, nakita nila, meron din nagkikilig dun sa may gitna, which means na hiwa-hiwalay pa yung mga members ng Falcon APBREN. RSG, meron silang at least na 4 na membro doon with 2 flickers to initiate, tapos meron ka pa silang Dragon. Enough na siya para makakuha agad ng big burst. So, before pa mangyari yung sustain mula sa Falcons APBREN, nag-eliminate agad sila ng mga heroes. Yan, grabe si Light doon. Parang may nakita siyang angulo na from the future pa. Yung tipo na hindi pa natin napapansin yung pwesto niya ay bigla nang ginulat ang mundo. And now, with a 4K gold lead, ano ba ang win condition ng Falcons APBREN? Kailangan ba nilang pabagalin pa mas lalo yung laro? Fortunately, they can't afford it. Pero meron silang heroes for that. Meron silang export. So siguro pag-even up na lang ng game. Yung mga scaling heroes, pero parang hindi yata papayagan. Meron na naman napigilan na umalis. Ogwen ulit ang una makukuha. Meron na namang Torre para sa kanila. At pag mas tumagal pa yung laban, kaya pa rin daw nila. Kamundi ka na doon si Few. Pero buhay pa rin. But RSG is all over the place. Pwede pa nila makuha yung Torre sa gitna. Aqua with the Netherrealm. Ito yung masasabi natin na kapag pumasok si Flap o pumasok dito si Super Marco, ay talagang nakaabang lamang. Ito yung parang naka-reserve na yung parking slot naka-reserve na yung Netherrealm para sa dalawa. Nakapangalan no? Ang ganda nung timing ni Aqua doon. And knowing na si Light sobrang sakto din ng kanyang wild charge. Tapos ginamit niya yung Guardian's Barrier para walang maka-respo doon sa members ng Falcons APBREN. Ang exit strategy kasi para dun sa Barrats, gamitin yung ulti. Kaso dahil pag meron kang tinamaan ng ulti mo, ang tagal mong nakatunganga dun sa mga members ng RSG, and happy to take yung RSG dahil meron pa silang Faramis ultimate. Again, dun sa back-to-back team fights natin, malayo si Flap dun sa Falcons APBREN. Yun yata yung switch ng RSG. Grabe naman talaga yung flicker wild charge talaga ng kugulat na mundo. Si Few din ang magugulat nila doon. Last Insanity ginamit na pero hindi yata sapat. Kasi meron parang Netherrealm. Ito na yung Dragon. Hinahabol si Calvisi pati si Super Marco. Sa gitna at sa ilalim ng Torre. Kamutikan pa nga si Flap TC. Grabe na ang galawan ng mga Raiders. Ayaw talagang bigyan ng pahinga ang Falcons APBREN. Na-secure na nga nila yung Lord. Nakasecure pa sila ng 2 kills. At pakaganda ang flicker usage mula kay Light. So parang dalawang objectives na important nakahanap ng initiation doon si Light. And knowing na may flicker din si Aqua, talagang maganda yung synergy nilang dalawa to dive into the backlines. And this time kasi, naka 3 item power spike na si Kusei noong time. Actually, 4 items siya. Ngayon, pero kanina, nakita natin na yung Trinity nakuha na niya, which means na may pang-burst talaga siya at pang-sunod kung sakaling may ma-initiatan man ng RSG. 2K gold lead between the gold laners. Makikita talaga nating mas masakit na ngayon si Kusei. At ang usapan natin kanina ay dapat lamang ang Roger ng early game. At ngayon umabot na ng late game. Mid-game pa nga lamang, parang late game na ang items ni Kusei. Parang talagang sobrang napabilis yung farming dito ni Kusei. Lahat ng mga kailangan niyang makuha kanina ay nakuha na niya. 8.3k gold lead pala dito ang RSG. Konti lang nakakagawa ng ganito sa Falcons APBREN. That's right. Makikita natin for Falcons APBREN, tinanong mo kanina kung ano yung pwedeng win condition. Pwede sila maghintay ng super late game kung saan even na yung gold. At siguro doon na sila pwedeng pumalag. Katulad ng sinabi ko din, meron silang heroes for that. Meron silang Novaria as well as X-Borg. So, ito na ang panahon para sa Falcons APBREN para mag-tiis pogi. Oo, mukhang tiis pogi talaga ang kanilang gagawin dahil kung ilang minuto ba ang ating tinitignan dito, ilang minuto ng pagtitiis ng kapugian ang ating pwedeng abangan. Feeling ko mga 15 minutes. So 3 minutes. 3 minutes. Maikli lang pala ang antayan natin ng ng tiis pogi. Sa tingin ko nga parang kung ako lang, feeling ko 18 minutes. 18 minutes. Sa mga 18 pa to Ang tunay na accurate na parang talagang yung even na kayo. Yung pogi moment. 23. Pero yung 18, pwede mo nang pwede na yon siguro. Papogi ka na nun. Pogi ka na nun. Cute ka na. May Cute appeal ka na na nun. konti. 23 pag pogi ka na. Yan. Buti na lang Wolf, 23 ka na. Ay, thank you. Ay, 20 years. Oh, wow, 23 years old. Happy 18th birthday nga pala, Chantel. Thank you, thank you. Yan na. At mukhang magkakaroon na nga tayo ng isa na namang Objective 5 30 seconds from now dahil lalabas na rin ang Luminous Lord na magiging next big objective ng RSG dito. Falcons APBREN. Sa tingin nyo ba kailangan mag-contest if you're Falcons?
I think wala silang karapatan na mag-contest pa sa ngayon. Level 15 si Demon Kite. Kyle is just level 12. Tapos meron pang factor ng ultimate mula dun sa Alpha na pwede kang gamitan ng CC. Tapos malakas yung pambigay ng RSG. And kung sakali man mag-contest sila at nakuha nila yung Lord, sabihin natin na nakaw nila, ang bilis nilang matunaw dahil dun sa sagasa strat ng RSG dito. Oo, tsaka ang hirap din targetin ni Ako ngayon. Yes, namatay siya once, pero parang after kasi nun, mabuhay din siya agad. So, makukumpleto agad dito yung RSG. But yeah, buhay na ngayon ang ating Lord. Nasa Lego, tatama sa tatlo, pero napakagandang petri mula dito kay Nats. Bukas si Black TZ yung target nila at wala na nga siyang tiraga. Nagamit na rin yung last insanity no moment na yun. Na may sagasa pero wala man sa stun. Nagamit na yung Nether Realm pero dediretso sa may patalikod yung blazing do it to Kusei. Kulang yata sa damage pero si Ogun makukuha pa rin. Meron pang mga free hits para sa kanya at itutuloy pa dito ng RSG. And Kusei with a blazing duet. Mukhang nakahanap siya ng 4 na Falcons APBREN at hindi na nga Lord ang kanilang ikokol. Ang ikokol nila dito ay tapusin na ang laro. Meron pang minion wave yata. Si Few lang yung buhay para dumepensa ngayon. Target nila yung inhibitor turret at hindi na mapipigilan pa. Ito na ba ang inaantay ng RSG? Unti-unti binubuhay! Unti-unti pala nabubuhay yung mga players dito ng Falcons APBREN at tuloy pa rin ang laban! El Capitan with the veteran moves. Game 1 win na sana. Dininay, blocked by Few. Ginagamit niya yung Star Shatter for that defense. And syempre, nakita natin defense pala ng RSG. Fortunately for RSG, wala namatay sa kanila afterwards. Yun nga lang, di natin pwedeng kalimutan na maganda yung Lord Dance doon mula sa RSG. The moment na nagpakita si Flap TZ, hindi na nagdalawang isip. Yung RSG, tinalunan na agad. Ginamit yung kanilang pang-go doon kay Flap TZ to take out the Firago Armor. Tapos nung nag-tumbling na si Flap TZ, alam nila na hindi na magagamit yung ultimate ng Last Insanity. So, pinuntaan na agad ang RSG sa likod. This time though, wala mga flickers yung RSG. Busil, pinetri na. Naka-ready na yata dito ngayon. Mawala ng Firago Armor si Flap TZ. Parang ganun din nakita natin. Nakita rin natin ang Crazy Do It si Kusei. Doon sa may badalikod. Flap TZ is down. Tapos tumatakas ngayon si Super Marco. Pero pa Nether Realm para mas mapabilis pa. At tinuloy-tuloy nga nila ang pagpasok dito dahil si Ogwen na ang susunod ni Kusei. At napakasexing pag-iwas doon, PM ay pabalik. Si Aqua ngayon ay magzozone out ng dalawa. Pero habang tinutuloy nila ang Lord, Raiders nire-raid na ang base ng FCAP. At parang mahihirapan kayo na dumepensa ang Falcons APBREN dahil yung pagpitik lang dito ng damage ni Few ang pagdepensa nila. Hindi na yata talaga sapat. Pero wait lang muna. Konting pa ka ba? Mukhang hihinga muna tayo ng malalim dito bago bumuga. Ilang hits na lang sana ay mukhang RSG victory na as we head on a short troubleshooting phase. We have a packed Champions Arena right now. Let's appreciate the fact, grabe, ang daming tao ngayon dito sa Champions Arena. Oo, punong-puno tayo dito ngayon kasama mga pamilya, mga kaibigan at kaibigan. Oo. At yung mga tropa-tropa din. Yung mga na-shoutout kanina. Yung mga na-shoutout kanina ng mga awardees natin. Parang required, no? Requirement. Ikaw, congratulations, Walaomi. Maraming Best salamat. Filipino talent. Maraming salamat sa mga nanalo na rin dito sa mga katabi ko. Parang nag-a-acting kayong hindi na nanalo ng award na yon. At makikita natin, of course, ang Raiders at ang mga Bees. Gusto ko rin lang i-confirm, no? With the Falcons branding, with Falcons APBREN, Bees pa rin ba ang tawag natin sa kanila? Meron ba tayong fans dyan na pwedeng umoo? Ayan, nakatapat. Bees pa rin ba ang tawag natin sa Falcons APBREN? O may bago na bang pangalan ang kanilang grupo? Alam ko, Bees pa din eh. Bees pa din. Ano ba tawag sa... Uy, si dalawang- Kyrie. Nandito pala si Kyrie. Nandito pala Si Kyrie. Na-late lang. Na-late Oo, lang pala. congratulations din kay Kyrie pala. Congratulations kay Kyrie na isang Hall of Legends in the... Nasa lubos, nakita namin. Ayun. Tapos, grabe, no? And gusto ko rin lang i-appreciate, no, yung lumaking Raiders group. I still remember, I think 2 seasons ago, no? Parang medyo nahihirapan sa pag-invite ng maraming fans sa RSG. Pero ngayon, mukhang may army na talaga sila. And of course, I think these are some of our MWI players as well, no, Chantel? Oo, speaking of MWA, isa din sila sa magre-represent sa Pilipinas dun sa EWC. So, I'm just so happy and everyone's happy na lahat ng mga manlalaro, mapababae, mapalalaki, nabibigyan na ng opportunity. Oo, and ito nga yung isa sa mga masasabi nating the time is now na para sa ating mga female players ng
MLBB dahil ang daming malalakas dyan. And ang nakakatawa nga minsan hindi mo alam yung bumubugbog pala sa'yo sa RG. Babae pala. Babae pala. And so far, nakakatawa ding isipin no, sa ating Game 1 pa lamang ng best of 5 na to ay talagang action Jackson na agad. Let's talk about that alpha pick, Wolf. Nagulat ka rin ba sa paalpa ng RSG? Definitely. Parang hindi pa natin siya in-expect na pipiliin. Kung hindi ako nagkakamali, once pa lang siya nagamit sa ibang liga sa MPL Indonesia. Oh, pero teka lang! At dahil dyan, magtatapos ang ating laban na RSG para sa game number 1. Ayan ang pang-highlights natin. Game 1 secured para sa RSG Philippines as the Raiders celebrate ang kanilang unang panalo in this best of 5 series. Feeling ko matagal-tagal pa to eh. Pero masaya naman na naka-game 1 pick. Momentum yan Oo, binanggit natin kanina pagdating talaga sa mga gantong moments, lalong-lalo na ito na yung pinaka-last mo na game or pinaka-last mo na match. Ay talagang yung pressure, lahat na ng mga pwedeng maramdaman ay madadama mo na. So mas maganda na ikaw na yung mauna. Yeah. If there's anything na masasabi kong pwedeng baguhin ng APBREN dun sa draft na yun, probably Roger. Kung yata sila nalugi sa Paramis. Yeah, and I think for Super Marco, no, our regular season MVP for this season, alam natin komportable siya pag ginagamit niya ang Roger na yun, pero baka oras na para lumabas sa comfort zone or baka naman may iba pang niluluto sila Coach Ducky at Coach Treb dyan. Doon ni Moskov na parang hindi napansin from that draft. Na hinahype ko pa naman tong hero na to, lalo na may in combination with the Novaria. That could have been it. Kung isipin, okay pa rin siya sa Paramis eh. Kasi dikit-dikit din eh. Tumatama din yung pabanda eh. So, I think yun yata yung pwede natin baguhin. Siguro hindi natin mablame yung APBREN kasi nga play of MLBB, so baka mag-focus sila dun sa comfort. But I think Moscow could have been a really good pick. Tingnan natin, no, dahil mahaba pa naman ang ating best of 5 series. But that was a fairly quick game, no? I would say na sa kadalasan mga playoffs games natin, isa na sa mga mabibilis yung nakita natin na game 1. Oo, kasi si Light din talaga, sobrang on point lahat ng mga ultimates niya. Parang if there was a time or if there is an opportunity na gamitin yung flicker ultimate, automatic ginagamit niya na agad. When I think about that game number 1, ay maisip ko, parang mahirap yata i-analyze yun. Pero buti na lang napakagaling ng ating analyst. Midnight, ikaw na to. Well, maraming salamat din sa napakagaling nating best Filipino talent na si Uomi. And again, Raiders getting game number 1 on the back of a debut pick of the Alpha against Falcons APBREN. I-breakdown natin yan dito sa ating analyst segment. Ako nga pala si Midnight and welcome dito sa ating breakdown. Pero kailangan ko ng tulong dito. Guys, tama kayo sa akin. Kailangan ko ng pogi kasi. And i-welcome ko rito ang Hall of Legends inductee na si Kai Ray! Hindi ko matanggal. Hindi ko matanggal? Matanggal nga. Ay, teka lang. Ay, si Bentings pala to! Bentings. Ang gwapo mo kasi. Thank you. Sobrang napag-upuan ako dito eh. Pero bago ang lahat, tingnan muna natin dito ang ating MVP na poging-pogi din na si Kusei, ang gold laner dito ng RSG. A very fantastic performance on the Claude here. And Bentings, matanong kita, gaano ba kalaki yung impact ng Claude dito ng RSG? Sobrang ganda nung pick din dito ng Claude kasi Rafaela lang eh. Wala masyadong si Sino. Pero naiintindihan naman natin yung friend pick ng Rafa Barat. Kasi gusto nilang takbuhan yung big ultimate ng RSG. Yung Yuzong, Claude, Paramis. Gusto nilang macro-end. And umabot tayo sa point actually, pinag-uusapan natin kanina na parang essentially free Claude game. Yung laro ni Kusei dito at di nga natin siya nakitang nahirapan dahil 0 deaths yung nakuha dito ni Kusei. Well, naiwasan niya yung mga deaths. And syempre on the back of the amazing Netherun din na nanggagaling dito kay Aqua na nabanggit ng ating mga shoutcaster kanina na parang sunod-sunod yung pagpasok dito ng RSG and napakaganda ng layering. Would you say na with this debut of the lineup ng RSG, execution ba to or may something sa draft ni Coach Banda? May something halatang pinagandaan tapos kailangan na ilabas. Kasi sobrang ganda ng pick ng Alpha, no? Meta na rin naman yan sa scrims. May nakakalaban na rin kami, no? Okay siya pag tank jungle yung kalaban kasi lahat ng skill niya true damage.
So pag utility jungler, like yung mga barats, talagang nakikita natin na parang pwedeng nga gamitin yung alpha. And actually, hindi lang dito yan sa Pilipinas. Even sa ibang region, sa Indonesia, sa Russia, sa NA, ginagamit na rin yung alpha. And kita naman natin yung effect dito ni Demon Kite. Usually, kapag nakakita nga tayo ng mga alpha sa RG, no, parang damage type yung binubuo. Pero dito, iba no? Oo nga, ang galing ng adjustment sa build, no? Gusto lang talaga nila mag-team clash tapos yung Claude na yung bahala. Ikaw na bahala ako sa'yo. Kamaga may decent frontliner dito ang RSG. And ang kinagandaan kasi ng Alpha is dahil nga na-bust siya. Actually, last year pa yung change kay Alpha na ginawang true damage. Yung kanyang mga spells ay parang hindi mo na kailangan essentially buildan ng damage items ang Alpha. And kanina nakita natin, puro brute force, puro tank item. And nandun pa yung problem nila na may netherrealm pa dito si Aqua. Ano ba yung mga nakita mong special dito sa side ng RSG? Siguro yung ang ganda rin ng pick ng Grok. Siguro, para sa akin, pwedeng i-contest to ng Bren pag nawala na yung balance sa pool. Yeah. And yung nabanggit mo nga kanina na parang nakapaghanda ng draft dito si Coach Panda. Especially yesterday. Reminder lang, kahapon, hindi binibigay talaga yung Grok. Even nung 2 days ago, hindi binibigay yung Grok dito kay Light. And ngayon nakita natin yung impact ng Grok for the side of RSG. Gaano kalaki sa perspective mo yung impact nila dito on the Grok? Sobrang ganda, no? Sila yung, unang-una, sila yung nagdidikta ng clash. Sila yung may karapatan kung saan nila dadalhin yung clash. Kaya ang ganda ng pick ng Grok. Parang ikaw mag-Grok no? Parang malapit na. Malapit na, yan. And makikita natin dito actually ang daming sapatos, punong-puno ng quantum charge dito, yung RSG. So tama yung sinasabi ni Bentix kanina na ang daming panghabol dito ng RSG na parang puprontahan lang nila, may protection sila ng netherrealm. And again, yung Claude dito yung bahala mag-deal ng damage. Well, ang dami rin ng mga damage siya rito talaga ng Claude pagdating ng late game. Pero again, yung binanggit natin kanina, naka-defensive items. Si Demon Kite, hindi siya nag-deal ng damage. Just provide enough of a leeway or space kay Kusei na makapag-farm. And kita naman dito, napakataas ang kanyang GPM. 784 and 77.4k damage dealt. Ang masasabi ko na talaga dito, naging free Claude game talaga. And dito si Kyle TZ rito, no, ang medyo nakawawa, unfortunately, yung Barats, dahil nga yung Alpha ay pino-frontlinean lang yung utility jungler ng Falcons APBREN. Essentially, parang hindi naging enough yung sagot dito ng Falcons APBREN. Kung titignan mo yung composition dito ng Falcons APBREN, ano ba sa tingin mo yung nagkulang? Bakit hindi nila masyado nalabanan dito yung lineup ng RSG? Para sa akin yung parang sobrang bait ng pick ng Nova. Parang pinaganda sobra ng RSG. Yung first pick, essentially. Kasi ang taas ng win rate kahapon sa Liquid. Yeah. And essentially parang, again, no, parang nako-condition tayo as the playoffs go on na tulad ng sinasabi ni Wolf kanina na yung Yuzong parang bigla naging meta sa playoffs. Tapos kahapon, nakakita tayo ng prioritization sa Novaria. Kaya parang nagkulang din. Actually, sinasabi mo sa akin kanina, wala kasi yung Valentine. Kaya very clear yung Grok pick ng RSG. Parang sobrang libre. Bakit? Bigyan mo kami ng bigyan mo ng 20 tips. Walang kokopya ng ulti Parang... walang wild charge yung kalaban. So parang masasabi mo, kapag ikaw ay dahil bilang Grok user, no, masasabi mo ba na magandang pick ang Grok sa current meta kapag walang Valentina? Parang thank you. Parang libreng Grok pick, no? Now, makikita natin dito yung movements ng mga raiders sa mapa as we check on the heat map dito. Gilid lang tayo dahil dito pala. Dito natin makikita yung mapa. Makikita natin yung kanilang mga movements dito dahil Bentings. Yan. Makikita natin dito yung malupit na 3D ng mapa natin. Napakalupit. Huwag ka magtago. Napaka-pogi mo para magtago ka. Kinakabahan ako Bentings, makikita natin yung movement dito ni Aqua. Yung sinasabi nila na parang silent killer sa RSG. Now, as we look at the minimap here, kanina binabanggit mo yung importance nung Paramis habang nag-uusap tayo. Tingin mo, ano yung naging special sa movements ni Aqua dito for RSG to be able to take this game against Falcons APBREN? Sobrang malaya si Aqua kasi mabibigyan siya ng vision ng Grok Tapos wala talagang babawas sa Grok dun sa composition ng Bren. Yeah. And again, yung protection ng netherrealm yung talagang nagpahirap dito sa Falcons APBREN. And kung makikita natin yung first 5 minutes, again, yung sinasabi ni Bentings dito na may vision din kasi binibigay yung Grok, napakalalim laging ni Light, and nasa mid lane lang lagi yung Paramis. Just, playing it safe para hindi mag-snowball din yung Falcons APBREN. Kasi kahapon nakita natin yung yung idea ng X-Borg na pagdating ng late game, medyo mahirap din talaga labanan itong lineup na to. Pero again,
Dahil nga, yung sinasabi ni Bendix dito, very thank you kay Grok dahil nakuha ni Light yung kanyang Grok. Nakuha pa yung Faramis and yung Alpha pickup dito ni Demon. Kahit napakaganda, world-class preparation mula kay Coach Panda. Now, Bendix, may itatanong ako sa'yo. Kung ikaw ang RSG, ano sa tingin mo yung dapat gawin? Kung ikaw yung Falcons APBREN, ano sa tingin mo yung kailangan gawin nila para sa game number 2? Okay lang ba ako mag-tips? Oh, sige, Ben Tips. Sige, Ben Tips. Teka lang, guys. Clip nyo. Ready niyo yung clip nyo. Ay, siguro parang hype. Pag dibinan yung balin, parang hype tayo. Tapos pwede nila iban yung grab. Parang yun. Ayan, Ben Tips dito para sa Falcons APBREN. Let's see kung masusunod nga yan sa game number 2 as we go back to our casters. Talaga, ang swerte natin nandito si Kyrie. Thank you, Kyrie. Thank you, Congratulations Kyrie. sa Hall of pag-induct sa'yo sa Hall of Legends. Yes. At ngayon kasama natin ang isa pang sensation, TikTok sensation and MLBB streamer, Franca. Kamusta ka? Okay naman po. O, paano ka ba sumikat sa MLBB? Nakilala po ako sa pag-prank ko sa TikTok dahil sa line si Franca. Franca lang maganda, kaya jowain na. Ulitin mo yung last part. Ulitin mo yung last part. Ayun. Okay. Wait lang. Bigyan mo naman kami ng tips kung paano mag-Franco kasi parang may lumalaban sa'yo dun kanina. Oo, may bed tips doon. Ano yung Franca tips? Dapat po may map awareness ka tapos huwag ka munang magpapakita sa mapa. Gulatin mo sila sa damo. Teka. Ilan na ba matches mo with Franco? 1,200 po, tapos 66 win rate. Top global Wow. Franco po. Top global Franco. Sige nga, sinong mas magaling sa inyo? Si Bentings or ikaw? 1v1 na lang po para magkaalaman. Ayun na. Oh, 1v1! Ayan na. Bentings! 1v1 daw! Halika dito. 1v1? Halika dito, kailangan ka namin. Oh, ano Ayan ba? na, andito Sige na. nga. Andito Ano na. ang tips mo kay Ben Tips? Punta ka dito kay Bentings. Ano? Oh, kausapin mo siya. Tara 1v1 na lang. Bentings, bakit sa tingin mo mas magaling ka mag-Franco kay Franca? Kaya mo ba mag-isang kamay sa Franco? Oh, kaya ba daw? Kaya ko nga di nakatingin eh. Ano na, Bentings? Medyo tayo doon sa bako. Wait lang idol ko to mag-Franco eh. Magaling. Ito yung nagpausan ng mga flicker hook. Ang galing nito ni Franca. Idol ko naman po to sa pag-prank ko din sa MPL. Ayan. Nice. Okay. Sige. Okay. Uy, gusto namin makita yung 1v1. Okay? Paano ka ba namin mapafollow sa TikTok social po. media? Franca po sa TikTok. Okay, we're gonna look forward to that. Sino sa tingin mo ang mananalo sa laban na to? RSG Philippines or APBREN? Analysis mo. Falcons APBREN po. Babawi po sila. Bren lang malakas! Okay, tignan natin. Pero pupunta na tayo ngayon sa game number 2 to see what's gonna happen. Tulungan nyo naman ako dito. Casters. Pasok! Maraming salamat, Mara, Hans, Franca, at pati na rin si Kyrie, a.k.a. Bentings. Nagbabalik tayo dito sa ating caster desk for game number 2. Pinag-usapan na natin ang Moscow, pinag-usapan na rin natin ang mga Grok, pero maya-maya natin babalikan yan dahil pwede na kayong sumali sa MLBB XKOF 97 Bingo Draw Event. 3 brand new KOF collab skins ang pwede nyong mapalanunan with their exclusive ID tags. May 50% discount din yan sa unang 10 times draw at daily first 1 times draw. Huwag niyong palagpasin tong event na to, promise. Nakakuha na ba kayo ng mga KOF skin nyo? Ako hindi pa. Sana mabigyan ng tayo mo, Ans. Wow! Nung isang beses na nag-regular season tayo, live, meron nag-roll eh. So naingit ako, nag-roll din ako ng live. Sinong alat nakuha mo nun? Si Valier. Si Valier. Oo. Ako naman ang nakuha ko ay lahat. Dahil ako ginasa. Sana all. Pero syempre joke lang yan. Dahil nagsisimula na ang kauna-unahang rank party ng MLBB. Sali na para makakuha ng rank party bonuses. Maraming activities, free rewards ang ipamimigay simula May 11 hanggang June 21. Tagal pa. Huwag palampasin ang rank up time na to dahil maraming libreng rewards ang hinihintay at maghihintay at na-claim nyo. Nakaisa na ako dyan. Yung isa sa mga reward dyan ay parang I think star protection. Na talagang napaka-okay kapag ka nag-RG ka mag-isa at nabibigyan ka ng mga
Zilong Main. Ayan. Shoutout sa mga Zilong Main, by the way. Hindi naman kami galit sa inyo. Kailangan kaya tayo kasi niyayaya ko nila Manjin mag-rank soon eh. Oo, Sakto. kailangan mo ng protection points, kaibigan. Damay mo na rin ang isa sa ating mga kaibigan na si Butters. Available na ang live stream of viewer rewards ng MPL-PH. Halika't manood ng MPL-PH sa TikTok para makasali sa Goodie Bag Lottery at magkaroon ng tsansa para magtagumpay. Para makasali, pumunta lang sa TikTok at pumunta sa official MPL Philippines TikTok channel. I-click syempre ang ating official live stream at i-tap nyo yung top left corner para makasali. Tama pa ba? Ito pa rin ba ang top left natin? O dito na ba tayo? Ito, top left. Dito na ang top left. Okay, kung mali kami, paki-screenshot na lang Ibig po. sabihin, Ayan. kung hindi dito, Nando po. dito. Pwede doon, pwede dito. Dito natin titignan. Pero at this point, of course, game number 2 na ang ating pinag-uusapan. The Moscow was a suggestion na nanggaling dito kay Wolf. At ang suggestion naman, galing dito kay Coach Ben Tings ay tanggalin ang Grok. Sa tingin mo ba, applicable parehas ang mga ideologies? For sure. I think yung Valentina, magandang talagang idea na piliin nyo tapos mag-ban ka ng Grok versus RSG kasi comfort pick ni ni Light. Doon sa regular season, may mga sinasabi ako about doon sa mga signature picks. Kunwari yung kay Sanford, yung kanyang Pikachu, ang tawag natin doon. Kanyang Pikachu ay yung Yuzhong, di ba? Parang ganun din with Light with Grok kasi sobrang master niya yan. And I think this time around, no, Wolf RSG ay nasa blue side this time around. Ang ibig sabihin ba nito ay may parehas na naman ba ang ating makikita despite the side selection being different? Siguro yung Faramis baka i-priority. Magkapalitan, no? Sakto kasi dun sa playstyle nila eh. Parang, syempre si Aqua alam natin na kaya mag-switch siya dun sa mga nuke mages na parang nasa backlines lang. Pero pag nag-Faramis siya, parang nag-iibangan nyo. Si Aqua, nagiging aggressive siya eh. Oo, parang usually, no, kapag tinignan natin ang isang Faramis ay medyo defensive ang kanyang ultimate. Pero iba din kasi yung aggressive na Faramis, yung Faramis na may kakat. Oo, tsaka yung Faramis na talagang pitik ng pitik. Pakaipan nga lang ng yun ang makikita natin dahil tatanggalin nga ng Falcons APBREN ang Faramis Sayang mula game number 1. Binanggit kasi natin na binanggit yung Faramis. Pero naging masakit talaga sa ulo sa kanila. Kasi hindi din nila kanina mahanap talaga si Aqua sa likod. Parang hindi siya mabigyan. So siya pa yung nagpapatagal ng teamfight. So nice ban para kila Coach Ducky. Saktong-sakto. And I think this leaves a lot of options still. Tinanggal na ang Faramis, tinanggal din ang Louie. Madami pa namang mga, parang kung may isang role na sobrang daming pwedeng i-pick, Pospor yun. I agree. Yeah. Sobrang pwede ka pang may hugot pa pit. May mga teams na naglililia. Umabot pa sa Odette. Tapos mayroon pa mga assassin mages like Gushon. Nakakamiss na nga. Oo nga eh. Sana makakita tayo lang niya. Nandiyan naman si Few. Oo, Gushon, no? And I think historically speaking, Season 10, ginamit din ito ni Few during the playoffs. Nakapetri pa yung Gushon mid niya. Pero mukhang Fred rin ang tatanggalin dito ni Coach Ducky. So, ano kaya ang first pick ng side ng RSG Philippines? Back siya is open. Favorite ng RSG. There's a chance din na yung Yuzhong, baka unahin na nila. Oo nga, first pick material na ba si Yuzhong ngayon? We'll see. Kasi nga, as long as there are marksmen, basta mayroong marksman, kumbaga, expect mo na effective ang Yuzhong. And si Sino, hindi pa natin ulit nakikita. 100% win rate si Flap. Ay, oo nga. Uy, open si Mati. Pero kung makuha yung Matilda, ano bang response doon? Ano bang isasagot? Hirap pa. Siguro, kuha ka ng mas aggressive pa. Malakas mag-clear dun sa may gitna. Maybe yung Edith is a potential choice. Ay! Nova? Novaria. So parang nagpalit lang sila ng side, pero same sila ng priority. Interesting. Mukhang Novaria ang binibigay nila dito yung Matilda. Parang pinupush nila yung Falcons APBREN na open Matilda, kuhanin yung Matilda. Mukhang nag-activate na ang tropang Chili Mansi dito. Next two picks nila. Ano kaya lalabas na ba yung Matilda? Spicy na dapat. Spicy na dapat ang tropang Chili Mansi dito. Hindi ko kinaya. Sorry, hindi naman ang galing sa akin. Yung mga players din yung mga nagsasabi. Baka mag-Claude Matilda. Priority maybe from Falcons APBREN. Knowing na... Ayun na. Si Matilda. Do they pick up the Claude ngayon o Yuzhong? Yuzhong Matilda. Grabe naman yung sustain nito. At saka grabe din yung Yuzhong, no? Diba? Yung mga previous or latter parts of the regular season, doon pa lang yung paisa-isa siyang napipick. Tapos dumating tayo sa playoffs na talagang kung open siya,
kuhanin na natin. Oo, and I think nandun pa rin kasi yung value ng isang Petrify plus yeah. knock-up combo. Yes. Talagang para kung hindi naka-Fury yung marksman, may masama ng tingin yung Yuzong eh. Claudable yata yung game na to. Claude and probably yung nakikita natin na priority dun sa backshot when it comes to just specifically RSG. Knowing na may Matilda naman, so parang sustain nandun na. And then kapag meron kang backshot, di ba, anti-heal nga yung nakukombo out of that. Sobrang comfort para sa RSG pag nakuha nila yung Claude, pati yung backshot dito sa game na to. Pero But mukhang ito. ang toe pakits ang ating makikita kasabay ng isang backshot. In terms of physical damage, mukhang solve na sila. Yung magic damage ay late game dadating through the Novaria. Ano kaya magiging sagot dito ng Falcons APBREN? Isang hero na solid na combo ng isang Matilda. Barats is open. Oo nga eh. Parang Pero ganun Barats din. na naman, parang Kagaya nung kanina, no? baka Baterist na naman. Kaya nga eh. Pero hindi. Masyadong effective. Matilda Barats kasi ito, ibang, kumbaga ibang ano natin, Ibang dimension yan ibang dalawa eh. dimension. Iba ang nililipat yan eh. Oo. Kumbaga, ito yung masasabi nating goated na duo. Oo, sure win. Tournament. Tournament na halos. And for the side of RSG Philippines, si Aqua ay isa din sa mga batikan na Novaria players. 50%. Hindi lang 50% na win rate, yung KDA, men, tingnan mo. 9.6. Tsaka taas ng kill participation. Yeah. 77. Pasok na pasok sa style ni Aqua. Yung nasa likod lang talaga. Ang hirap habulin. Pero kung babalikan natin yung Season 9 MPL Championship ng RSG Philippines, ang isang hindi ko talaga makakalimutan na Aqua pick ay ang Kagura. Right. And sadly, no, parang hindi na natin masyado nakikita sa meta ngayon si Kags. Pero yan na atang bagong meta kapag coach ngayon, kailangan yan ang ano eh. Akala ko nakaupo rin. Low-key ang natawag na Low-key lang. Low-key. Low profile. Ito si Coach Trevor. Ang maghanap ka naman dito is going to be the Novaria counters. I feel yung mage na malayo din yung reach eh, pwede rin para sa side ng Falcons APBREN, para kay Few. So, there's also that Vexana na pwede rin iba. Oo nga. Roger! Nag-uupasan sila ng marksman kahit parehas silang wala pang marksman. Ay, mukhang hamunan na ng palaliman na ng hero punto. Tsaka ang ganda nung sequencing dito ng dalawang coaches natin kasi 'di ba nakita na natin yung moments kung saan meron specific team na sa specific player lang yung banning nila, pero dito naka-base talaga doon sa sequence na parang sinisira nila yung next possible pick nung kalaban nila na team. At ayan na nga, tinanggal na ng Falcons APBREN ng Grok as their final ban. At mukhang nakuha nila ang memo sinabi ni Kyrie ni Bentix kanina, no? Na tanggalin nyo na yung Grok. Yes. Is there a chance na pumili ng big burst mula dito kay Few? Yun nga, katulad ng Gushon na inaabangan natin. That could be the potential. Sino pa bang mga big burst mages yung mga nasa isip natin? Kadita. Parang pwede yata. Double Petri plus the Yuzong pa. Oo nga, El Classic. El Clasico na yan. Nilagyan mo pa ng Matilda para ka namang nag-RG ng no-bans. Ganyan yung itsura ng mga... Thoughts about Chang? Medyo matagal-tagal na rin tayong... It's a no for me. As the kids would say, it's a no for me. It's a no for me. It's a no for me. Parang Radiant Armor talaga kill Chang. Oo nga. Kumbaga parang kahit budburan mo ay hindi nasasarap pa. Hindi nalalambot pa. Ganun na talaga. Pero wala kang purple kapag may Changa nakalaban. Yun lang yung maganda. Siguro kung may link kang kalaban, tas nag-Changa ka, na maganda yun dahil hindi makakapag-purple. Florinable ata to para sa RSG. Florinable. Tapos kuha sila ng hard carry talaga, mga tipo mga Moskov, even the Beatrix, the Novatrix could be a good combo. Yung Moskov variant, nandiyan pa rin ang potential. Oo nga. And then pag pinair up mo siya with Florin, it is perfect. Meron ding option ng Nathan na... Ayan na nga. Ayan na. Moskov. Angela kaya? Uy, pero maganda yung Angela. Or any na may or heal. Lolita. Pangsalo, no? Pangsalo. And I think kung si Light ang usapan, isa rin siya sa mga Lolita experts ng ating liga. Ito yung may mga anggulong hindi ma-explain ng siyensya. Oo, parang mathematically talagang inano niya. Okay, so standard muna ito. I like Nothing too fancy. Pwede mag-Valentina ang Falcons APBREN dahil lang dun sa edit, pwede niya kopyahin. Apart from that, naghahanap tayo ng burst muna dito mula sa Falcons APBREN. Kasi yung Claude sa dulo pa dadating. So, pag initiate ni ng Matilda Barats, kailangan may damage na kasabay.
Oo. So Kadita looks good. Siguro Valentina. Farsa na hindi masyado napipili ngayon pero it's also a good hero na may reach na pwedeng pangsabay. Oo, tingnan natin. No? Pero mukhang Valentina ata ang magiging lock-in dito ng Falcons APBREN. And now, with everything locked in, sigurado naman na si Light ang hawak nitong Edith. Dahil nung napaisip ako ng mga possibilities, tumawa yung utak ko ng konti. Naisip ko, Okay. Pakito Rome, parang may mga taong may bad memories May dito. bad memories talaga yan. Oo. Traumatic experience yung mga ganun eh. Yung huling taong nag-Pakito Rome, after nung game, umuwi siya sa kanyang hometown. Oo. Rumekta uwi na. Rumekta Rumekta uwi. uwi. Ilang kilometro mula sa Manila ang kanyang dinayo. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Batute. Kilalang kilala. And this is it, game number 2. Tumatawa man tayo dito, light man ang ating usapan. Heavy gut ang matchup na to dahil kung sino man ang makakuha ng match na to, kung sino ang mananalo sa best of 5 ay makaka-qualify sa MSC. This is not an easy feat. Ito yung tipo na talagang masasabi natin na milyon-milyon ang nakasalalay sa laban na to. O, tsaka napaka-importante talaga dito kung paano mo i-stand ground na ganito kaming klaseng team ngayon na kaya namin regardless kung anong klaseng strategy yung ilalabas sa amin. But yeah, this is game number 2. At tingnan natin kung paano ang magiging strategiya ng ating dalawang koponan. Yeah, in terms of early game, ano bang pwede nating i-expect dito, Wolf? May isang team ba na ina-expect nating mas lamang in the first 5 minutes? Tingin ko 50-50 sa dalawang teams eh. Parang sobrang parehas at sobrang standard ng gameplay ng dalawang teams. Nandyan yung Matilda na maganda sa early, panghanap pang scout. And then yung Edith naman defensive na pwede rin malakas din mag-protect ng teams ng kanyang mga teammates. And then if you're looking at the gold lane, Moscow versus Claude, pagalingan na matchup. Wala naman din unless may magkamali talaga na todo dito, walang matatalo dyan. And then that also goes with Pakito as versus Yuzong. Pagalingan din. So very standard play of MLBB ang mapapansin natin dito sa ating early game. Ito yung masasabi natin lahat ng role skill matchup. Oo, Kasi tama ka sino dyan. yung mas magaling pumindot, sino yung mas may magandang timing at may magandang macro. Ay potentially makakalabang talaga pagpasok natin ng early game. And so far mukhang in terms of waves ay nakakalamang ang gold lane ng Falcons APBREN, pero ang dami na agad tao sa XP lane. Party agad. Oo, nagkakapaligiran na silang dalawa. Dalawang lanes natin dito. But yeah, para dito sa ating dalawang koponan, napaka-importante din kasi dahil dun pala magsaspawn yung turtle objective. Nakita natin to game number 1. Oh, no. Mauulit ba sa game number 2? Dahil first blood mapupunta sa RSG. Ibang klase yung commitment na makikita natin. Pati flicker na nanggagaling kay Light ay binurn agad para makakuha ng kill kay Flap TZ. May isang nuance ako nakita doon kay Demon Cat kasi kung papansinin natin si Ogwen, gusto niyang tulungan yung teammate niya gamit yung guiding wind. Pero inambahan siya ni Demon Kite. Lumiko ng konti si Demon Kite na acting as if i-stun niya dun si Ogwen. And then dahil dun sa move na yun, si Ogwen napaatras ng konti. Hindi tuloy umabot yung guiding wind at di niya naligtas yung kanyang teammate. At dahil dyan, lamang ata sa turtle fight ang RSG Philippines. Sinimulan na agad ito ni Demon Kite. Light still, level 3. Binalibag agad si Few. Oo, pero napipigilan din si Ogwen kanya-kanyang zone dito ang ating mga players. Light is gonna be down at makatutuloy-tuloy pa rin. Cal DC ang makakakuha dito ng bagong. Napilitan na mag-flicker out si Nats pero hindi pa tatakasin dahil matatamaan ng missile experts. Tapos diretso pang kill para dito sa Falcons APBREN. Napakagandang play mula kay Few. Yes, Few. Kinapi agad yung Edith. At yun yung strength ng isang Valentina. Sinasabi din ni Sir Bentings kanina. Oh! At nakuha ni Ogwen. Ayan na. Ang sakit nun. Lumabas na ang chili sa chili mansi. Nararamdaman na natin yung sweet and spicy. Ito na talaga yung masasabi natin kung Game 1 ay talagang nag-dominate ang RSG Philippines. Parang gumising ngayon ang Falcons APBREN, World Champions for a reason. Pero sa ngayon na may 1K gold lead pa lamang ang Falcons APBREN, panigurado pwede pa naman pumayag ang RSG dito, no? Siguro maghintay sila ng third turtle. Maybe ibigay na nila yung second turtle para at least sa third pwede nilang gamitin yung kanilang Moskov. Mag-i-spear lang mula sa malayo to initiate for them. But I think ito na, kailangan na nang i-concede ng RSG. Sa FCAP na talaga yung early game na to. Huwag na nating i-attempt na lumaban, mag-farm muna tayo. At ito talaga yung kalakasan ng isang Barats Matilda, no? Oh, yung dinosaur nandun na agad. Tapos mukhang nagkasagutan pa ng retry, pero ang mananalo doon ay si Kyle TZ. Iba ang comfort ng Barats Matilda. Oh, ayun oh. Tail as, ano yun? Old as time. Basta, old as time. Basta yun na yun. Tama. Dinosaur.
Oo nga naman. Pero dito para sa side ng Falcons APBREN, maganda yung nangyayari ngayon dahil talaga nakakapag-double lane na si Super Marco. Kanina kasi parang nang-aurahan siya. Ay, grabe naman si Kapitan Q doon sa may middle lane. More on pokes lang. Tapos ito yung masama, no? When you're playing the Barrats, Matilda, pwedeng pumasok yung Barrats sa torre. Kasi pwede naman lumipad palayo. Ito yung magugulat ka, kakainin ka sa ilalim ng torre mo, tapos lilipad din lang palayo eh. Iba ihahati do. Pero wait lang, nakikita natin dito na ginamit na yung set of play para dito kay Light. Si Demon kahit na kanila matatarget doon. Meron pa sapat na damage dito. Falcons APBREN. Pero mababaliktad. Suntok para sa suntok, sabi ni Nats. At nabaliktad nga talaga, but still, Falcons APBREN ang lamang dito sa gold. The killer instinct coming in from Nats Entertainment. Mukhang nabili ng RSG doon ang karapatang lumaban sa turtle na to. To think na wala pang full item dun si Nats, parang ano pa lang yun. Fury Hammer pa lang yun, tsaka boots. Yan yung, finally meron siya counter strike, so even more of a threat. The timing coming out from Nats was perfect. Siyempre, yung underrated doon yung damage din ng isang Novaria. Pag bumabad kasi, di ba, doon sa bilog, doon sa first kill. Doon sa isang... Parang nanunusog. Oo, sakit. May bagsak pa kasi yun eh. Parang may bawang, parang sinturon ni Judas na may bawang sa Biglang dulo. puputok. Oo, may putok. Oo, biglang may putok na. Masama yun. Mahirap yun, boss. Pagka ganun, kailangan mo maligo, boss. Pero mukhang, ayan na nga, RSG hindi pa rin na makukuha ang turtle na yon dahil ang makakakuha pa rin ay Falcons APBREN. Parang kakaiba yung nararamdaman ko dito sa game natin. Parang medyo binabagalan sadya talaga ng mga teams natin dahil nag-aantay sila doon sa susunod na team fight or kung sino man ang kanilang iikutan. Kailangan maging prepared ka. Parang medyo mabagal yung laro natin compared sa ating game number 1 na talagang salpukan agad 6 minutes in. Bakit nga ba ganito yung nakikita natin ngayon? Standard na 4 protect 1, 4-1 yung strat ng dalawang teams. Meron silang hard carry doon sa gilid nila. Tapos meron silang setup na XP laners and aggressive na mid lane trio. So parang parehas mirror yung strategy, yung heroes na magkaiba. So talagang paghihintay itong dalawang teams ito ng kanilang power spike. Ayaw na ata talagang ipag-purple ng matiwasay pero mukhang dahil sa isang edit ay makakapag-purple naman si Demon Kite. Iba talaga pag nakita mo nakacharge yung passive eh. Oo, ramdam mo if ever. At saka may kita rin natin if ever pala nagkaroon ng team fight ay nakaredy din ulit si Nats. Si Nats, pwede niya i-replicate. Tama. Yung nangyari kanina. Gusto ko rin i-point out yun kasi hindi nag-switch yung RSG, di ba? Naipansin natin nag-switch na yung Bren eh. Cloud9 na dun sa taas. Alam nila na yung purple ay contest. So si Nats, hinawakan muna yung top lane para mas madali siya makarespo dun sa mga team fights. So interesting change mula dun sa RSG. Yeah, and let's look at the gold breakdown sa harapan ng ating mga gold laners. Hindi naman ganon kalaki ang gold lead ng isang Claude. Pero still, this is a Claude that we're talking about. Ito yung tipo na kapag kayong 300, magugulat ka na lang sunod mong bukas ng mata, okay na. Saan galing yung farm nito, di ba? Nung iniwan ko to kanina, lamang ako sa gold, di ba? Nakahabol. Ika nga, I think it was Midnight or Wolf na nagsabi kapag iniwan ka na ng Claude sa lane ay nanalo na siya. Oo, pag kaya ko nang mag-isa, pagkahanap ko na ang sarili ko, ay, okay na ako. Ay. Ayan na nga, hinanap ni Jose yung sarili niya. At si View ang nakita nila doon, pero makakatakas pa rin. Dito si Kapitan. At na turtle pa lang ang ating objective, pero para nakaredy na ulit sa bugbugan ang ating dalawang koponan. No primal wrath available para kay Few at napoke pa nga siya ng Astral Recall. At ayan na nga, yung laban si Kyle TC kumain na. At dumediretso na nga dito yung Dragon, pero tuloy-tuloy lang dito pag-poke. Light, mabibilit mag-flicker out. Na-target ni TC si Jose, pero si Kyle TC mawala na buhay doon at from the pack! Super Marco with the blazing do it, pero Light ang magbibigay ng liwanag para dito sa RSG. Nakidlatan ng isa, makakatakas na sana si Super Marco, pero habang nangyayari ang lahat, sinay ko pa ni Nats yung mid lane wave at wala nang magto-turtle dahil dun. Trabaho lang daw talaga, parang ready to raid talaga dito ang RSG. Ay ba yung napaka-interesting nung decision nun para sa akin, para sa APBREN kasi ang ginaw nila doon was Edith. At alam natin na yung Edith, masaya yan pag siya yung inuuna. And then, ang nagpakita lang kasi si Edith, pati itong si Baksha. Tapos, kung hindi yung nagkakamali, si Few, hindi sila nagkaroon ng enough damage from the Valentina kasi na-zone out nga siya doon ni Nats. So, even when na-low na dito yung mga members ng RSG dahil doon sa Blazing Duet ni Super Marco, kapos pa rin kasi yung makukunat na targets yung inuna nila. So, yung RSG, parang natuwa sila dun sa nangyari kasi kahit yung kinain si Edith lang parang walang crucial na hero na tinamaan ng spells ng side ng RSG, so ng Falcons APBREN. So parang
mali yung target selection, I would say. Yeah, that's true. The Edith as well did a lot of damage. Nakabanat ng marami. In fact, namatay pa nga si Super Marco. Pero Astral Echo, dalawang matatamaan. Si Demon Kite ay binalik sa loob ng jungle at tinakot pa nga. Parang focus fire yata dito para sa ating dalawang koponan. Pero pagbalik ng laban natin, nandito na yung Dragon at gagamitin pa nga yung onti mga skills doon. Pero yung alam para mababaliktad pa yata. Flap TC ay tuloy-tuloy pa rin. Habang si Kusei meron konting buhay. Aqua mapatay din si Flap TC at si Ogwen para masusunod na rin. Habang si Nats pala ang kabalit! 1-for-1 na naging trade. Pero yung konting buhay ni Kusei ay nagbigay buhay pa sa Astral Recall plus the shatter ni Aqua. Kakaibang play, kakaibang RSG ang ating nakikita ngayon. Nakita natin na understandable yung pag-go doon ni Flap TZ. Nakita niya na kasi si Kusei. At alam niya walang purify nung time na yon. In fact, tiniis ni Kusei yung talon doon ni Flap TZ. At ito na, kinamit na yung Blaze Duet para mababaliktad yata ng Falcons APBREN. Nahanap ni Super Marco. Ako nga pala dito, yung marksman na magaling. Pero yung nga si Cal DC naman, mababaliktad na nga yata talaga ng Falcons APBREN. Dahil sa kanila rin, mapupunta yung Lord. Good play after good play. Kyle TZ secures a crucial retribution steal. Super duper good mula dun sa Falcons APBREN. Yun yung ideal na scenario para sa kanila. Sabay-sabay silang mag-go with the Blazing Duet. Dun sa previous fight kung saan gumamit ng Dragon si Flap TZ, wala siyang kasabay kaya nakaligtas pa dun si Kusei. But in that particular scenario, na-isolate si Demon Kite, hindi niya matulungan yung kanyang tropa. Tapos napuntaan sa likod ni Super Marco with that Purify as well to secure that team fight. And just like that, FCAP naman ngayon ang susugod. Matilda with a flight, pero mukhang lilipad din. Guiding wind pabalik sa kanyang kupunan. That's the Lord taken down by the Star Shatter. Pero mukhang tutuloy pa rin ang Falcons APBREN sa pag-push. In fact, dahil sa nangyari sa Lord push na iyon, ay lamang na sila ng 4,000. 3.9K, 4K gold lead nga. Halos. Mapapikit ka nga lang. Babago na, we can see the replay. Una ni Kyle TZ. Ogwen, maganda rin yung kanyang pagkakakuha doon kay Aqua. Siya yung pinressure. And the thing is, ayaw ng RSG ng gantong scenario na malalim si Aqua. Gusto nila na nakalayo talaga doon si Aqua with the Novaria, dealing the damage from long distance at hindi napipilitan makapag-flicker. At maghahanap yung Falcon na kanilang target. But dahil na-feel ng RSG na confident na sila, wala. It's a -1. At pwede sila makakuha ng Lord. Pwede nilang i-burst yung Lord. Magkakadikit sila doon. So, yun yung pinaka-ideal na formation na counterin ng Falcons APBREN. And so far, itong laro na to ay parang balikan lamang ang parehas na kupunan. Minsan lamang ang RSG Philippines, minsan lamang ang Falcons APBREN. Ang makikita natin sa ating real-time win rate na may malaking tsansa na makuha pa rin ng Falcons APBREN ito. Pero yung 34% na yun, malaki-laki pa rin. Oo, parang dito, yun yung mga klase ng na bawal ka talagang magkamali. Dapat yung positioning mo is really on point. Kaya maingat din ngayon ang ating dalawang teams dun sa mga pinupuntahan nila na farm site. And tignan mo naman ang damage difference ng gold laners natin. Mukhang nag-iinit si Kusei. Wala man kills ang gold laner ng RSG Philippines. Sa kanya naman ata ang isa sa mga pinakamataas na damage daw. Exactly. Kailangan na ngayon ng mag-isip ng RSG ng kanilang map positions. So, di ba, alam natin, usually, XP laners yung kumukuha ng mga lane na malalayo dun sa Lord. In this case, it's the top lane. Usually, XP lane yung sasagot dyan. Pero kasi meron silang Moskov, so pwede nila i-take advantage yung ultimate ng isang Moskov. Tapos ang mamata dun sa my Lord is yung other members, including the Pakito na magbubush lang. So, that could be the potential play from RSG. And para naman sa Falcons APBREN, pwede silang mag-all-in sa isang hero na pupunta dun sa may side lanes. Malakas yung damage nila at this point. So, kaya na lang mag-pick off and one-shot. Yeah, 13 minutes in at mukhang lalabas na nga ang Luminous Lord. Tingnan natin kung i-employ nga ba ng RSG Philippines ang estratehiyang ipadala ang isang Moskov sa malayo. Pero mukhang sama-sama jutsu ang makikita natin mula sa RSG at nang zone out na nga ang Falcons AP. Nakinabahan naman ako doon, Super Marco. Grabe mga pagtalon, pero napakagandang Astral Echo dahil 4 ang tatamaan doon. Si Ogwen tatalunan, pero ginamit na dito yung Detonas Welcome habang si Q wala ng buhay doon. Si Ogwen may bilita na mag-dash away, merong stun. Si Nats ay medyo mawawalan ng buhay, hinahabol at hindi itutuloy. Parang maingat talaga ang mga players ngayon at mare-reset pa nga yung Lord. Reset with the Lord at onting pahinga muna para sa lahat. Konting hinga munang malalim. And again, this is a pact
Champions Arena. Wolf, meron akong nakikitang trend ngayon sa ating mga fans na nakakatuwang tignan. Anong tignan? Kadalasan may mga tropa within na mga 3 or 4 na makikita mo kung sino talaga yung maalam sa ML eh. Okay. Yung tipo na kapag may nangyari, siya yung automatic na may ibubulong sa katabi niya. Oo. Ayan, yan. Yan, yung mga ano. Dati, ang tawag sa kanila mga dash tips. Dati kasi pag nag-type ka ng dash tips dati sa mga laro, lalabas yung mga tips. Pero ngayon hindi na. Ngayon hindi na. Kunwari, tatanong, no, bakit nag-iingay mga tao? Tapos may magbubulong, sasabihin, kasi ganyan eh. Tsaka meron pa yan, ayan, tingnan mo yung pwesto dito na, no? Mamaya, tignan mo yan. Tsaka yung mga ganyan, no, yung mga bebe time. Ayan. Talaga. Shout out sa mga nagbebe time sa MPL. Happy Saturday po sa inyo. Ang sunod nating kanta ay naka-dedicate para sa ating mga lovers dyan. Yan. Ano ba ang sunod nating kanta dito? Anong kanta natin? Lakas ng Mga Pinas. Lakas ng Pinas. By Alison Shore. Shoutout din pala, if I'm not mistaken, meron din tayo mga lumipad pa galing ibang bansa or from out of town para i-celebrate yung 11th wedding anniversary nila with us. Wow, ayun, congratulations. 11th? Yes. Grabe, sobrang rare na makakita ng mga ganyan. Mas rare pa sa Pokemon. Ang 11 ang 11 anniversary. 11 years yun, men. Oo, imagine. Ilang buwan yung 11 years? 11 times 12. Ano yun? Ilang dosena yun? Ilang dosena? 12 times 11. 131? Yeah. Tama ba? Tama ba? Ayaw I niya think mag-calcu, ha? Ayan. Pero mukhang hindi naman na natin kailangan mag-math dahil kung titingnan natin na ating 13-minute game ay makikita naman natin ang lamang talaga ang APBREN. Hindi ko nga napansin to nung habang pinapanood natin ang laro. Wala palang nakuha pang tore ang RSG Philippines. In terms of objectives ay talagang malaki ang kalamangan ng Falcons APBREN. Turtle. Tama ba to? Parang naalala ko may nakatore kahit isa pero baka namalik mata ko mula game 1. Mabilis kasi yung mga pangyayari din talaga dito sa game natin. Meron. Ayan. Ayan, napagka nahagip ng camera, kaway po tayo. Ayan. Ayan. Hello po. Hello po tayo. Ilabas nyo na ang mga shoutout ninyo sa inyong mga phone. Mga ganon. Ayan. Tapos, dapat ready eh. Dapat ready. I-flex nyo na rin ang inyong mga jowa na mga wallpaper nyo. Ayan. I love you, Omi. Nakalagay love you. Ay, maraming salamat po sa pagsuporta sa ating liga. Ayan ang sagot. And mukhang may mga nakita pa tayong mga flag. Ayun, couple picture. Ayan. Meron ba mga magpe-flex dyan? Ito ang tip natin of the day, no? Kapag may i-flex po kayo sa inyong phone, ibabaan nyo ang inyong brightness. Pero wag po yung super mababa. Yung saktong baba lang po. Saktong baba lang. Gitnaan po natin. Ayun. Shoutout din pala sa ating mga personalities and KOLs. Ayan. Para kung may game face of the day, panalo na yung bata na yun eh. Ayun o. Pero ayun na nga rin, nahagip pa ng dalawang pogi. At ayun na si Kyrie. And I would say, yung arena natin ngayon, ang dami ding mga players mula sa mga ibang bansa na napapadaan. I think ito sa aking peripheral vision ay aking namamasid si MP the King. Sama si Yoshino. Parang no isang araw din ay nanonood. Din si MP the King. Ayan. Hello po. Parang laban tayo dyan, boss. Inaraw-araw na, no, dinayo pa ang SM South Mall para sa mga ibang mga taga-North dyan na na-realize na nila sa pagpunta nila ng MPL dito ay hindi gitna ang Trinoma. Yan. Ikaw talaga yung meron. Congratulations pala, Omi, dahil congrats. ikaw talaga laging dumadayo ng North. Ito ngayon lang. Season mo talaga to. Ito yung pakiramdam na hindi pala yung tipo na yung pamasahe ko ay kalahati lamang. Ayun. Gusto lang po namin mag-cast. Ay, grabe. Gusto ko lang naman mag-cast. Jowa cam na pala ito. Ayan. Alam mo ang pinaka-kinakatakot ko sa mga ganitong camera na tuloy-tuloy. Yung tipo na minsan akala natin magjowa pero nangyari na ata to isang beses. Meron ba? Pero magkapatid pala. Akala ko kung saan pupunta yung natin eh. Yung storya natin eh. Yung istorya natin ay rated panglahat. Yeah. Rated G. Yeah. G nga lang eh. Kulay green. Diba? Tapos ang mga fans natin ngayon, kompleto na rin sa mga jersey, sa mga flag, sa mga tambol. Ayan. Shoutout din pala sa mga nasa community hub ngayon. May nanonood din sa community hub natin. Sana mag-iingay naman yung mga nasa community hub dyan, yung rinig dito sa loob ng venue. Joke lang, baka magalit yung mga guys. Bigla nagsigawan. At saka sa mga restreamers natin. Nakasama natin kayo na nanonood din. Yung mga restreamers natin, I think international, meron din tayo. In fact, para sa mga naligaw dito sa ating Filipino broadcast,
podcast na gustong manood ng bahasa Indonesia or English stream, ay available din ang mga languages na yun. Pumunta lamang kayo sa ating mga ibang streaming platforms katulad na lamang ng YouTube, Facebook, TikTok at iba pa. Meron din tayo mga pinapamigay ng mga items sa loob ng mga TikTok goodie bag. At saka yung mga kumakaway-kaway na yan. Tingnan mo, meron na agad Team Liquid na cup yung isa. Na merch, no? Grabe talaga, no? Ito may Falcons APBREN merch pa tayo balang araw. Ayan. Ano pa? Oo. Wow, ayan o. Isa pa. Parang ready na si boss sa game face of the day natin mamaya. Handa na agad. Tapos itong merch ng Falcon. Yan ang Wayback Machine. Ayan. Pwede po ba nating itutok kay Wolf at pansinin po natin ang kanyang hubad na muka? Sino ba yan, mga yan? Grabe, nasa gitna, no? Oo. Si Butters. Halatang mayaman eh. Ayan naman talaga ang galaw. I would say for Manjin, no, mula sa emo hair ay pataas na ng masasabi nating maginoo. Talaga si Manjin. Isa siyang maginoo. Yun yung transformation of hairstyle ni Manjin. Kasi di ba, alam ko ang life motto ni Manjin ay pataas lamang ng pataas. Yes, nowhere to go but up. Nowhere to go but up. Kaya, ayan. Sino ba si Boji? Sino po si Boji? Sino si Boji, boss? Si Boji, boss? boss. Si Bobby Trick, si Manjin. Si Burrito, si Burrito. Ay, so yung natitira. Si Butters ata. Kaso Tansu yung pinakita ni Midnight. Parang, buti nga, magkakaibigan pa sila. Santel, saang team ka nga pala nagko-compete? Kasi bubuo din kami ni Midnight ng grupo namin. Ay, feeling ko, it's time. Kailangan namin nata ng mid laner. Ayan na. Ayun. Kailangan natin ng pantapat. Pantapat lang natin sa kanila. Tapos super-duper team. Super-duper team. Tapos I think nire-recruit na rin namin. Openly recruiting si Dilar po sa aming XP lane. Ayun. Ako mag-a-adjust na ako. Mag-gold lane na ako. Siyempre, Dilar yun. Diba? Dilar yan. Kasi bali-balita ko yung squad nila Burrito ay si Pandora daw ang kanila. Oo nga pala, yung kalaro nila. Hindi ko naman kaya tapatan yun. Kailangan din pogi yung kunin mo. Siyempre, hindi na tayo lalayo pa. Fair lane. Fair lamang at ayan na nga, nag-e-enjoy pa rin ang ating mga tao sa Champions Arena. Live dito sa SM South Mall. By the way, kung nasa bahay ka lang, yung mga tipo na 30 minutes na mga biyahe nyo papuntang SM South Mall, sabihin na natin sold out na, di ba? Wala na kayong ticket. Meron po tayong community hub kung saan pwede nyong ma-enjoy ang MPL Philippines Playoffs ng live, ng malapit-lapit pa rin sa venue nang hindi nyo kailangan gumastos. Ayan, shoutout din sa TNC na nakikita natin. Si Hatred na I would say Wolf, isa sa mga paborito mong player. Ay, syempre. Ayan na! Jailor in the building. At ayan na nga, magbabalik na tayo sa Land of Dawn. Pero mukhang inano tayo? Knuckle breaker tayo. Ankle breaker tayo. Ankle break! Okay. Charot lang. Charot lang. Ankle break. Testing lang. Ito naman, para lang may mapahiyaw yung mga tao. Tsaka kailangan lang daw i-gauge kung kung nanonood kayo ng kung nanonood kayo ng tama. Kung naabutan, kung attentive kayo. Kung naabutan nyo ang pangalawang troubleshooting phase na yon, i-comment nyo ngayon. Still here! Thank you, Chantel. Thank you. Thank you, Chantel. Pero ito na nga, hinihintay lamang natin na bumalik ang ating laro. We're still in game number 2 of this Best of 5 series. At kung hindi ako nagkakamali, lamang ngayon ang APBREN, kung saan ay 3,000 ang kanilang lamang in this mid-phase of the game. Kung paabutin natin ang late game, ang ating matchup sa marksman ay isang Moskov and Claude. And I think, sino ba ang nakakalamang sa isang late game matchup between those two? 50-50 pa rin eh. Pero tingin ko yung mga teams usually sa Claude papanig kasi AOE at least. AOE din naman yung Moskov pero kailangan may conditional eh. Kailangan magkakatapat sila, magkakatabi with Claude. You can pop your ultimate. Pwede mo mapuntahan yung Navaria for example, di ba? So kung hindi natin i-take into consideration yung mga kakampi, tingin ko 50-50. Pero dito siguro kasi yung yung composition ng RSG parang gusto nila magka-group up sila. So I think Claude ata yung in this case. Tsaka meron pa kasi si Ding Matilda. So parang sobrang pwedeng layo ng mapuntahan mo. Ibang klase din kasi yung Matilda. No? Ito yung tipo na may rason kung bakit nga ba laging instaban ang isang Matilda sa RG. Tuwing kailan ka na lang ba nakakita ng Matilda? Parang lagi. Well, sa ngayon, pupunta muna tayo sa ating short break. Magbabalik ang MPL Philippines after a short break.
Generation Z. Authentic. Real. They thrive in the mundane. But let's be real. Nobody knows what they want. Only they truly understand. For real? Yeah, but that's okay. We get what you need. Guys, where are we going now? Anywhere! Mountain, beach, middle of nowhere! Why? Because we can! Well, let me help out. Smart 5G. Best in 5G coverage experience and best in 5G availability. Oh, wow! Those are a lot of apps! That's fine. When you got Powerall, you could do it all. Multiple apps? No problem. Whoa! From Wi-Fi to data in an instant! Yes, sir. Magic Data saves you anytime you need it. And it doesn't expire? That's right. Cool! Ugh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For For real kasi! backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data. Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, Powerall, Magic Data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today.
At nagbabalik na nga tayo dito sa MPL-Philippines Season 13 Playoffs. Lower bracket finals to, RSG Philippines laban sa Falcons APBREN. Muli kami ang inyong caster. So nga pala si Umi, kasama dito si Chantel and si Wolf. Nandito tayo, 3K ang gold lead ng RSG Philippines. Oh, alam mo, talagang inaabangan ko na kung ano mangyayari next eh. Okay. Ang naalala ko lang na nangyari is there's a Lord fight na parang na-reset ata yung pala yata, na-reset yung Lord. Pero yung mga lanes natin ay standard pa lang sa dalawang team. So, naghahanap pa lang sila ng pwestuhan. So, utakan muna yung kanilang ma-expect natin dito sa dalawang teams. Lamang man ng Bren, doesn't mean na sure win na sila dito sa game na to. Darating kasi tayo sa point na hard carry versus hard carry yung bakbakan. So, pagalingan pa rin. And I have to say, no, mid-game pa lamang ang ating game. Kaya ibig sabihin, wala pa tayo nakikita big late-game power spikes na inaabangan natin from both Moskov and Claude. Pero I think in the middle of a conversation tungkol sa dalawang iyon, meron pa tayong ibang inaabangan eh. Sa XP lane, Yuzong, ang katapat niya dito ay Pakito. Pagpasok ba ng late game, ano ba ang mga pwede nating maabangan? Parang hirap isipin kasi parang magkaiba sila ng function, di ba? Exactly. Yung Pakito parang gusto niya, once na meron siyang pinutan, parang ang viable target niya yung mga malalambot talaga. Tapos yung Yuzong is more on, as long as maka-zone out ka ng, let's say, 3-4 players or 2-3 dahil talagang for sure nakaiwas din. Parang sinong magle-let go dun sa match-up nyo individually for the sake of the team fight? Pero yung maganda kasi yung composition ng dalawang teams. Maganda in a way na magkaiba yung approach nila sa mga late game Lord team fights or late game team fights. For example, di ba yung Yuzong, sinabi ka ni Chantel, mang-zone out. At the same time, pwede silang mag-confirm ng kills kasi may Matilda Barats to go with it. Tapos meron kang Claude na pwedeng mag-BMI in. So pwede talaga silang pumunta dun sa backlines dito. However, yung sa RSG, maganda. Solito yung frontline sila with the Edith, may the backsha, makunat-kunat din. Pero meron kang nung Pakito na pwedeng pumunta sa backlines. The thing is, sino ba yung matitira dun sa likod ng Bren, diba? Parang si Valentina na technically, pero pwede mag-dash in yun. So, siguro yun yung isang bagay na pwede natin ma-realize dito sa composition ng dalawang teams. Hindi pwedeng pang sabayan yung RSG just because yung design ng Falcons APBREN, gusto nilang sabay-sabay silang pupunta sa likod ng RSG. At mukhang ito na nga at ang moment na inaantay natin na makikita na naman ang Champions Arena. At kitang-kita naman talaga ang saya ng mga tao habang inaantay ang pagbabalik ng ating laro. Tsaka napakasaya na this time from North, naging South na tayo. Ang dami nating nakikitang comments din na maraming salamat po at nandito tayo sa South. So maraming salamat din po sa mga taga-South at sa mga taga-North na pumunta po para talagang ma-experience natin kung gaano at makita kung gaano kalakas ang mga manlalarong Pinoy. Ako, hindi naman sa pagiging chismoso, no? Pero nung isang gabi na nanood ako ng MPL bilang fan, ay nag-book na ako ng Grab pa uwi. Tapos ang nangyari noon ay yung mga ibang naririnig kong fans, Wolf. Promise ang sinasabi nila, kamuning pa daw yung iba. Grabe naman yung layo nun, kapatid. Oo, si Dilar ay galing pang Malabon. Malabon? Saan yun? Laguna? Laguna ba yun? Hindi. Sorry, wala ako alam eh. Saan ba ang Malabon? Sa North. Sa North. Sa North sila ate. Sa South. Kasi ang alam ko na ay mga pa-etibak talaga eh. Mga... Kaya yan, si Kuya na MG, mukhang maglalaro na. O mag-invite ka na rin ng mga kasama mo dyan, pero ayan na nga. Eto na. Babalik na tayo sa Lord Fight na to at nangangalati na nga ang buhay. At mukhang ipagre-reset ito ng Falcons APBREN, si Light, hindi tatama ang kanyang Earth Shatter. Oo, dahil kalahati din yung buhay niya doon at mahahanap pa ni Owen kung nasaan yung ibang mga players. Natagpuan na si Jose pero merong Astral Echo na gagamitin. Meron pa knockout from the Lord! At sakto si Super Marco may nakuha pero ito rin sinasabi natin zone out para kay Flap TC. May bawi lang din naman. Patay si Jose pero nakapap tayo ngayon ng ating mga manlalaro. Napakagandang poke para dito kay Nats at tuloy-tuloy lang. Pero yung mga players dito ng Falcons APBREN ginamit yung Circle Eagle. Nats dito hindi na makakatakas pa! Isa lamang ang matitirang buhay for RSG Philippines. Agarang nawala si Super Marco pero bigla namang nag-counterplay si Flap TZ. And unfortunately for RSG, hindi rin maganda yung lanes nila.
makapal yung nasa top na slow push yung dalawang lanes, yung dalawang gilid na slow push siya ng Falcons APBREN. So, wala pa yung Lord Minions, wala pa yung Big Minions, nakadalawang tore na sila. 5 segundo para kay Demon Kite, kay Nax naman ay 10. Pero nandyan na si Kusei at grabe na yung bawas, mapapaaray ka talaga kapag natamaan ka nun. Oo, nangalahati na agad na depensa agad dito ng mga Raiders yung Lord dahil kulang nga din naman yung Falcons APBREN na para ipilit na tapusin yung laban. Wow. Grabe yung damage. Kailangan natin ng replay dun sa teamfight kasi parang na-overhype yung RSG. Napatay nila si Super Marco with a wonderful play from Nats. One-shot potential. Hindi nakareact dun si Super Marco because of the big burst. Yun nga lang, sumubsub pa rin sila afterwards. Parang nawala yung lamang nila kasi yung AOE ni Flap TZ nasulit. And then the damage from Few was there too. So, kung babalikan natin siguro yung nangyari teamfight na yun, ang pinaka-problema lang sa RC is na overhype sila after yung kill kay Super Marco. And kahit sino naman siguro, no, Wolf, yung tipo na makita mong patay na yung Claude. Parang tuloy-tuloy na dapat, but a miracle play coming in from Flap TZ. Ang dami talaga natamaan sa kanyang full combo. At as you said, the damage as well coming kay Few na number 1 pala talaga in this game. Yun pala yung nagpasakit doon. Tsaka yung terrify din. Oo. Magandang combo with AOE. Tapos kung maalala natin na sa isang masikip na eskinita sila doon between the Kramer tsaka doon sa between the Kramer and the Rock Ursa. So sulit yung AOE nilang dalawa. Oo. Ito yung dahil dikit-dikit silang natakot ay dikit-dikit din silang natamaan ng isang Yuzong. So far, Few having a great game in this game number 2. Masasabi natin na out of the 9 kills na meron ng APBREN, dito ay nahawakan ni Few ang at least 6 of it. At siya pa nga ang pinakamataas na damage daw. Kaya din para super tapang dito ng mga players ng Falcons APBREN, 3 din yung naka-purify. So if ever na merong targetin agad si Light, pwede silang makatakas. Meron pang guiding wind para kay Ogwen. Pero kalmado muna ulit yung mga teams. Mukhang hinihintay na lamang nila ang Evolve Lord na magsaspawn din around 18 minutes. So kaya pag lumabas tong Lord na to at hinawakan agad ay hindi pa mag-e-evolve yan. Kailangan nga talaga ni Lord ng space para mag-grow. Yeah. And, makikita na natin yung updated na build ngayon sa isang Matilda. Naka-Blood Wings na tama yung combination ng kunat at meron ding effectiveness din ng kanyang healing with the flask tapos the magic power. Kaya naman si Ogwen dito 108. Bihira natin makita yung Matilda na ganito ka-linis yung gameplay. 100% kill participation para kay Ogwen. At mukhang si Light ay nasilip ng rocket or missile expert. Half HP on this Lord at mukhang si Demon kahit ay nahanap na rin ni Ogwen. Itutuloy kaya ito ng Falcons. At nandito na nga nakapwesto mga players. Pero napit ka ng damage dito si Few and even Super Marco. So ire-reset na lang muna. Parang napanood na natin to nung huling Lord. Pero talaga nagkakapaan lang muna ang dalawang koponan. At medyo lugid sila dito, no? Dahil yung mga waves ay nagpupush na tuloy-tuloy Few! At nakikita na nga natin dito na meron na target. Pero si Nats, sino nga ba talaga target niya? Few is gonna be down habang yung Lord ay tinutuloy pa rin. Mapupunta kay Demon Kite! Tapos si Kusei merong free hit doon kay Flap TZ. Nats is gonna be down. Mamatay na ba talaga dito? Kusei with a kill. Kyle TZ dito ang hahabulin nila. Mababaga pa nga yata dito. At pasok! Itutuloy ba? Atik naman yung damage na nagagaling dito kay Super Marco. Mukhang may gante ang Falcons APBREN. Lumipad na pabalik. Atik naman yung damage na itutuloy pa nila. Kailangan na atang respetuhin. Pero si Light ay babagsak. Spear lands on 1. Kusei is the way! Double kill pa nga para sa kanya. Mawala na immortality pero meron siyang makakasama. Light ang magtatapos dito na pagkapatay sa kanya. Pero habang nangyayari ang lahat ng iyon, ang Lord ay nagmamarcha na rin dito sa may bandang ibaba. 10 segundo kay Flap TZ. Sa ngayon, si Few lamang ang dedepensa. Halimaw mag-Moskov. Etong si Kusei, yung timing niya doon at napakagat niya pa rin yung ultimate niya doon kay Kaltizi. Naghintay siya ng proper cooldown. Pag talon niya doon kay Kaltizi, medyo nawala na rin yung mga stacks. Tapos nakita natin na meron siyang lifesteal and the wind of nature, knowing na meron siyang enough na range at distance. Isang beses lang spells lang yung pwedeng mapatama ni Kaltizi. So pwedeng ma-immune nga siya doon sa physical damage. At hinintay din niyang mawala yung pwesto doon ni Super Marco. Perfect timing. Tapos nakalis pa siya. Nakabili pa ng immortality. Eventually outplaying yung Falcons APBREN.
Halimang ang Moscow, min. Hindi gagamitin ng flicker. Aray. And so far, iniintay lamang ang cooldown. Grabe na ang sakit. At kinailangan na nga mag-dragon dito ni Black TC para mag-zone out ng RSG Philippines. And I think this is the best case scenario para sa Falcons APBREN. Hindi sila nabasagan ng kahit isang inhibitor turret. Sobrang sakit dito nung bilog ni Aqua, no? Sa kanya yung pumuputok, tama ba? Exactly. Na parang bigla nawala yung buhay ng mga players Oo, ng Falcons APBREN. Exactly. Super Marco na doon sa gitna nung circle, nung bubble, or nung box ng Falcons APBREN. Tapos parang paikot-ikot siya, nag-aabang kasi siya. Hindi mo pwede masisi Marco kasi ang dami niyang iniisip. Iniisip pa rin niya si Nats doon sa moment na yun. Aray. Woo! Tignan mo naman yung shred na nanggagaling sa kamay ng RSG Philippines. Si Light, half HP. That's one inhibitor turret down for the side of Falcons APBREN. I think mission successful ito para sa RSG Philippines. Nakakuha sila ng at least isa. At ang gold lead ay nabaliktad nila mula 4,000 sa Falcons APBREN ay 4,000 na para sa kanila. That's right. Makita natin yung mga item choices dito sa mga players natin. Novaria full pack na rin. Sobrang sakit na rin yung damage siya. Expected. Eventually, mapu-full item na rin itong si Light. But at this point, kahit pa sabihin natin may 3K gold lead yung RSG, ang masasabi kong lamang sa late game na to, dahil 21 minutes parang hindi na masyado nagmamatter yung gold. Lamang pa rin yung Falcons APBREN kasi meron pa silang dalawang inhibitor na nakatayo. So pag nagkaroon ulit ng Lord Dance, ang Falcons APBREN, lamang pa rin unless maunahan sila. Hindi na yata talaga kailangan ng Lord Dance dahil mawala na si Kyle TC pero sumipat ng Kenji. Si Kusei target nila, Kyle TC is down. Tapos dito meron pa shutdown pero nakakapatay yung mga players natin ngayon. Super Marco with a shutdown. Making a double kill. At biglang pinasok na nga, it's the blazing duet by Super Marco. At itutuloy pa niya si Nats. Hindi na ata makakasapak mapalayo, pero the counterplay with the wind of nature. Buhay pa rin siya. Pero nakabang din dito si Ogwen. Hahabulin at gagamitin na Circling Eagle. Nats ay makukuha din nila. Ang tanong dito, maglo-lord pa ba ang Falcons APBREN? O tatapusin na ba nila Demon Kite laban sa Hive? Sapat nga ba talaga dito ang puwersa ni Demon Kite para madepensahan at maklear ang minion wave at unti-unti na ngang sinisira dito ang base dahil pantay ang laban Falcons APBREN. Activated na ang World Champions. 1-1 para sa seryeng ito. Magandang team fight mula sa dalawang teams. RSG naunahan na doon si Kyle. But I think na maling target yon. Kahit mag-isa yon, Barats pa rin yun. Makita natin sustain. And the thing is, nabuhos na ng side ng RSG lahat ng mga spells and abilities and resources nila. Majority doon sa isang Barat. So pagdating ni Super Marco na pinabilis pa ng isang Matilda, wala na siyang pinroblema. Nag-blazing duet, inubos yung RSG. It was the target acquisition na medyo nagkamali yung RSG. And I think I want to go back din sa nabanggit yung dalawa kanina kung saan binurst ng Falcons APBREN ang isang Edith at yun din, the same mistake ang ginawa ng RSG Philippines para manalo ang APBREN dito. Oo, grabe dito yung palitan ng dalawang teams. Yung sinabi natin na dumating na tayo sa point na almost same yung ginagawa nila. Kung sino na magkamali, yung binanggit nga din dito ni Wolf na magkamali ng targeting, tapos magkaroon ng opening dun sa pag-exploit ng pagkakamali na yun, siya talaga yung mananalo. Kasi it was so close for RSG na, di ba, it was APBREN na talagang lamang or dun na sa bandang dulo. Tapos biglang nabaliktad, tapos biglang kinuha ulit ng Falcons APBREN yung kalamangan. And wow, that took a while para sa dalawang teams na to. Kung ano ang kinabilis ng ating Game 1 ay kinabagal naman ang Game number 2. I think that was 23 or 24 minutes. 22. Sorry, none of the above pala ang sagot. At least malapit. At least malapit. And masasabi ba natin isa to sa mga mahahabang laro? Oo pa. And I would say that this will be a long series knowing yung identity ng dalawang teams na to. Hyper carry based teams din to eh. Alam natin for sure na yung RSG komportable sila sa ganitong playstyle. Siyempre, nanalo sila sa mga one-sided na matches. Pero kung babalikan natin yung comfort at yung parang standard na operating procedures for RSG, talagang yung fundamentals nila, pang long game talaga sila. So this will be a long series for sure. And surely the pressure is on for both teams here. At pressure is on na rin para sa ating analyst. Kaya Neil Midnight de Guzman, ikaw na muna. You know what? It wouldn't be a lower bracket finalist if sweep ang makikita natin. And as Falcons APBREN equalizes the series 1-1. Once again, welcome back to the Standing Finals.
nandun ka pa sa midnight. And papakilala din natin dito ang ating MVP. Walang iba, kundi ang lumilipad na Matilda ni Ogwen. Falcons APBREN really soared high in this game number 2 on the back of the Matilda na binigay din naman ng RSG. Pero kita natin yung effect, yung impact. Bakit nga ba napakalakas ng isang Matilda lalo pat mahawakan ng isang macro-oriented na team? As we see, yung kill participation nyo rito 100%. And ito yung essence ng Matilda. It enables this skirmishing capability ng kanyang mga teammates. And of course, yung save na nangagaling mula doon sa guiding wind. But also, with the presence of the Purify, parang mahirap nga naman talaga patayin si Ogwen dito dahil meron siya mga dash, meron siyang shield, especially amplified with the Flask of the Oasis. Parang may isang hero na napakahirap nang patayin. Tapos sasama pa niya yung teammate niya para masigurado na kahit nandoon yung Raiders para mag-initiate ng team fight ay may exit, may guaranteed way out ang Falcons APBREN sa mga team fights. Pero kita naman natin nung early game para lamang ma-remind kayo lahat ay nagkaroon ng swing dito sa Raiders. Nandoon yung Novaria ni Aqua na finish pick by the way ng RSG. And nagpakita din naman ng damage dito sila Kusei. Pero what is important is this game is yung positioning for Falcons APBREN. Napakaraming reset on the side of RSG. Pero yung damage and initiation ay nasa kamay naman ng Falcons APBREN. Kaya hindi takot pumasok dito sila Super Marco, sila Flap TZ kasi nga meron silang guiding wind, meron silang exit out. Pero it will boil down to how you fight here for both sides. Napaka-importante rito na maghintay at maging patient sa mga wasted na skills or mga nababurn na resources. Sa side ng Falcons APBREN, that's a Black Dragon form. And for RSG, yung kanilang mga mobility spells, yung Abyssal Step ni Moscow, pati na rin yung mga dash ni Nats. Pero what's most important here is yung damage distribution for both sides. No? For the side of Falcons APBREN, karamihan ng damage output nila ay nanggagaling kay Super Marco. So, sobrang importante na maprotektahan ng Falcons APBREN dito yung kanilang Claude. And that's where the Matilda comes in. Nandyan yung initiation prowess niya with the Cycling Eagle and of course, yung mga heals na nanggagaling sa Guiding Wind. Although, umabot tayo sa point na yung RSG nakakahanap sila ng way para mapatay yung Claude, makapag-initiate ng teamfight dahil lamang din naman sila sa vision and sa mga long-range pokes dahil nandyan yung Novaria with the Astral Echo, yung Star Shutter, pati na rin yung Spear of Destruction ni Kusei, yung mobility spells din na ginagamit nila para makalabas dito sa side ng Falcons APBREN. Pero when it came to the late game, naging malaking factor na dito yung engage prowess ng Falcons APBREN. Yung mga one-way initiation na kapag nagamit na yung Black Dragon form, magdi-disengage ang RSG and doon na natin nakikita yung advantage na meron kang Claude and meron ka ring Matilda with the BMI plus the Guiding Wind combination. Now, looking at the emblems here and pati na rin ng ating mga resource traits, makikita natin na medyo naging equal yung ating game. It really did came down to how these players utilize yung kanilang mga emblems and pati na rin yung mga heroes. And gusto ko na yung point out dito, yung matchup ng Moscow and Claude. Very important yung tenacity ni Super Marco. Usually nakakakita tayo ng mga Claude na nagiging greedy na kumukuha ng Master Assassin para lang manalo sa lane. Pero with the tenacity, at the very least, na-prevent mo yung pagpanalo ng isang Moscow sa gold lane. Kasi kahit sinong tanongin nyo, as of this point, yung meta natin talagang mahirap counterin ang Moscow sa lane. And tulad nga na nabanggit ng ating mga casters, kapag yung Claude ay nakakapag-dual lane na, ay essentially tapos na yung laning stage. And parang sa APBREN, hindi sila masyadong na-snowballan ng Moscow dito ng RSG. Kaya nandun pa yung condition nila. Kapag umabot sila ng late game, meron pa rin silang Claude na magagamit para makipag 1v5 dito sa RSG. Actually, nabanggit nga ni Bentings kanina, magkausap kami, sabi niya, maganda yung Claude pick, lalo pat pag umabot tayo ng late game. And ilang beses na rin natin nakikita yan, yung ibang regions, sinatry pa rin yung Claude versus Moscow matchup. And kita pa rin naman natin yung effect ni Super Marco rito. Nandyan yung capability mag-split push, yung mobility sa mga team fight, napakataas ng damage output ni Kusei dito. But it didn't really stop the Claude from farming. Mataas din yung GPM ni Super Marco with 787. Pero ang pinaka-importante dito sa lahat is yung pag-assist ni Ogwen. 12 total assists for the Matilda and it allowed again the resets and yung heals
na factor dito for the side of Falcons APBREN. Ang taas ng damage na tinangke ni Kyle TZ dito on the barats. Pero again, nandyan yung mga exits with the guiding wind, yung shield, plus the flash of the Oasis. Kaya naman medyo mahirap din para mag-takedown or mag-convert ng kills dito for the side of RSG. And now we see the damage distribution. Of course, yung Moskov, dahil medyo may madaya siyang passive, yung kanyang Spear of Quiescence, na may spear damage yung may bandang likuran. Kaya minsan maraming tinatamaan dito yung Moskov. Even yung mga backliners on the side of Falcons APBREN ay nadadamay. But then again, you see the presence as well, the Matilda, the Valentina, and the Claude. Ang taas ng damage output ni Super Marco rito and ni Pew na namamatch nila. Actually, yung damage output din ni Aqua dito on the Novaria. Even though may mga long-range nukes dito ang RSG, yung kanilang poke with the Star Shutter, again, yung presence lang na meron silang Yuzong, Matilda, na pwede silang pumasok, it enables Super Marco and Pew na ma-dish out nila yung mga damage na kailangan nila para mapatay yung mga members dito ng RSG. Kasi hindi nila kailangan isipin kung paano sila mag-engage or kung paano sila magbaback off. Dahil nga, nandyan yung Dragon, nandyan yung Dinosaur, and nandyan yung Ibon. Neopets basically ang ginamit dito ng Falcons APBREN. Dahil ang dami nilang tools. Meron sila pang engage, and meron din silang guaranteed exit with the guiding wind. Nagliparan actually dito yung mga heroes ng Falcons APBREN. And umabot tayo sa point na ang tindi rin talaga nung ginagawang pag-micro ni Claude dito or ni Super Marco against RSG. And yung damage output na hinahanap nila ay nakuha nila sa mga last few engagements. Now, we are gonna be looking at the stats here or essentially behind the stats of RSG here and Falcons APBREN. By the way, huge shoutout sa ating MPL-Philippines statsman na si Kuya Bok. Makikita natin dito na important yung presence or yung vast history ng Falcons APBREN and RSG. Meron tayong note dito for Falcons APBREN, no? They have never lost kapag nakukuha nila yung 3 turtle sa ating game. Or let's say 100% ng turtle. Kapag nakuha nila ay hindi pa sila natatalo. And counted dito yung previous game natin na nakuha nila, well, 2 turtle lang naman pero still 100%. So 17-0 na dito ang Falcons APBREN and sa RSG. Kapag lumalagpas sila ng total team kills ng 13, hindi pa daw sila natatalo pero it is now 17-1. So na-break na ng Falcons APBREN dito yung historical data ng RSG. And dito natin makikita yung identity actually ng team, no? Na kapag yung RSG, nakakahanap sila ng snowball, specifically with Nats, controlling the tempo, ay tuloy-tuloy yung pag-rate. Kaya naman, sila ay tinaguri ang Task Force RSG. Kapag nakuha na nila yung momentum, doon mo na makikita yung sinasabi ni Coach Panda na tapang lang, aggression lang, and hindi sila nagpapapigil dito sa mga laban. But with Falcons APBREN, again, that presence of the Matilda. Napigilan. Kumbaga nahinto dito yung aggression ng RSG kasi at some point kailangan nilang i-calculate enough pa yung damage sila, sino yung tinatalonan nila, and usually nakikita natin yung RSG and the Falcons APBREN na dinodominate yung mga games sila. Napakataas actually ng average gold lead ng dalawang team na to kapag sila ay nananalo. Pero when it comes down doon sa mga micro-intensive battle at team fights, doon na natin nakikita yung difference ng meron kang pang-save versus pang-reset lamang. Kasi aminin na natin sa side ng RSG kanina, ang dami nilang ways para lumabas. Nandiyan naman yung mga dash sa kanilang mga hero. Pero again, yung Matilda, there's one specific reason bakit laging nakaban yung hero na yan. Dahil nga yung capability mo na magamit lalo yung mga heroes and of course provide the shield and reset the fights ay namang micro lalo ng Falcons APBREN dito ang kanilang mga kalaban. Yan ang makita natin yung game number 2. Kaya wag nyo i-miss yung game number 3. Speaking about, wag nyo ma-miss. Don't miss out on the Snapdragon Pro Series Open Finals dahil after ng MPL, mangyayari yan. And of course, nandyan din yung ating mga MPL Philippines teams na Fnatic Onyx PH, Minana Evos, and TNC Pro Team, and of course, Smart Omega. Kaya naman nakaka-excite dito ang ating taon dahil kahit matapos ang ating MPL, ay nandyan pa yung mga tournaments like Snapdragon Pro Series Open Finals. And sa July, meron din tayong aabangan na MSC. And by the way, 1-1 na yung score natin, 2 game na lang for both sides, ay tuloy na ang kanilang kampanya papunta sa Riyadh. Kaya huwag natin patagalin pa, punta na natin ang game number 3 kasama ang ating mga casters.
Maraming salamat, Midnight. Nagbabalik nga tayo dito sa ating casting desk. Na tama nga, nabanggit ni Midnight, 2 games na lang away from both teams here para makaabot sa Riyadh kung saan gaganapin ang MSC. And for MSC, ang bigat nito para sa ating mga players. Parang because of not just the huge prize pool, kundi yung MSC kasi ngayon hindi na basta-basta na kumbaga Southeast Asia lamang. As far as I know, this is one of the first MSCs na kasama na rin ang mga ibang rehiyon. Talagang naging mid-season ka. Parang doon mo din mag-gauge kung ano ba yung pinaka-current situation ng MLBB lakas ng isang team globally. So talagang a huge step again para sa mga manlalaro natin. Napaka-importante. Lalo na kasi momentum to. Yung madaming mga international tournaments na mangyayari after this. And specifically kung isa kang organization na gusto mong maging sikat all over the world with Mobile Legends, kailangan, sobrang necessary na makapasok ka dun sa MSC. Kasi yung MSC, part din yan ng isa pang bigger na, na worldwide tournament sa esports. So, malaking bagay. Kaya nga yung mga, nakita natin, di ba, yung mga organization na internationally, alam lang natin sa iba't ibang mga esports organization ay nakikipag-partner na sa mga local teams natin. At syempre, yung mga pinili nilang mga teams ay galing sa Pilipinas na alam mo namang may chance talaga na mag-champion sa natin sa international tournaments. And we would say that the biggest bet here, especially sa ating mga partnered teams here for MPL Philippines, Liquid Echo is already secured in MSC dahil sa pagkapanalo nila kahapon. That's right. And that was a tough series for Falcons APBREN as well, considering na umabot ito ng 5 laro. That's right. And for one of the most loved organizations as well, Blacklist International, sadly, they got eliminated from MSC contention yesterday. Ang daming ganap kahapon. No? But this time, of course, isang serya lamang ang ating papanoorin. And RSG Philippines, they're still vying for their possible return in MSC. Huwag natin kakalimutan, MSC champion ang ang RSG. Oo, parang sobrang, oo nga no, sila din yung talaga nagpaingay nung time na yon sa 2022? Tama ba? MC 2022. 22. Yes, 22. 22. Ayun, yung one, as far as I know, that was Smart Omega who played that time around. And of course, naghahanap na rin tayo ng mananalo sa ating Smart Game Face of the Day. Champions Arena, be the next Smart Game Face of the Day winner. Just flash the hashtag #ThePowerSmart sa inyong mga devices on a green background. Pag natapat po sa inyo ang camera, put your game face on to win a redeemable in-game code. Paano ang ating game face? Yung may malupitang kagat, yung umangal-ngal, mga Ito si... Ayan. Ano pa, may mga sasabay pa ba kay ate sa ating The Power of Smart? Ayan. Yun! Isa pa po. Ayan. Isa pa po. Maangas. Mapapatanong ka kung sino ang next sa scene. Congratulations sa'yo sa pagkapanalo sa ating Game Face of the Day, kuya. At iba talaga ang mailalabas na angas ng ating mga audience ngayon. Especially if long time fan ka na ng dalawang organisasyon na to dahil ang laki na nila ngayon Parang masasabi mo na since day 1 nandito. Oo, kasi isipin mo season 13 na tayo ngayon. Merong iba dyan, MPL season 1 pa lang. Ay talaga nanonood na, lumipat na sa ibang mga teams yung mga players. Yung dati magkaaway na team, biglang yung ibang players man magkasama na sa isang team. Dami nangyari. Ang dami na Kumbaga yung mga storya natin ay talagang nababantayan ng mga ibang mga fans dyan na matagal na talaga. At maraming salamat sa continuous support nyo sa ating liga. At palaki lamang tayo ng palaki. Panoorin ang MPL Philippines Season 13 Playoffs live sa official channels ng MPL Philippines para sa chansang manalo ng skins, diamonds at promo codes. Mamimigay kami ng premyo kada maaabot na PCU milestone. Tara na't maging parte ng kasaysayan ngayong season. Hindi ko pa rin makakalimutan yung time na may ganito din tayong promo during our M5 World Championship broadcast. Naalala ko parang every series ata may nabe-break na record at ang dami nating pinapamigay. So, imbitahin nyo na ang inyong mga kaibigan manood na ng MPL Philippines na lower bracket finals na ito. Bukas magkakaroon pa tayo ng Grand Finals. At available na nga rin ang MPL-PH live stream guessing game sa TikTok. Pwedeng mangula. Ayan na, manood lang kayo ng MPL matches sa TikTok para makasali sa ating guessing game para suportahan ang inyong team at manalo ng game points.
So ito lang gagawin nyo. Pumunta kayo sa TikTok, pumunta sa MPL Philippines TikTok channel sa @MPL-PH_official. Pinutin ang official live stream at pinutin ang ongoing guessing game para suportahan ang paborito nyong team at manalo ng mga points. Oy, ang nakakatuwa dito, no, ang dami na nga nagpe-predict, di make it count na. Ito na yung tipo na may mapapanalunan ka kapag tama ang iyong hula. And for our predictions, no, panigurado ang mga nagko-comment dyan sa ating mga live stream. Ang dami nang nagbabanggit kung FCAP ba o RSG Philippines. Dito na magsisimula muli ang ating game number 3. No? Draft na naman ang ating pag-uusapan. And this time around, it's Falcons APBREN picking blue side. And correct me if I'm wrong, sila din ata ang blue side nung ating game number 2. Game 1. It was, Game 1, nagpalitan. Sila din yung pumili nun. Tapos nung second game, RSG ang pumili naman ng blue side. So after 3 games, clear na clear sa dalawang teams na gusto nilang mapunta dun sa may blue side. Oy. Pero parang magkaiba sila ng pinaprioritize na heroes, no? Actually, parehas eh. Novaria. Oo nga pala, Novaria. No? Pero unfortunately, parang yung dalawang teams sa nung mga times na nag-Novaria sila na olat. So 0% win rate sa Novaria so far. Kahit maganda yung performance ni Aqua doon. And I think the adverse could be said for the Claude. Kung saan 100% win rate naman ata ang Claude in this series. And ito yung mga micro stats na masasabi natin na ang general area lamang ang ating tinitignan, yung serye lang na ito. Yes. Yuzong, kamusta ang Yuzong? 100% win. So Yuzong Claude wins games ngayon, no? It seems so. Parang sila yung combo, no? Kasi parang ganun yung ginawa din kanina nila Flap TZ. Pagkapasok nung Petrify nung Yuzong, doon din nakadiretso yung Blazing Duet. Ay, oo. Sure kasi na at least kukonekta yung kalahati ng duration ng Blazing Duet dahil dun sa Petri combo. Tsaka parang ang sakit kasi ng Blazing Duet, the moment na makakuha na ng passive stacks ang isang Claude, parang mas mahabdi pa. And I think the BMI as well buys time. Ito yung tipo na ang hirap din na pumesto kung isa ka Moskov. Kaya naman makikita na natin kung anong adjustments nga ba ang ating maaabangan mula sa parehas na koponan. This is game number 3 between Falcons APBREN and RSG Philippines. Kung sino man mananalo ng game number 3 na to ay mapupunta na in match point. At alam naman na natin kapag umabot na ng match point ang isang team na katulad ng RSG at Falcons APBREN, parang nagkikick in na ang killer instinct. Drafting phase, the priority is has always been Novaria. Yuzong agad. There's a chance na Faramis ang i-prioritize pa rin dito ng RSG. Na-open kasi siya. So, APBREN, nag-ban sila ng Faramis nung game number 2. And this time, i-let go nila. Ang hula ko dito ay ibibigay pa rin yung Novaria para ng RSG. Tapos sila yung kukuha ng Faramis. So, it means na ang iba nila is Minotaur. Wow. Which is back-to-back yun yung bans ng dalawang, actually, ban ng mga teams yan. And I would say na minugad kasi to si Owen. But the Matilda is open, pwedeng ulit mag-Matilda ang Falcons APBREN. Kailangan basagin yung combo na yun dito ni Coach Daki. Either kunin yung Matilda or yung Faramis. Kasi pag, ayun na. Kasi kung Faramis Matilda, napakasakit nun. And I think this is the proper decision. Pero ang Faramis ka pa rin kung ikaw RSG. No? Yung Faramis. Tapos ano pa ba pwede nila i-combo? Alam mo, surprisingly, hindi kinukuha sa game na to si Arlot. Oo nga, parang hinipe na natin yung Arlot sa parehas na koponan pero parang ayaw na nila. At nabanggit mo nga ang Faramis, isa ito sa mga most used heroes ni Few during the regular season. And sobrang nakakatakot nga. Yan yung Faramis, mga til. So wag mo na ibibigay, Cars. Ikaw mo na yung Faramis. Hayaan mo na yung Novaria, perhaps. And then, get the Barats kasi mahirap ibigay yung Matilda Barats eh. Yun. And pasok pa rin. This is a good first 2 picks para sa RSG Philippines. Valentina is good na ba? Yes. I think mas maganda kunin yung Valen dito kung yung Falcons APBREN. Di mo rin kailangan piliin ngayon pero pwede na. Tapos Claude agad. Para hindi ka maubusan ng choices mo for the gold lane. Exborg and the Moskov. Okay. Mukhang the Valentina will be, I would say, delayed for Falcons APBREN. Na ibig sabihin nito ay pwedeng tanggalin ng RSG Philippines during the second banning phase. Yep. And if you're RSG, mas maganda kunin mo na rin yung Claude this time kasi parang wala na tayong pang tatapat dyan. Unless willing sila bigla gumamit ng kanilang mga tipong Leslie or even Carrie and Roger, maganda siya sa metagame natin ngayon. Pero
dalawang heroes yun na ayaw dun sa export pati dun sa Matilda. If they don't get the Claude now, mahihirapan sila sa second phase. Mauubusan talaga sila ng choices dito dahil easy ban yan. Oo. Kasi parang yun yung magandang pa-counter dun sa nila sa current rotation ng Falcons APBREN. Pero ayun na, Claude na yung kinuha nila. Ayan. Right on the money ka talaga, Wolf. Tatlong pick ng RSG Philippines. And I would say nahulaan mo, sa tingin mo ba ay napilitan ang RSG Philippines dito? Dinikta ba ng Falcons APBREN ang pacing ng draft na ito? Pwedeng sabihin natin oo, but at the same time kasi comfort naman nila to. So, di naman sobrang napilitan. Siguro yung pinaka out of the ordinary dito, yung Barats na hindi masyado ginagamit dito ng RSG. But at the same time, meta hero pa rin yun. So, pag ikaw ay jungler, tapos di ka marunong mag-Barats back siya, Fredrin, huwag ka na mag-jungle. Oo. Yun nga yung parang big three ng jungle ngayon, yung Barats, Backshot, Fredrin. Tapos si Martis parang umahabol, pero hindi naman na ganun kalayo ang ating tinitignan. Last two bans for the side of RSG and FCAP. Ano bang inaabangan natin dito? Maybe Novaria na comfort ng Falcons APBREN. Okay pa rin na hero yun kasi sa isang Faramis. Kasi medyo nakakatunaw pa rin naman yun. Masakit pa rin talaga yung damage output. As Moscovaria combo pa rin yan na masakit pa rin. Other options maybe knock-up hero like an Edith. Okay. Yung Edith actually maganda sa Claude tsaka sa Faramis. And when I see the Matilda paired with potentially an Edith, parang Nakatakot, yes. Guiding suplex. Oo. Yung parang ihahatid ka lang para magdabog. Oo. Hinatid para magdabog, parang ganun ka nakaspoiled. Yes. And kung nagtataka kayo kung napik na kay Matilda, ba't pa mag-i-edit? Kasi may mga nag-i-explain edit pa rin. So instead, the Novaria was the ban and then there's the Paquito. RSG, pwede nilang i-take yung edit para sa kanilang team. Tapos, ang maganda dito, hayaan nila na yung hero ni Nats maka-counter talaga yung itatapat sa kanila. At this point, kahit expert yan, di ba pwede pa siya maging jungle? So, maganda na ihuli nila yung hero dito ni Nats. Get the light hero. Usually, ang kinpili nila is, yun nga, Edith. Pwede rin yung, Grok is available. Actually, pwede pa mag-Grok. Oo nga, nakalusot yung Grok ngayon kasi kanina na-ban na nila, di ba? Exactly. And this is really good if you're RSG Philippines. That Game 1 Grok performance mula kay Knight definitely was a game changer. Ayun. Pero ayun na nga, flex pick pa rin si Arlot. Eto na. Sinabi kasi natin, hindi natin nakikita si Arlot dito sa series na to eh. Pinagbigyan na tayo. Eto na, Arlot. Benedetta or Lapo looks good para sa Falcons APBREN. And then maghanap sila ng damage output na long range na mage. So ang hirap doon. Vex though. Vex pala nandyan pa rin. Pwede pa. Vexana. How about the Terizla kung ilalagay natin sa X-Plane? Do you think this could be a good Terizla game as well? Pwede rin. And that is considering na yung export ay jungle. So pwede rin mag-alpha kung tripping this play. Parang sila naman yung gagamit, no? Pwede nga nilang ipakita na kaya namin. Ayan na, nilabas na si CC. And as far as I know, based on the last stat check natin sa CC ni Flap TZ, ay wala pang talo ang CC na ito. Okay, so Arlot mapupunta na dito sa roam, tingin ko. Ang hirap itapat niyan, CC wins that matchup. So mapipilitan ng RSG na makahanap na isang 1v1 na malupit na hero against CC. Nandyan ang Terizla siguro. Hindi siya nananalo pero at least masustain yung sarili niya. And then Tams, that could be good for Nats. Pagtapat dun sa CC. And I think the vengeance as well is something good. Kapag may Moskov kang kalaban, ang sarap sa feeling ng may vengeance biglang ka. babalik. At saka yung sa Firaga armor din dito ng XB. Parang pwede mong ngat-ngatin kapag if ever na may opportunity. Carms! It's the Carms. Si Tita Carms. Nabanggit mo na to kanina yung Carmila Faramis. Carmila Faramis or kasi parang may tali na yung Carmila, may hatak pa yung isang Faramis. At yung isa sa mga biggest combo, saktong-sakto pinag-usapan natin off-cam tayo before the start. Nag-iisip kami ng pinakamalupit na combo with Carmila. Nandyan yung stun, yung mga stun, mga Fredrin. Yung Barats kasi, kapag natali, tas may natalunan si Barats, lahat kayo parang kinain. So, napakatagal nung napakatagal nung stun.
So parang nagkaroon sila ng other way para magkaroon sila ng ibang crowd control na malawak yung AOE. Yun talaga yung matatawag nating mukbang, yung buong Mukbang tropa. festival. Mukbang festival. At dito na nga natin malalaman sa ating game number 3 kung sino nga ba ang makakuha ng ating match point. Will it be Falcons APBREN o RSG Philippines ang makakuha ng isang Welcome step to na lamang, Mobile isang Legends! sa tagumpay. Pasok na tayo sa ating Land of Dawn. Kung early game ang usapan, Wolf, sino ba ang pwede nating expect na makakalamang sa first 5 minutes? Tingin ko yung Matilda export na malakas. And then you also have CC madaling makapasok sa team fights. Ang hirap isipin. Parang 50-50 pa rin pero parang mas papabor ako dito sa Falcons APBREN. Mas madaling i-execute yung kanilang composition. Kasi sinabi natin yung matchup kanina CC versus Arlot. Ayaw ng Arlot yan. At nangyayari na ngayon na nahihirapan si Nats actually. Sinabi natin na dapat para magiging roamer na yung Arlot kasi Arlot versus CC not a good matchup for the Arlot. Kaso napilitan sila mag-carb so yun yung medyo problema dito ng RSG na masasabi natin game changer for Falcons APBREN. And I think kumake in na naman yung playoffs MLBB, no? Yung tipo na alam nating isa sa mga comfort pick ni Nats ang isang Arlot kaya kahit anong matchup pa yan ay kaya niyang siguro ay tiisin. Parang alam ko kung paano gagamitin yan. Alam ko kung anong gagawin. So para meron silang, kumbaga, X-factor. Pagdating na rin doon sa kanilang drafting ay ipinush na rin. Pero surprisingly, ito makikita natin na talagang nazozone din ni Flap TZ si Nats doon sa may bottom lane. At the usual na medyo maingat muna ang ating mga teams dahil mamaya pa yan magbubugbugan. Pero hindi pala, hindi na ito aantayin. Pinors yung vengeance. And vengeance burnt right before the turtle as well. Napaka-importante nito para sa Falcons APBREN. Mukhang kailangan muna mag-reset ni Flap TZ bago lumabas ang pinakaunang pagong. And tuloy-tuloy lang, pati si Kyle binigyan na rin. Wala pa ng Firago armor dito. Missile expert at idediretso pa nga. Kamuntikan pero merong guiding wind kaya makakauwi dito si Kyle TZ. At dito na natin makikita ang value ng isang Matilda. Kamuntikan na naman at mukhang i-delay ni View ang turtle take. Ginamit yung Eternal Guard doon, pero itutuloy pa rin dito ng RSG. Di man kahit makakasecure niyan. Makakatakas ba si Ogwen? Pero merong hatak na bitaw. Isama pa yung final slash. Kaya first blood, pupunta dito sa RSG. Even before dun sa ultimate ng isang Carmela, madami ng stunts ang side ng RSG. Daytona's welcome, si Arlot, punong-puno ng mga crowd control. Tapos may hatak si Aqua and then natural stun mula doon kay Light. So ang daming CC pala dito ng side ng RSG. At nakakapagtaka na yung APBREN, parang hindi sila nilagay ng resources dun sa XP lane. Parang nag-fixate ata ang Bren dun sa top lane. So nung pagdalaw doon ni Light dun sa bottom lane at na-force nila yung vengeance kay CC, parang nawala yung lahat ng supposed advantage ng Falcons APBREN kasi iba yung pinaglaanan nila. Ngayon, yung RSG, masaya na dun sa kanilang early game. Yeah, and with the early game lead that they have, 400 lamang, ay masasabi pa rin naman natin, this is still anybody's ball game. Pero kitang-kita na ang pacing ay kontrolado ng RSG. And speaking of kontrolado, makokontrol din dito si Kyle TZ, pero Eternal Guard para makatakas sana siya. Another guiding win, successful dito ang Falcons APBREN. Pero iba pa yata ang kapalit. It's gonna be View and from the back. Si Nats dito ay papasok na naman. Makakakuha again ng another kill. Pero si Nats yata mabibigyan. Sakto dito ang sagot ng Netherrealm. Intensity, ayan na nga si Super Marco. Tumutusok pa rin. Pero lamang ang tusok ng sibak ni Marco. At kailangan pa nga bumalik ni Ogwen dito kasama si Aqua. Hinahabol nila dito si Aqua. Successful double kill para kay Super Marco. Pero another contender yata para kay Light. Hindi dahil merong Cyclone Eye during that time. Nats, isa ako sa mga nagsabi na Nats has been very good the entire regular season. Sinabi ko pa nga na siya yung best player individually at makikita natin na maganda yung kanyang skill shots at yung kanyang confidence with the Arlot. Pero hindi natin pwede itanggi na nag-overheat talaga yung RC. Sa moment na yun, hindi na kinailangan at nakakuha pa ng double kill si Marco. Yes, lamang yung RSG pero masaya si Super Marco sa resulta na yun. 2 kills agad for a Moscow. Oh wow, this is huge! Dumediretso na naman. Few is gonna be down. Demon kahit dito, meron pang damage na ibibigay. Itutuloy lang yung turtle habang si Ako free hit. Makakatakas pa dahil meron parent slash pero habol pa rin ni Kyle TZ. Habang si Nats dito may bawi lang din naman. Vengeance ginamit na. Free hit para kay Kusei. Flop!
TZ is down! RSG lamang na ng 2,000 after a great ultimate coming in from Light. Grabe yung Curse of Blood. Tatlo agad yung natamaan. Yung napa-force bonding yung mga members doon ng ng Falcons APBREN, I mean. At nakita na natin yung potency ng combo ng Barats plus na Carmela. Ang tagal nakatambay ng APBREN. Wala pa yung Arlot no moment na yun, pero nung pagdating ni Nats, na-clean up pa niya yung kill doon kay Count Easy. And now, RSG, talagang lamang na. Oo, grabe yung sabayang pagkagat. Kung mayroong sabayang pagbigas, may sabayang pagkagat eh. Ramdam mo yun, tsaka parang kahit ikaw yung binanggit dito ni Wolf na na-force ka talaga na makipag-bonding muna kasi magkakadikit kayo, lahat ng mga damage na naibabato kahit yung ibang teammates ay meron din nakukuha. Nagre-reflect. What a combo daw mula sa RSG. Ito yung parang napilitan kayong mag-open forum nang wala sa oras eh. Hindi, kailangan na natin itong pag-usapan. Okay, pinag-usapan, sinaktan at kinain at iba pa. Pero ito na ata, Curse of Blood na naman. Ginamit pa nila yung flicker doon para talagang madiin yung damage nila ng RSG. Si Few ay patay na. Habang itinutuloy, nakukuhanin yung purple buff. Hindi na makasilip dito ang Falcons APBREN. Kaya naman walang purple buff dito si Kyle TZ at sisirain pa nga yung Torre Kamuntika na sa gitna. Nagiinit na ang RSG. Palaki lang ng palaki ang kanilang gold lead. We are looking at a 4K gold lead 6 minutes in. Grabe si Ako. Akala ko pipitik ulit ng hit sa gitna eh. Ang ganda nung ginawa doon ni Few, I would say. Kasi si Light nag-flicker it tapos ultimate kumalik sa tatlo. Pero hindi nakaporma doon si Demon Cat. Yung backup hindi nakarating kasi na-knock up sila ni Few. So even after Few died, nagawa niya yung trabaho niya sa moment na yun. Hindi pa nga lang din mapipigilan yung death ball dito ng RSG. Talagang nagsa-snowball na sila ngayon. And looking at this snowball from RSG, talagang masasabi natin na magiging mahirap ang mid-game for Falcons APBREN dahil hindi nga sila masyado makalapit ngayon sa pangalawang pag-uong ng larong ito. Parang inaantay muna nila talaga na magkaroon na lang or naghahanap na lang sila ng space para as much as possible ay maiwasan yung team fight. So masasabi natin na RSG talaga ang nagdidikta ng laban ngayon. All 3 turtles secured by RSG Philippines. And things are looking great dahil early game pa lamang ay tumataas ang kanilang gold lead. At ang sakit na agad ulit ni Kusei. Oo, ramdam mo na eh. Pumipitik na ulit. Tsaka si Kusei dito, grabe yung change niya if ever na kailangan siya sa team fight. Tapos kapag kailangan siya for the damage, yung map awareness, ika nga. Laking bagay nitong purple buff na to. Kailangan panghabol to ni Kaltizi pero kinukuha pa rin ni Kaltizi kahit pa hindi siya purple buff dependent, farm dependent naman as the utility jungler na export. Ngayon, immortality pa lang yung item niya at kung hindi ako nagkakamali, ayun nasa kanya pa naman yun. Yun pa lang yung nabubuo niyang item ngayon. And for the export kasi, ito yung masasabi natin na kailangan talaga ng, ito yung yung may proper term dun eh. Yung skill check lang siya na kailangan yung number check yun. Ayan. Yung kailangan yung numero mo ay up lang talaga sa kalaban. Dahil yung damage mo ay hindi na madali din lang naman i-calculate. But so far, for Falcons APBREN ay talagang hindi nila na-check yung checklist nila ngayon eh. Parang talagang nahihirapan din talaga silang lumabas dito dahil grabe yung pressure na ibinibigay dito ng RSG. So, tama ba for Falcons APBREN? Yung sinabi natin kanina, tiis pogi muna ulit. Well, fortunately, may export back sila. Ayun nga lang, parang hindi na yata hayaan na magtiis pa. Dahil si TC dito ang ita-target nila. Ginamit pa yung final slash doon. Sa may gitna, kamutikan na si Ogwen. And RSG nang re-raid na naman. 6K gold lead against Falcons APBREN. Ramdam na ramdam mo talaga yung pacing ng mga Raiders ngayon na ayaw nilang bigyan ng pahinga ang Falcons. Hirap parang sa pwesto ng Falcons APBREN, ang hirap gumawa ng box nila, ng formation nila kasi kahit sino yung makatapat, ang gagawin lang nila flicker sa likod tapos activate ng ult. Technically speaking, na-stun na silang lahat. So, walang pangharap talaga na dito para sa Falcons APBREN. Ang hirap isolve ng kanilang composition. Apart from the fact na kailangan lang nila magpa-item, yun na lang yung nakikita natin. Fortunately, meron silang X-Borg tsaka Vexana. So, kung isipin natin, may pangpatagal sila ng laban. Ang pinaka-game changer para sa RSG, itong Arlot pick. Na
ang maganda kasi sa Arlot, parang ano siya, tinatawag ko itong parang anti-scaling eh. Kasi kung sakali anti-tiis pogi pala, di ba pumunta ka lang dun sa likod pag mag-clear ka, pero isang flicker final slash lang, di ba, mauhuli ka at mapipigilan na yung defense stars nyo. Ito yung bigla kang tutulakin paharap eh. Hindi ka pwedeng magtiis pogi muna sa likod kasi rekta paharap na talaga. And especially we're talking about Nats. One of the best Arlot players, if not the best Arlot player right now in the league. Knight sa likod, Curse of Blood sa tatlo! Grabe, tinamaan dito yung abangan sana with the damage. By the way, ginamit na dito yung final slash. Kaltisi mawala ng immortality. Meron pang Firaga armor yan, pero konting-konti lang talaga yung buhay. Kaya si Kusei masisecure yung kill sa kanya habang yung Lord ay nandito sa top lane. Pwede pang dumiretso pero ginamit na yung Eternal Guard. At meron pang hatak against FLAP-TC pero makakahinga pa rin dito ang mga teams. 3 inhibitor turrets pa rin na meron ang Falcons APBREN. Pero mukhang itutuloy pa rin ang RSG Philippines ang pagpupush. Here comes Ogwen, 3-man knock up, pero pinasok ni Nats! Meron pang final slash doon sa ilalim na torre. Ginamit na rin Blazing Do It pero siya tina-target dito ng turret. Kamuntikan na pero wala pa rin casualty after no moment na yon. Sticky situation with all due fairness para sa Falcons APBREN. Ang ganda ng depensa nila. Wala din namang totally nabigyan at nakip pa nila yung kanilang mga inhibitors. Sa sitwasyon ngayon ng Falcons APBREN, that is more than they can wish for na talaga. Napigilan nila yung potential na flicker in ni Nats. Final slash hindi kumonekta, walang napitas din si Kusei kahit nag-purify Blazing Duet siya sa likod. The most ideal scenario na yun para sa Falcons APBREN pero kailangan pa nila na mas marami pang tiis pogi. At grabe din kasi yung synergy ng mga picks ng RSG Philippines. Ngayon, pinag-usapan na natin to kanina, Wolf, na talagang pag tumama ang isang Curse of Blood ni Light ay ramdam na ramdam talaga yung effectiveness nito, especially with the Barats and the damage as well coming in from Aqua. But let's look at the real-time head-to-head between FLAP-TZ and Nats here. Makikita naman talaga natin during this game na si Nats ang proactive na XP laner. At alam natin yung CC kasi farm dependent yan na XP lane. Masakit talaga yan sa late game though. At napakaganda niya versus Barats. Mabibigyan yung bandang likuran. Ang tricky nga lang is, kailangan munang umabot sa item power spike. Sa ngayon, si Flap nakadalawang items pa lang at evidently natin na. Naku, nakita na natin to kanina. Sino ba target nila habang ginamit yung Blazing Do It doon? Napakasakit na damage. Fuse gonna be down. At diretso pa nga dito, ginamit yung last insanity pero meron na sagot ng Netherrealm. Instant out ngayon ang Falcons APBREN pero -1 naman dito sabi ng RSG. Buong magtotropa, puro na detona. Men! Dalawa silang kinain! Oh my goodness, the combo is so potent and yung RSG kaya nila hindi sinagad yung kanilang mga spells at yung commitment kasi alam nilang may Lord. So kahit lamang sila ay yung RSG hindi nag-overstep, di na nila hinabol si CC. Enough na yung napaforce na yung Vengeance. Kinuha na lang nila yung Lord. At meron pang Flicker and ultimate itong si Nats. Meron pa sila mga valuable spells. May Purify pa rin si Kusei. So, yung kill na yun kay Pew, masaya na sila. Nakapag-lord sila at meron silang battle spell sa upcoming team fight. At 10,000 na halos ang lamang ng RSG Philippines. Will this be the endgame push for the Raiders? Will this be match point para sa RSG Philippines? Si Kyle! Nahahatak si Kyle. Dito na welcome pero nandun siya sa may pader. Kaya naman merong free hit dito pero Netherrealm na naman. Habang yung mga players dito ng Falcons APBREN ay pinipilit na dumepensa pero aatras lang muna dito ang RSG. Disiplina daw muna dahil meron pa naman daw silang Lord. Masisira din yung torre dito sa may bandang ibaba. Ginamit na ang Yo-Yo Blitz. Si Light ang target nila pero not enough ng damage dahil nandito na rin si Kusei. Makakalipad naman pabalik si FLAP-TZ at mukhang kalma muna ang call ng RSG Philippines. Nirespeto ang damage na mayroon ng Falcons APBREN. Pero dalawang inhibitor turret na rin ang nawala sa side ng Hive. Demon Kite. Nung nakita niyo doon si KLTZ, kahit parang hindi nila goal na patayin doon si KLTZ at generally hindi good target punta ng isang export. Ang ginawa dito is tinanggal nila yung export defense factor. So kumbaga, tinanggal nila yung pang-defensa na ng Falcons APBREN, di ba? The entirety ng Daytonas, hindi nakadepensa yung export. Mukhang makakatakas naman si Ogwen doon. Nagamit lamang ang Circling Eagle. But here comes the big push coming in from RSG Philippines. At hindi nila itutuloy yun. Nanakawin muna ang kanilang purple buff. And that could save Efren. Mukhang matagal-tagal pa ang titiisin nila para pumogi muli. Oh, grabe yung site na ginagawa dito ng RSG kasi parang paulit-ulit nilang ginawa yung sandwich play na tinatry ini-initiate ni Light. So, every time na parang may movement dito yung RSG, yung Falcons APBREN,
paatras na rin yung ginagawa nila. Nakikita natin na nako-condition yung Falcons APBREN at walang magagawa dun yung APBREN kasi kailangan nila magdepensa talaga. Wala silang karapatang magdikta ng laro ngayon. Unless makakita sila ng magandang pick-off, but it seems like yung RSG hindi nagbibigay ng mga extra na walang hero na nakahiwalay basta-basta. Hindi sila nagbibigay ng opening for Ogwen to initiate. Walang asim eh. Wala kang nararamdaman na asim mula sa RSG Philippines. Talagang ramdam na ramdam mo yung fundamentals at si Flap ngayon. Binigyan pa ng bahagya. Grabe yung damage, no? Kalkulado, no? Kasi if ever ba na parang pwede siyang i-go, naka-ready din for another stun or yung bloodbath dito ni Aqua. If ever. Ay, ni Light pala. Magkamukha kasi si Carmilla tsaka si parang male at tsaka female version. Hindi na kayo magkaroon ng Carmilla Cecilia, no? Para may... Oo nga, no? Kasi sila nga pala yung combo. Binabato yung Carmilla, no? Pangdagdag set. I think the longest time na, hindi na natin talaga nakita yun. I think the Sicilian nga, kadalasan ay hindi mabinibika ng Carmilla. Yes. Mas naging OTP pa ang Pexana plus Carmilla. Oo. Or this time, Paratis. Or yung Barats nga. That's true. And the Barats actually, the final slash as well, used half HP on this Luminous Lord. Hawak-hawak ito ng RSG Philippines at i-reset ito ng bahagya. Balik na naman tayo sa Lord Dance na ito. Ano kayang hinihintay nila? Parang hinahanap yata nila dito si Flap TZ at saka si Super Marco kung nasan talaga. And look at Kosei, more on 3 hits lang. Kahit yung body mirror image ay talagang masakit na agad yung damage. Napakagandang Eternal Guard para dito kay Kapitan Few. Kaya sinasa may pipilitan na umalis. Nagamit na rin yung Nether Realm. Parang ito yata ang inaantay ng Falcons APBREN para ituloy yung Lord. Pero hindi din bibitaw ang mga Raiders. Insane timing coming in from Few. Talagang nahuli niya isa, nahuli nila ang dalawa. At mukhang itutuloy na ni Super Marco yung Lord. At makikita natin dito na talagang palabanan na to ng mga retribute. Oh! Pare-reset muna. Delikado daw yata. Kamuti ka na si Nats! Pero yun nga lang, Demon Knight pa nakakuha ng Lord habang si Nats ay buhay pa rin. Idediretso ng APBREN doon sa teamfight habang si Light nag-abang for the counter set. Inaantay. Pero nga lang mawala ng immortality si Demon Knight. Super Marco nararamdaman na natin dito yung mga free hit niya. Killing spree pa. Tapos si Flight TC din. Meron makukuha na kill against them. At habang nangyayari ang lahat ng yun ay may minions na umaatake sa base ng APBREN. Matatapos nga ba ito ng mga minions? Walang dedepensa. Una mabubuhay is gonna be Few. Pero sakto yung Eternal Guard. Buhay pa rin dito ang Hive. Pero yung Lord ay manggagaling sa RSG. At naghiyawan na ang Champions Arena. Akala ng lahat ay tapos na. Pero hindi pa pala. Dahil tuloy pa ang laban na clear ng Falcons APBREN. Si Aqua, dedepensa. Iba pala yung gusto nilang mangyari kanina kaya hindi nila pinapauwi. Pero si Super Marco ay nagalit na. Ginamit pa dito yung ultimate niya at meron pa Circling Eagle para kay Ogwen. Mukhang mababaliktad yata. Pero maingat lang din. Ginamit yung Guiding Wind. Dahil kitnang Tori muna ang kukuhanin nila. And that will be a turn it down for the side of RSG Philippines. Mula 10,000 ay napunta na lamang sa 6K ang gold lead ng mga Raiders. Paano ito nabaliktad ng Falcons APBREN? It's the Lord Dance ng Falcons APBREN na akala ko talaga, lugi talaga sila. Well, in fact, on paper, lugi naman talaga sila doon. Yung minions sila, hindi na nila na-manage. Na burst na nga sila doon. Pero sobrang lupit nung ginawa doon ni Few. 0 kills etong si Few. Pero yung impact niya, hindi naman measure ng kills. Siya yung nag-Eternal Guard na pumigil doon sa sagasa-asana dito ng RSG. Siya rin yung dahilan kung ba't sobrang low ni Nats. And nung nakatama si Super Marco ng spear niya doon kay Nats, na gulo yung formation eventually ng RSG na hiwalay si Nats na sobrang low na rin at nakakuha pa sila ng opening. And then, it was Ogwen's turn naman para gumawa ng kanyang malupit na play. Jumping in, knowing na wala namang sa-stun sila afterwards dahil nagamit na rin nila yung kanyang ultimate. Kumbaga, nagamit na ng RSG yung mga valuable spells nila at nakahanap sila ng timing. Lugi on paper yung Falcons APBREN, pero wala na kasi yung spells na nagpapalugi sa kanila. So, technically speaking, dun sa moment na yun, nakahanap sila ng opening. Hindi tumama ang Spear of Destruction. This might just be a backcall. Pero ang sakit na ni Kyle. True damage. Kung true damage, ito na yung parang nag-iihaw ka at pag napatagal ay talagang masusunog dito yung tinatamaan.
And 30 seconds bago lumabas ang Evolve Lord. Game 2 ay umabot ng 22 minutes. Ang tanong ay aabot din ba ng ganun katagal ang larong ito? Baka nga mas matagal pa dahil sasayawan pa nila. Panigurado ang sunod na Lord na yan. 20 seconds pala, no? Tsaka parang talaga maingat na yung mga teams natin. As much as possible nga yata, ayaw nilang lumagpas ng Riverside. At this point na tapos na yung tease, Pogi. Pogi na sila ngayon. Ito na yung nag-glow Ayan up na. Glow up na. Nabully nung first year, tapos nung second at third year, nag-gym paglabas ng fourth year. Ito na yun. The revenge arc. The revenge arc. At ang ngayon, titignan sa Falcons APBREN yung dalawa nilang mga scaling heroes. CC at this point, napasakit na. Final slash ha. Natalian si Kusei! Natalian si Kusei at hinahanap pa nga kung saan pwedeng pumunta pero yun nga lang walang follow-up from Falcons APBREN dahil delikado lang din naman na ituloy. Itutuloy ba ngayon yung Lord? Dahil naka-ready din dito ang mga players ng RSG. Grabe yung yung nervyos dito kay Kusei kasi meron pa rin siyang may fury pa rin. Hindi niya basta-basta ginagamit, hindi hintay talaga ang perfect timing. And here comes Ogwen, papasok dun sa likod at nasa-zone up na nga ni FCAP yung 4. Nagamit na yung circling eagle dito ha, pero nga si Nat sa may banda Gedli. Sino ba magiging target nila? Meron pang vengeance para sa kanya, meron mga dash, Super Marco na si Bot! Pero nga lang nagamit yung Wind of Nature. Si Nat sinumawala ng immortality na salo ng Netherrealm. Mare-reset yung Lord. Nakita na natin to kanina. Magre-reset din pa yung mga teams. Hindi na nila itutuloy muna yung Lord. 2 flickers down para sa RSG. This is crucial dahil kay Aqua at Light yung na-burn. Ganda nung slow push sa top lane. Dito lang Falcons APBREN. Malulugi dito yung RC kung magkakaroon ng isa pang reset. Ito na ba yung reset na inaantay pero naka-ready dito para hindi mag-reset dahil meron depensa para sa Falcons APBREN. Napakaganda circling eagle. Ginamit na rin yung last insanity para sa kanila. Kusei is down at mapipid down pa doon sa may pader. Si Nats makukuha na rin nila. Si Demon Kite mawawala na immortality sa ilalim ng torre pero si Ogwen na nakaabang. Si Flap TC na nandun pala. Yo-yo blitz para sa kanila at double kill pa para kay Super Marco. 3-man down para sa RSG. At mula sa 10,000 ay binaliktad ng Falcons APBREN. Lord secured yan, ilista mo na! At talagang naka-ready na sila ngayon. Walang makakasili para sa Falcons APBREN. Easy Lord para sa kanila. What a Lord dance mula sa Falcons APBREN. At yung fact na nahanap nila doon si Kusei, if you're looking at RSG, ulti-dependent yung kanilang composition. All the while, dito naman sa Falcons APBREN, low cooldown yung mga ultimates sila. CC ultimate, mababa, pati na rin yung kay Super Marco, pati yung kay Ogwen. Sila na ngayon yung lamang. It's a 2v5 scenario, pero 2 segundo na lang para kay Kusei. Kailangan na rin mag-ingat ng Falcons APBREN dito. Hindi sila pwede mag-overstep. It's the Paramis up as well. Demon Kite on 5. May Lord pa rin doon sa baba at may wave pa nga doon sa itaas. Kalma muna, hinga. Ay 5v5 na magaganap. Parang ito yata ang pwedeng final push ng ating dalawang teams. Pag nadiretso ng Falcons APBREN, pwedeng silang manalo pero pag nanalong RSG sa teamfight, pwedeng mabaliktad. Parehas na may sirang 2 inhibitor turret dito ang ating dalawang koponan. 3 seconds ang flicker ni Nats. No, make that online. Pwedeng gumawa ng miracle play ang entertainer. Nats Entertainment, oras mo na ba to? Ililiko nila dito yung Lord. Madedepensahan ba? Sino ba talaga priority? Ginamit na yung Netherrealm. Pero napakaganda stun dito para sa Falcons APBREN. Ginamit niya dito Nats welcome. Pero hindi pala sapat. Dahil Falcons APBREN. 2-1. Match point para sa Falcons APBREN. After a stressful game number 2, ay nandyan na nga ang Falcons APBREN. Halimaw yung stun doon mula doon kay Super Marco na tuhog. Si Nats napigilan. Saktong-sakto pa doon sa base building so hindi nakapag-initiate doon si Nats for his team. Wow. Super Marco played that well. Siya yung dahilan kung bakit nanalo dun sa initial Lord Dance noon yung Falcons APBREN. Siya rin yung tumapos. Pati dun sa pangalawang Lord Dance, siya rin. And even in that last Lord push, dahil dun sa sibat ni Super Marco, nanalo yung APBREN. Wonderful play from the Moscow. Men, parang mapamicro, mapamakro. These teams parehas, RSG Philippines and Falcons APBREN, parang kahit sinong ipadala mo sa MSC. Parang ready no? Actually talagang yung, alam mo yung nangyari dito sa game natin, juggle siya ng kung sino magtatapos ng laban eh. Oo. Hindi siya yung juggle lang sa Lord kasi parang
after mo makuha yung objectives, parang any team, talagang pwede nang rumekta. Kaya nga sabi natin, pag nagkamali yung Falcons APBREN doon sa pag-push nila with the Lord, pwede na madiretso ng RSG kasi pantay sila nasira yung dalawang inhibitor turret. Tsaka bot. Napakaganda talaga ng mapamicro, mapamakro ay talagang masasabi nating napakaganda nun. Kaya naman hihimay na to ng ating analyst na si Nila Midnight de Guzman. Kaya ikaw na to. Alam kong maraming kinabahan, maraming puso ang tumigil. Pero ang puso ng kampiyon from the side of Falcons APBREN ay hindi magpapatigil. Welcome back dito sa ating analyst stand. Mga pala sama ko dito si kay... Benting, sorry Ben. Masyado kasing pogi eh. Pero pogi din ang ating MVP na walang iba kundi ang legendary na si Super Marco. Napakalupit ng pinamalas na play sa atin dito ng Moscow ng Falcons APBREN. Bentings, matanong kita, ano ba sa tingin mo yung halaga or impact ni Super Marco dito on the Moscow? Tumatama yung ulti niya eh. Tumatama yung ulti niya. Pero yun kasi yung hindi sure kung tatama o hindi, pero tumatama eh. Ibig sabihin, sobrang kabisado niya yung Moscow. Ilang beses na natin nakita yan ngayong playoffs na kapag tumama yung Spear of Destruction, wasak talaga. And umabot tayo sa point ng game na yung Spear of Destruction na kapag tumama nga, specifically doon sa mga frontliners ng RSG, ay na-force out yung Netherrealm. But let's be honest, may dalawang phase itong game na to. RSG, yung leading kanina. And gusto ko muna pag-usapan yung ginawa dito ng RSG. Ano sa tingin mo yung mga naging crucial factors dito? Bakit ang laki ng hawak ng mga Raiders? Siguro umpisa natin sa hero, no? Pinili ng brand na mag-scaling. Makikita mo, andyan si Moscow, si Chichi, tsaka si Xborg. Sobrang DPS sila. Tapos, kailangan nila ng 3 to 4 items bago pumalag. Kaya mapapansin nyo, nung mga last lord na nahirapan na talaga yung RSG. Tapos ginagawa nila, pinopoke lang nila yung ulti ng Paramis. Tapos ulti ng Carmilla. Tapos after nun, disengage. Sabay papalag na yung APBREN. Ganda na sinabi dito ni Ben. Sorry, nalilito pa rin talaga ako kay Kyrie Bendings na late game yung hinahanap dito ng Falcons APBREN. Kumbaga, tiis, pogi, technique yung hanap nila dito. And si Marco, kailangan niya ng 3 to 4 items pa. Pero nung umabot tayo ng late game, doon na nag-matter again dito yung factor na meron kang Matilda, yung mga shields again. And of course, yung Spear of Destruction na dalawang beses niyang napagana yung team pa dito from the side of Falcons APBREN. Yung tinamaan niya si Nats, tapos yung pang sumunod na tinamaan niya rito, si Jose. But then again, RSG, nakakuha sila ng magandang hold dito, no? Dahil napag-usapan natin kanina na yung importance ng Paramis dito sa draft ng RSG. May reset din naman sila with the Netherrealm. But of course, yung late game ay medyo kinulang nga sila. Medyo kinapos sila dito on the side of RSG. Pero matanong kita, Bentings, sa tingin mo ba itong Moscow-Claude matchup? Kasi ilang beses na natin nakikita ito eh. Sino ba talaga lamang dito? Feeling ko sa lang kung paano nila gagamitin yung hero sa side, sa Lord Dance. Kasi lean to lean talaga. Siguro magpupuntos tayo ng isa para kay Moscow. Kay Moscow, okay. Pero yun nga, dahil tiis pogi technique siya dito, parang essentially Claude game din yung nilaro dito ni Super Marco. And crucial din yung sinasabi nating Spear of Destruction. Once again, pag tumama sa late game, ay napaforce out yung mga spells dito on the side of RSG. Now, looking at the emblems dito, madalas na rin natin nakikita to actually. Common emblem kay Moscow. Ano ba masabi mo rito sa common emblem ni Super Marco? Siguro abal niya mana, tsaka yung attack nung yung physical attack. Tsaka regen. Oo. Kumbaga, lane to lane, dito lamang talaga na parang may regen, may bonus attack, tapos di ka rin nauubusan ng mana. Tapos kung mapapansin mo din, kung may mga nagtatanong bakit napasok si Carmilla, yan, isa kasi siya sa combo na maganda sa Barat tsaka sa Claude. Ang kagandahan kasi kay Carmilla ngayon, no, para sa mga hindi aware, no, yung first skill or pag nakakapag-damage ka kay Carmilla, yung passive niya, mababawasan yung magical and physical defense ng kalaban. Para kang may dirot. Oh, okay. Kaya nakikita natin yan na nagiging popular na rin sa, even sa rank games actually, lumalabas din yung Carmilla and dito sa playoffs natin na medyo nagiging meta na rin. And it was utilized perfectly by RSG. Nakita natin yung impact ni Light kanina on the Carmilla. Of course, yung Curse of Blood na hati-hati sila ng damage. Actually, pinag-uusapan natin kanina, medyo kadiri yung combo ng Paramis Carmilla kasi ang sakit eh. Diba? Parang yung damage napakasakit. Ba't ba ang sakit nung Carmilla Paramis? Siguro din na rin sa pag na-ultihan kasi lahat madadamage yan eh.
50% nung damage ng kampi niya papasok. Tapos yung minus ng physical and magical defense ng Carmilla. Kumbaga patong-patong na reduction, tapos may damage distribution. And alongside yung Paramis, na kapag natali ni Carmilla, tapos may blazing duel pang kailangan intindihin. Kaya natin nakita yung advantage ng RSG sa early game. But then again, pagdating ng late game, dito na naging crucial yung sinasabi mo na late game factor na meron sila Moscow, may Matilda, may X-Borg, even nga yung CC ni Flap TZ na nakita din natin kanina nahirapan. And I would say, may malaking factor din yung RSG ay nakuha nila yung CC Arlot matchup kasi nahirapan din yung Falcons APBREN sa first 3 objectives. Ano nga bang impact nung mawalan ng turtle dito for the side of Falcons APBREN? Sobrang hirap sa scaling lineup na mawalan ka ng turtle. Pero ang ganda nung pag-taste pogi ng Brendan. Hindi ko rin expected na makakambak pa nila yung game. Grabe talaga yung experience ng macro nila. Yeah, poging-pogi eh. Even sa last moment, no, yung CPU nakauwi. And yung presence of mind lang, nalapagan ng Eternal Guard, yung mga minion para lang ma-defend yung base. Literal 2 hits eh. 2 hits na lang, sumisigaw na si Manjin eh. Napapaan nila eh, malalaglag na sa upuan lahat eh. Kaya nga eh, imagine nyo guys, 2 hits na lang. Well, di naman isang 1 hit. Pero pag inad mo yung isa tsaka 1, 2 hits kasi yun. So, sumisigaw na tayo and yung mga tao dito sa venue nararamdaman na parang nakumukhang RSG na yung makakuha ng momento. But then again, yung heart of a champion dito ng Falcons APBREN, di sila sumuko, nagtiis pogi lang, gaya ng kapogian ni Bentix dito. And umabot sila sa late game and doon na nagmatter dito yung MVP performance ni Super Marco, which I believe hindi rin namatay. Hindi ko alam kung ilan deaths pero... Oo, parang bulletproof talaga si Super Mario dito. 21 games na, by the way, na hindi siya namamatay. And dito sa game number 3, nakita natin ang performance dito ng Falcons APBREN. Makikita natin mamaya sa game number 4 kung makakabawi ba ang Raiders. Pero bago lahat, bumalik muna tayo sa ating mga host, si Mara and si Hans. Welcome sa CSA MSC Roller feature different teams from all over the world who have qualified for the upcoming MSC happening in Riyadh, Saudi Arabia. The last time we went to Cambodia, we had a visit from MP the King, Sol, and Aiki from See You Soon and the Roar Legends respectively. But now, we go to Brazil to acknowledge the kings of Latin America. It's RQ Akira. That's right, RQ Akira have been the powerhouse of the region. They represented Brazil in the M-Series tournaments. And in addition, the inaugural MPL Latam is where they participated and they won in a grand final, a best-of-7 series with no signs of slowing down against Entity 7, 4-2 to reclaim their throne and head to MSC 2024. Now, if you take a look at the stats, it shows that they have very limited hero pool, but that shows their mastery of their heroes and their roles. I mean, you're gonna have to take a look at Sagan at this point. The mastery that you were talking about leans on towards those Novaria and the Valentina heroes or picks that he has been using 5 times each, 100% win rate. You really have to take note of this player heading into the international tournament. And if you take a look at Blink as well, he won every game with Minotaur, Kaja, and Ruby, while Gusta La Gusta has been undefeated with the Harith, the Beatrix, and the Claude. That is massive to think about, knowing that these players have been here for a while and now they're included in the mid-season cup. It's going to be interesting on how they're going to show out. So we're really looking forward to seeing RRQ Akira back in the international series. So for RRQ Akira, MSCU! Suportahan ang ating mga koponan na nag-represent para sa Pilipinas. We have Liquid Echo and we're waiting for one more. Support our grand finalists in the upcoming match that's gonna happen in MSC, that's the Mid-Season Cup, in partnership with Esports World Cup happening this July in Riyadh, Saudi Arabia. This is gonna be massive for whoever will take the victory because the prize pool is at $3 million. A life-changing thing at that to whoever is gonna be the victor of MSC 2024. Pero bago ang lahat, tingnan natin kung sino nga ba ang huling representative ng Pilipinas para sa MSC 2024. Eto na, casters, pasok! Maraming salamat, Mara and Hans. Nagbabalik nga tayo sa ating casting desk dito. It's already game number 4. Match point na para sa Falcons APBREN after that
I would say, hard-earned victory dahil napakaganda din ang laro ng RSG doon. Oo, parang grabe yung palitan. Nakala natin matatapos na ng minions ng RSG. Exactly. Tapos naging baliktad pa yung sitwasyon. So, it could be anybody's game. But at the end of the day, isa na lang ang kailangan ng Falcons APBREN. Dito matetest yung emotional stability and mental fortitude naman ng RSG. Yeah, parang nakita natin na test na yun mismo dun sa game na yun. Kasi lamang na sila. They're making the right moves. Maganda yung pagkaka-flow ng kanilang mga minion waves. Pero may ginawa din yung Falcons APBREN dun sa pinakahuling Lord Dance sa nagulat dun yung RSG. Yun yung sinabi natin na slow push nila yung top lane. At dahil nga sa pagkapanalo ng Falcons APBREN ay match point na sila. At kayo ay pwede rin manalo dahil available na ang live stream viewer rewards ng MPL-PH. Halika't manood ng MPL-PH sa TikTok para makasali sa Goodie Bag Lottery at magkaroon ng tsansa na magtagumpay. Para makasali, pumunta sa TikTok at pumunta sa MPL Philippines sa TikTok channel. I-click ang ating official live stream at itap ang top left corner para makasali. At ayan, sana tama ang ating top left ha. Dito ang top left natin. Click nyo na ang live stream rewards natin. And for the series, 2-1 na ang ating score. Again, this is a best of 5 kaya naman match point na ang Falcons APBREN. Ang RSG Philippines ay kailangan ng gumapang ng 2 games tuloy-tuloy na panalo. And I think this is very high pressure for RSG Philippines dahil sila din ang isa sa mga talagang gustong makaisa pa sa MSC especially now. Let's look at the draft from game number 3. Gusto ko rin lang balikan, no? Beautiful combo Barat sa Carmilla. Maganda talaga. Oo. Na-mention din ng analyst natin yung Carmilla plus the Faramis. Tapos Carmilla Claude. In fact, yung mga heroes dito ng RSG nakaglue doon sa Carmilla, which is, I would say, genius yung pagkaka-draft sequence dito. Parang nasagot talaga. However, it wasn't yung talagang combo nila na nagpatalo sa kanila sa game na yun. Tingin ko dun sa decision nila. Kasi ang thing with combo-based na mga lineups is kapag naisahan na kayo, pag nabawas kayo ng isa, wala na yung combo nyo. So parang dahil nga combo-based kayo, pag nawala yung bonding ninyo or yung kanyang chemistry, synergy nyo, biglang humihina yung lineup on its own. So if you're looking at individually sa RSG, parang medyo nalulugi sila doon. Hindi pa rin na-solve yung Arlot. Yung Arlot, di ba, dinout natin na gumanda siya kasi maganda yung performance ni Nats. But overall, mahihirapan siyang pumwes dun sa mga teamfights kapag wala na yung Carmilla na option. So parang dun na sira yung parang mindset, yung approach, kumbaga, ng side ng RSG. I gotta say, no, even in the last fight ay nakita natin may flicker na si Nats pero nag-struggle pa rin talaga silang makahanap ng isang magandang set. Pero mukhang blue side naman na magiging selection ng RSG Philippines dito. And I just want to go back to our last 3 games. Blue side ang nanalo all 3, correct? Hindi. Unang panalo pa lang ng blue side yan eh. Yung kanina, yung last game natin. Last game. O kasi APBREN yata yung, tama ba? APBREN yung so baliktad. First game. So red side ang mataas ang win rate. Exactly. Red side ang mataas ang win rate ngayon so far. And risky to for RSG Philippines. Hopefully may bala pa silang dinala. In game number 1, nakakita tayo ng alpha pick na konti lamang ang nag-expect. Sa tingin nyo, meron pa bang mga naitatago sa baul ng RSG Philippines? Feeling ko meron pa eh. Meron yan. Imposibleng wala kasi parang nakita natin no, normal gameplay nung game number 2, dun sila nagkaroon ng konting struggles. Pag nagkaroon tayo ng pag normal versus normal yung heroes, parang pagalingan na lang kasi. At alam naman natin, parehas magaling yung mga teams. And if you are RSG, syempre, entire season, tapos meron ka pa 2-week break, imposible namang walang naisip yan na iba pang mga. And that's also true with the Falcons APBREN, which ngayon, yung priority nila is X-Borg. Hindi dahil sa malakas yung X-Borg on its own, pero flex pick kasi siya. Pwede siyang EXP, pwede siyang jungle. So, yun yung mga, I'm sure meron na nakahanda dyan. Yeah, and for RSG Philippines, again, this lineup is specifically made talaga na makabalik sila sa MSC na international tournament. Dahil I think in terms of veterancy and in terms of experience, ito yung squad talaga na nakapagdala na ng kampyonato sa Raiders at sa Pilipinas na rin nung nanalo sila nung MSC 2022. Kaya naman hindi rin biro ito for Falcons APBREN dahil kung tutuusin, it could have been anybody's game. Pinag-usapan nga natin off-broadcast, no, Chantel, parang kahit sinong ipadala sa dalawang ito ay parang kayang mag-champion ng MSC. Oo, parang kung isipin mo sayang, no? Kasi kung pwede lang na diretso na lang lahat. Lahat na lang. Ng mga team side. Kasi kahit sino talaga ay kaya. Pero ang kinagandahan is we get to experience this type of MLBB
playoffs pa lang natin. Oo. At pinapanood na ito, panigurado bilang buong mundo. Iniisip na nila sino ba ang paghahandaan namin para sa MSC. Pero pupunta muna tayo sa drafting phase ng game number 4. Once again, lamang na ang Falcons APBREN. It's match point for them. Kung makukuha nila ang pagkapanalo dito sa game number 4, ay kaya na nila. Hindi lang kaya, kundi sigurado na ang kanilang slots MSC. Pero kung Raiders ka naman, ay gugustuhin mong pumawi one game at a time. That is going to be the Matilda na ban. Ang mga na-open dito is Yuzhong, Novaria, and Faramis. Binanay Faramis, Yuzhong as well as Novaria. Maganda sana unahin yung Yuzhong, pero in RSG, ganun pa sila katapang na kukunin nila agad yung Dragon na yon. Or, will they go standard at Novaria muna yung unahin nila? I would say kung baliwan na ang usapan, Moskov siguro pwede unahin. Agad, no? Agad na. I-first pick nyo na. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. And this is big pressure para kay Coach Panda, no, na alam naman natin na very hard or very harsh sa kanyang players in a good way. Yes. Ito yung tipo na talagang may grade, may disiplina. Kaya naman sa pagpasok dito ay yung Minotaur nga naman ay na-open. First pickable na pala ang Minotaur ngayon. Ito yung sinasabi natin kanina kung nakapag-prepare ba yung mga teams natin for a different strategy. Ito, sobrang ibang pattern to para masisira lahat na nakasanayan mo. Magbabago talaga. But that also confirms yung hero doon nila. So wala masyadong flex. And speaking of walang flex, ito, straight up, kuha sila ng Yuzhong. Sinabi natin first pickable. So parang kaya na nga, Yuzhong as well as the Baksha. Potential Angela na kanilang third pick. So I wonder if RSG are considering na kunin yun. Isang classic combo sa isang Minotaur is the Novaria. So pwedeng Novaria Moskov ang diretso dito ng RSG. Or dahil Yuzhong na yung na-reveal tapos Baksha, mas maganda mag-clone ka na if you're RSG in this case. And looking at the stats coming in from Kyle TZ, no, Baksha ang kanyang nilaro ngayon, pero Fred rin talaga ang kanyang most used hero with a 93% win rate. Taas. Ganong kataas. I mean, in the regular season, maliban lamang natalo ang Falcons APBREN. And I would say during this very crucial series, kung saan pwede na nilang i-secure ang MSC slot, ay kailangan sigurado na. And same could be said here for RSG Philippines. They take the Valentina. Kamusta naman ito? Maganda yung Valentina kasi pwede mong... Meron ka agad na hero na pwedeng kopyahin, which is the Yuzhong. At the same time, kasi naka-Minotaur kayo, so ayaw mong makakuha yun. At immediately, ang kinuha dito ng Falcon APBREN is going to be the Novaria. Isang hero na maganda versus Valentina kasi parang nanalo ka sa lane. Tapos, yung ultimate mo parang hindi naman din worth it na kopyahin. Oo. Ito yung parang pag kinopya mo, pang CCTV lang talaga. Yes. At siguro kung meron ka mga kakampi na magagamit ito. Pero we talked about the Moskov dahil hindi nga na-pick ng early. Mukhang hindi tayo makakita ng Moskov. And the Claude. Yep, with the carry, with the Claude as well as the Moskov band, magiging normal picks to, carry versus Roger. Ganun yung mangyayari. Not unless mag-Nova Tricks ulit. Ito na yung mga pang-taong pick. Pang-taong pick. Pang-intergalactic yung laro din. Pang-MSC pick yung kanina eh. Ang mga hero ng normal na tao. Mga hero ng normal na tao. At wag naman sana po ma-open ng ating mga Roger mains natin dyan. Alam naman natin na it takes skill pa rin para pumasok at lumabas. No? Pero tinatawag na nating pangmundo ng tao ang pick ng Roger ngayon. Siguro may time, mga 3 weeks ago, na nasa mundo pa ng mga halimaw ang isang Roger. Pero look at this. Wow. Napakataas naman pala ng win rate sa Minotaur. When we talk about light, we know na isa siya sa mga parang ang galing makahanap ng angulo. Oo, tsaka parang yung isa sa strength ni Light is yung counter set. 'Di ba? Yung parang akala natin yung other team yung maganda yung setup play, pero yung pala, mapapaganda pa niya for them. And I think meron akong naaalalang specific na play mula kay Light eh. Yung tipo na 4 yung mga Raiders na makikita mo, si Light pa yung nawawala. Pero biglang magugulat ka, teka lang, parang ang lagkit ng bush siya. Biglang nasampalan na pala kayo ng Luminon Blast na yun yung mga Light picks na namimiss ko, no? Yung mga Lolita niya. Sadly, no, yung huling Lolita na napanood natin ay galing sa isang natalong laro kila Minana Evox. Pwede ba ito mag-Arlet dito ang Falcons APBREN para kay Ogwen? Grabe, daming laman ng notebook. Nandun yung Digi pa rin, by the way. Goods pa rin, kaso may Valentina sa kabila. So siguro marksman na lang dito, like Roger kasi natira eh, or Nathan. But I think Roger is the
Nathan? Oh, it's Roger. Ayan na yung Roger. Okay. Comfort pick Comfort secured. na lang. So, if you are RSG, tatapat mo sa Roger. Ang natitira pa dito is perhaps Bruno. Papasok yung Bruno dito sa comp na to. Pero hindi siya yung pang-championship or pang-finals Oh, what if Nathan, mga ganyan? Nathan, yan. Nathan could be good. Kamusta yung Iksha na matchup for the Roger? As far as I know, may nagbanggit na in terms of laning lang, Laning yung kasi. 1v1 ay kaya ng isang Iksha yun. For sure. Kaso, Yuzong tsaka Baksha yung katapat. Oo, And then, late game Roger, tatalunan ka. So, the Iksha might not be good. Kailangan yung malakas mang outplay. Ayan na. Okay, so that is Nathan. Nathan. At ayan na nga, the Benedetta pick. Most likely magpapalit si Kite at si Nats dito, no? Yes. And I think I just want to go back history a bit. Season 12 playoffs. RSG Philippines in their last game, potentially in the final. Si Nats ay naglaro ng Benedetta, perhaps the best Benedetta game in terms of playoffs history. What about Angela para sa side Ng Falcons APBREN, no? Yes. Ayan na nga. Grabe ka naman talaga, Wolf. Ayan na nga. Maganda kasi yung, parang wala ko nakikitang magandang hero na parang setter para dito sa Falcons APBREN. Hindi ka pwedeng basta-basta mag-Cho, mag-Tigreal. Mayroon kasing Valentina. Maganda pa rin naman yung hard guard daw na kopyahin. Pero at this time, magdedepende sila dun sa mga teammates sila. Tapos yung Yuzong tsaka Baksha, siya yung magdadive dun sa may likuran. And we could see a lot of potential pilots as well for this hard guard. Ito yung tipo na pwede mong sakyan yung Yuzong, pwede mong sakyan yung Baksha, pwede ka mag-skyway, pwede kang mag-expressway. Kahit sino. Parang 24 oras, kahit sobrang late na makakauwi ka pa rin dahil meron kang sasakyan. Tapos bukod pa dyan, bossing, imagine mo, meron ka ng skyway, may expressway ka pa. Kung gusto mo mag-old school, sumakay ka sa aso. Gets. Pwede. Tapos pwede na, ang dami actually. And at this point for RSG Philippines, let's talk about their win conditions. Dahil, again, ito ang premise ng ating laro. Welcome Isang to panalo Mobile na lang Legends! para ma-secure ang MSC stock. So tanungin natin ngayon ang RSG Philippines. Ano ba ang kailangan gawin ng RSG to secure this game? Well, number one, kailangan nilang galingan. Unfortunately, mga comfort heroes yung meron sila dito. Ang second siguro na kailangan nilang gawin dito is to make sure na makakapag-farm. Etong si Kusei, late game yung kanilang pwedeng atakihin dito. And I'm not sure kung gaano katindi itong Demon Kite X-Borg. Tingnan natin kung ano yung ma-achieve niya. Pero kailangan lang talaga para sa RSG, matiis nila yung early game, makatawid nila yung sarili nila sa late game, and from then on, madali na para sa kanila yung laro. Backs against the wall, lalabas ang Benedetta ni Nats. At titignan na nga natin kung this time around magbabago nga ba ang storya. Dahil last time na nilabas niya ito sa potential last game in the playoffs ay naging maganda man ang kanyang performance ay hindi naging kanais-nais ang resulta. For RSG Philippines, hindi pa tapos ang storya. Pwede nilang masecure yung mga sinabi mo kanina in the early game and potentially makakita tayo ng game number 5. But for Falcons APBREN, mukhang kalmado din ang kanilang laruan ngayon, no? Oo, kailangan lang muna kasing maging maingat doon sa mga pwedeng kuhanin na objectives. And napansin ko lang, kaka-cooldown lang ulit by the way nung petrify ni Nats. So kanina nagamit niya agad. So probably nagkaroon ng threat sa lane niya, which is ganun din naman ang ginagawa ng Falcons APBREN ngayon. Alam nila na si Nats yung pwedeng sabihin na natin mag-set up ng tempo kasi para dito sa RSG. Ito yung X-Factor Sinasabi natin kaya naman bantay sarado ang Falcons APBREN around this XP lane. At mukhang nakapag-ipon ng 2 cart ang Falcons APBREN. Sure naman, level 4 to. Kyle. I think yung Falcons APBREN pati yung RSG parehas yung pattern na ginawa. Dalaw muna sa gold lane ng 1 minuto tapos nung papalapit na yung turtle, nandun na yung lahat na nila members. Alas nagmi-mirror sila dito ng mga ginagawa. Ngayon, sisimulan na nga ng RSG Philippines ang turtle na to pero agaran din ang pagre-reset. Tahimik ang parehas na koponan. Ang aga-aga, sinasayawan agad ang objective. Oo, parang ano to makikita niyo si Ogo nagpapa-level 4 lang din kaya hindi nyo pinupush dito ng Falcons APBREN. Probably pwede siyang edge sana dito ng side ng RSG kasi unang nag-level 4 pero ito natin hawak na yung Dragon. Pero po hard guard nasakay pero dalawang Dragon yung nakikita natin. Sino kapit talaga yung Tutok?
Oo! Di mo kahit makakakuha dito ng pagong. Habang first blood naman para kay Nats. Mabibigyan na mag-eye for an eye. Merong Dragon Tail na gagamitin doon. Pero Mamba out muna para sa ating mga teams. Napakagandang execution from both squads pero RSG Philippines ang makakuha ng first turtle of the game. I think very even kasi 1-for-1 kill at ang maganda dito is nabuhay doon yung dalawang junglers natin afterwards at dalawang explainers. The only heroes that died ay itong si Kaltizi and then eventually yung para sa side is Night Minotaur. So overall RC yung happier ng konting-konti lang naman but not game-changing talaga. So even pa rin yung early game natin. Laptizi, Nats talagang tapatan ng mga magaling mag-micro in the XP lane. RSG talagang sa tingin ko sila yung nasa driver's seat ngayon. Pwede silang maghanap ng mga high or mga bilisang laban dahil sa damage na meron sila. Oh, tsaka yung crowd control din dito nung tank nila ni Light. Di ba parang pwede sila mag-dive kasi meron din naman silang sustain. Pero the usual na naman, game number 1, game number 2, ganito rin yung nangyari na talagang maingat muna yung mga players. Tapos magugulat ka na lang, biglang sumasabog na or pumuputok na yung damage nung even yung mga mages ng dalawang koponan. Palitan nga rin lang ang gold na napapansin natin. No? Pero habang tumatagal ang laro na to, sino ba talaga ang tunay na nakakalabang? Sabihin nating nag-farman lang ng 10 minuto. Sino ang lamang doon? Para Nathan ako dito kasi at that point, di ba, 10 minutes. Sabihin na natin 12 minutes para yung evolve na Lord na kung saan nagmamatter talaga. Masakit yung damage ng isang Nathan. Hindi pa enough yung magic defense nyo to actually stand in front of that. Tapos may flask na for sure itong si Light. Makapag-sustain sila. And then Aqua with 2 items, kayang-kaya namang burst. So I think pag dumating yung farm battle, 12 minutes, even gold, doon ako sa RC. Feather Heaven secured para kay Jose. That is a major item para sa isang Nathan. Kaya naman itutuloy na ng RSG Philippines ang potential turtle take na to. Pero i-reset na naman nila. At mukhang nag-aantay na naman sila ng matagalang sayawan. Grabe no, second turtle pa lang. Grabe na iisip ka, alam mo, Lord. Ang talagang pinag-aagawan dito ng ating dalawang teams and napaka-importante din talaga ng vision. Kaya meron pagpitik dito ng mga skills from few. 3, 4 na players ng RSG ang unang didikit dito sa pagong. Tinawag na yung Dragon, pero si Demon kahit pa rin makakasecure niyan. Habang meron din Spare Stomp, makakatakas ba si Kaltizi? Pero si Aqua napakaganda, para talagang Yuzhong yung gamit niya. Ginamit pa yung Flicker. Si Pew ay mapapatay niya. Si Aqua naman ata ang isusunod. It's a 1-for-1 at mukhang dyan na nga matatapos ang laban na yun. Palitan lang na kanila mga Phosphor. Fortunately, para dito sa Falcons APBREN, hindi eventually nabigyan doon si Kaltizi kasi nag-iba ng focus doon si Aqua. But that means that Nats mauuna doon sa kanyang item na umuna doon sa Halberd actually. Ang gandang item of choice dito, men. Inuna na niya kasi alam niya may Angela sa kabila eh. And ang maganda dito ay applicable din naman kasi sa isang Benedetta na nagdi-deal ng AOE damage. And I think for this time around, RSG Philippines, once again, lamang na naman sila sa early game. At ito nang ata yung trend na nakikita natin sa seryeng ito. Maganda pa dito, nakapag-farm si Kusei, nakapag-push siya dun sa may bottom lane. Kasi busy nga yung Falcons APBREN sa papunta sa taas. At kung titingnan natin yung gold, lamang na rin, actually lamang pala Super Marco ng konti. Pero ang maganda dito, kasi Nathan nga siya, late game scaling siya, the fact na even sila ng gold nung Roger, masaya siya doon. Oo, pero speaking of, ginamit yung Retribution by the way, pati yung Astral Echo during that time para mas low si Light. Pero hindi pa rin makakasecure dito ng kill ang Falcons APBREN. So magandang pag-disengage dito para sa RSG. Grabe din yung pag-amba ni Ogwin, no? Yung tipo na that is a respect flicker burnt. Mukhang ayaw niya magpahila. 3v2 dito sa taas. Para talagang pinaggigigilan yung taas. Makakasakay dito yung Angela. Tapos mamamatay pa nga dito si Light. Meron pang petrify naman para dito kay Nats. Flaptizi ay mamamatay doon. Si Kyle TC naman ang target niya. Bit-bit niya rin dito si Ogwen. Sabat ba ang damage nila? Papasok pa nga doon si Aqua. Okay, nandito na rin si Demon kahit sa ilalim ng Torre. Ginamit na rin yung last insanity. Ogwen is down. Tapos si Super Marco. Oh! Sabi niya dito. Kaya naman kukuha niya na si Kusei. Ninatkat ng konti matapos ng Torre. I think that is miscommunication coming in from RSG. Masyadong selfless dun si Nats. Kasi nangyari, di ba, after na maging untargetable ng isang export dahil dun sa pagtumbling niya, pagkawala ng Firaga Armor, maghahanap yung Torre ng isang target. So parang idea dito, okay, sige, tatanggapin ko yung isang atake ng Torre para makataas ka kahit normal play yun. Nangyayari yun talaga. Kaya lang hindi nila na-take for account na pwedeng pumunta doon si Super Marco.
And Super Marco, indeed, with a wind talker, tapos endless battle, 3 hits lang ang kinailangan niya para kay Kusei. In a wrong place at the wrong time. And that was after a great play as well. Ito yung masasabi nating tama yung play ng ng RSG. Walang flicker. Si Ogwen, wala ring ultimate. That was a free kill under the turret. Sadyang nandoon lang sa tamang oras si Super Marco. At mo magkakaroon naman nata ng another 3v3 in the gold lane. Oh, grabe yung yung mga Astral Echo dito ni Few. Laging 3, 2 yung tinatamaan. So medyo nasisira yung pattern dito ng RSG. Good thing naman dito para sa RSG, tama ba Wolf, is talagang consistent din si Nats dun sa pag-clear na minion. Yep. Ginagamit niya ito yung strength ng Benedetta. Parang bukod sa mastery ni Nats dun sa hero, at as a team, alam ng RSG kung paano i-activate din si Nats. Hinahayaan nila. And speaking of, mukhang hindi yata hahayaan dito. Napabayaan si Super Marco. Meron pa pagbawi pero dadating din ang ilang mga kakampi dito sa may top lane. Merong isang minion pero ikakat ba dito ng RSG or magkikita-kita tayo sa may orange buff? Mukhang magkikita-kita na lang mamaya. Hindi tatama ang Star Shatter at ikakat nga agaran. 4-man Astral Echo. Mag-isa si Nats dito sa dalawang ito. At talagang dalawang magta-target sa kanya yung TC Brothers pa! Ginamit yung Alec ng final blow pero hindi sapat dahil doon sa essence ni Flap TC. Kumagat na ang Black Magics neto ni Flap TC. Kaya naman itutuloy na rin niya ang Black Dragon form papunta kay Tubig. Hahabulin na nga dito ang Tubig. Pero makakatakas dito, makakapag-flow. And 5-6 lang pala yung score natin. 9 minutes, pero grabing napaka-intense ng galawan. Parang kanina lang ang tawag natin dito, mabagal yung laro, pero bigla nilang pinaputok parang chicharon. Ang hirap ng sitwasyon doon para kay Nats. Di ba parang magdedepende ka doon sa lifesteal or spell fab as the Benedetta. Nangyari kasi dominance ice, tapos merong natural na anti-heal itong si Baksha. So nakita natin kahit nag-electo final blow, walang bumalik na HP doon kay Nats. And sadly, dahil nga doon sa mga binago kay Benedetta, kadalasan hindi na binibuildan ng Bloodlust Axe ngayon ng Bene. So at this point, hindi na rin siya masyado nag-heal back. Kaya naman, anybody's game na naman tayo. Kanina ay lamang ang RSG ng 2,000. Ngayon, balikan na naman ang ating Oo, habang sinasabi mo yun, may 81 na lamang yung Falcons APBREN. Ngayon, 316 para sa RSG. Even yung nakikita natin. Kaso kailangan natin tignan yung match-up twice. Kasi si Kusei is 6.4 habang si Super Marco is 7.7k na. So, ang laking bagay na merong eventually magkaroon ng lamang na item Super Marco. Parang mauuna siya ng mga, sabihin natin 1 minute dun sa matchup niya ng 3-item power spikes. And sometimes ang dami talagang nangyayari sa 1 minuto. Maraming pwedeng magbago sa 1 minutong iyon. At mukhang hindi pa itutuloy ang Lord. Tinitimpla ko kasi kanina pa nagsasayawan tong mga to. Tinitimpla ko din kung paano energy ba ang gagawin dito. Kasi alam mo yung parang pabugso-bugso. Yung nangyayari sa dalawang teams na team fight ba tayo? Gusto niyo ba? Parang ganun nangyayari At ito yung power spike ng Falcons APBREN. Nakakuha na yung 3rd item. May Malefic, may baril na itong si Super Marco. Oo. And yung Malefic Roar na yun ay talagang masasabi natin na mas mararamdaman mo mga kagat. Pero RSG, tutuloy na naata nila. Binurst yung Lord. Binurst na Lord! Si Ako makakakuha niyan. Black Dragon form. Hahabulin at hahanapin yata dito mga players ng RSG. Sila dito makakalahati yung buhay habang si Nats. Ginamit niya Electro Final Blow. Line is gonna be down sa ilalim ng Torre. Meron pa Petrify. Pero yun nga lang, si Aqua dito ay magda-dash away. So isa ang patay para sa side ng RSG. Pero mukhang sulit yun para sa Raiders. I think sulit para talaga sa RSG. Kasi nga naman, nakakuha sila ng Lord na burst nila. Nagulat yung Falcons APBREN kahit power spike nila nung moment na yun. Hindi sila nakapwesto ng tama at the fantasy, light lang yung namatay. So that's a roamer. It's gonna be really good. Buti na lang ang Falcons APBREN. Alam yung pwedeng gawin dito. Nagnakaw sila ng purple buff, nakakuha sila ng Torre sa mid. So with that trade, you're now eventually happy dun sa Falcons APBREN. At saktong-sakto din ang ginawa ng RSG Philippines dahil sa Lord na nakuha nila ay pwede pa nilang pabilisin mas lalo ang tempo. At kung titignan natin ang ating gold lane dito ay panigurado humahapdi na rin si Kusei. Yung Nathan pa naman din pagdating sa late game talaga, parang ang hirap lapitan. Gawa nung entropy, tsaka yung ibang mga skills din. Pero masakit na rin si Super Marco. Kanina pa nangangalngal to Pero ayun na nga, lumilipad na ang dragon na may buhat na Angela. Kakasabi lang natin na masakit na dito. Si Super Marco sinamahan pa ng dragon. Kusei is down.
That is a crucial pick-off mula sa Falcons APBREN. Gold lane pa ang namatay. Oo, sakto kasi nagkaroon ng Great Dragon Spear so sobrang bilis maglakad ni Pero Super Marco. Oo, nagkakatsempuhan pa rin. Parang nakita nila bigla si Kusei, ano, na parang, pwede to. Yung hindi ka pa sumusugat pero naaamoy na ni Super Marco yung dugo mo. Falcons APBREN, they might have gotten Nathan, pero RSG pa rin naman ang lamang. 2,000 pa rin ang may hawak. Dahil bagay nakapush. At si Nuts, alam na. Okay. Uy, hindi makatahin to. Grabe si Nuts. Yun yung mga ano kailangan kapag ka Benedetta yung gamit mo na hero, hindi ka masyado, yung sa carpal tunnel. Oo, di ba? Oo, grabe. Hindi pwede para sa mga naglalak ang Benedetta. Yan. Kumbaga parang mission impossible na nga yung ginagawa dito ni ni Nuts. Yung tipo na lahat ng pwedeng chipihin, chinepi na niya. Oh, kanina nasa top lane, nasa bottom lane. Consistency is the key para dito kay Nuts. Tsaka talagang alam niya kung paano ubusuhin ang mobility ng isang Benedetta. RSG still ahead by almost 2,000 gold. Pero ngayon na 14 minutes in na, looking at the items, ano ba yung mga pwede nating pansinin dito, Wolf? Kailangan ng Wind of Nature, number 1, para kay Kusei. So, interestingly, hindi niya kinuha as third item yun. Parang confident sila na pwedeng, sige, fourth item ko na kunin. Which, in fairness naman, maabot nila. And it's all because of what Nats was doing. At syempre, maganda rin yung Lord Nats ng RSG. Na mangha ako doon sa decision nila na i-burst na yung Lord nung nalaman nila magkakaiwalan pa yung Falcons APBREN. And because of that, eto na, nakakalamang sila. Aray! No way! Oh! Parang ganun din yung nangyari kanina, parang deja vu, pero iba yung target nila si Nats. Wow! Napilitan dito gamitin yung Minoan Fury, pero hindi sapat! Yung sustain! 2 players down dito sa side ng RSG. Regular season MVP Marco outplays 2. May Angela na buhat at yung Lord Falcons APBREN sinimulan na nila. At mukhang hindi na nga yata makakapag-contest dito ang RSG. Isang mabilis na Lord para sa Falcons APBREN. Unbelievable plays mula kay Super Marco. Nahabol yung Benedetta. Nahabol nung Lycan bounce, hindi na disjoint dito ni Nats. And then eventually, kung hindi ako nagkakamali, na-touch din niya yung huling dabog ng Minoan Fury. Yung pinakamalaking dabog ng Minoan Fury ay naiwasan ni Marco with a Lycan bounce. Let's watch that again with the Infinix replay. Wolf, paki-breakdown naman ito. Nahabol, yun talaga. Nahabol lang yan, literal. Sobrang bilis tayo yung gano'n siya ni There's the dodge. Beautiful MLBB. Grabe. Ayun na yun eh. And with the microplay, Falcons APBREN na ang may hawak ng lead with the Luminous Lord marching down in mid lane. Mag-Wind of Nature na rin para kay Kusei. Big fight. Ito na ang Black Dragon ni Flak TZ. Probably the last defense para dito sa ng RSG. Gumagawa by the way na paraan si Nats dun sa may bandang itaas. So mag-aabang ng minion wave habang yung Falcons APBREN ay maingat din muna natutuloy dun sa mga ibang posisyon. Ang mahirap dito, Wolf, correct me if I'm wrong, parang pwede rin kasing iwan yung Roger eh. Yeah. Literal kahit sino sa 5 ng RSG ay kaya niyang ka-1v1. Nako, ito na yata yung bangungot na talagang hindi gusto mangyari ni Nats. Napapalibutan ka na nila! Killing spree na para kay Super Marco. Naaamoy ng lobo ng werewolf na to. Kung nasaan, sobrang bilis. Quantum Charge, Dragon Spear, Wind Talker. Kung meron lang tayo nakikita dito, parang may speed gum no? Oo. Ito kay Super Marco. Sobrang bilis. All of the movement speed na meron dito si Marco. Wala pang ang Hunter Strike. Yan ang gamit niya dito ay yung yung Great Dragon Spear. Na tuwing nag-ultimate siya ay may malaking movement speed bonus na nakukuha. And so far, Falcons APBREN with the snowball of Super Marco. Mukhang ang tiis-pogi gameplay naman ngayon ay RSG Philippines. Ganun na nga. And RSG, ito naman yung natural na pwede nating i-expect sa kanila. Late game talaga sila. And this is still 17 minutes. Hindi natin pwedeng i-take for granted yung ginagagawa din ng RSG as a team na magaling magdepensa. They have the tools to actually extend this game. Meron silang export. They have the Minotaur. Eventually, nandito yung kanilang Valentina para makanakaw ng mga crucial spells. And kahit anong sabihin natin, Nathan is Nathan. Very strong in the late game. Hindi pa lang natin nakikita magamit yung Wind of Nature na duel sana nila.
But we know na pagdating ng late game, yan yung pwedeng asahan dito ng RSG. That's true. At alam naman natin na pagpasok din ng late game with the Nathan ay pwede ring mag-cut si Nats with this Benedetta. Talagang maraming tools ang RSG Philippines na patagalin ang darong ito. 3,000 pa lang ang lamang ng Falcons APBREN, pero kung may isang tao na bawal galawin ng mag-isa, that would be Super Marco. Kung lalabanan man nila, dapat sama-sama na to. Oo, parang i-focus fire na nila, no? Kasi grabe yung threat na nanggagaling dito from Super Marco. Pero parang kung ikaw din si Ako, ano na nga bang pinakamagandang EIMU dito ngayon, no? Parang yung Angela ba? Yung Dragon pa? Parang yung dalawang lang yun eh. Yung Astral Ego medyo low value kasi kung nakikita mo yung Roger na tumatakbo na papunta sa'yo, wala na. It's too late. O, kumbaga kung TikTok edit yon, I'm unstoppable. Ganon yung background music ni Super Marco eh. Pero teka lang mukhang magsisimula ang Lord Fight dito. Lumipad na nga si Flap TZ. Ang hapdi na rin nila. At nadikit na nga si Demon kahit doon. Mawala ng Pinaga Armor. Pero sa may bandang Gendy, napakasakit ng damage dito na side ng Falcons APBREN. Nakikita na naman natin si Super Marco na umaawu. At awu talaga dahil double kill na siya. Si Kusei ngayon ang sunod na target. At mukhang 3 na nga nawala. Triple kill para kay Marco. At kailangan na nga mag-back ng Falcons APBREN. 30 seconds para dito kay Light. Kailangan at bumibili ng oras si Nats. Hindi siya pinapatipi ni Few. Hindi talaga pinapauwi. At makakahabol pa nga dito sa may bandang gitna si Ogwen. Pero minion wave dito ang Falcons APBREN. Ito na bang inaantay nila? Si Aqua lang nga nandito. Ginamit na rin yung view yung flicker niya. Pero minion look at Super Marco. Hit na ng hit ng turret. At ang kukumpleto para magrepresenta ng Pilipinas sa MSC Falcons APBREN. Tuloy ang World Tour para sa Falcons APBREN. Matapos manalo sa M5 World Champions, ay pupunta naman sila sa MPL Championships at patungo na rin sa MSC. Super Marco stepping up. Dun sa laban na yon, lugi na yung Falcons APBREN. Pero dahil sa mga nagawa doon ni Super Marco with the outplays, kahit si Nats na confident dito sa gameplay na to, natapos nila yung laban. And wow, apart from booking themselves a ticket to MSC, ay lalaban din sila sa MPL Championships. And I just want to say, I want to appreciate the Raiders. I want to appreciate RSG. Honestly, uulitin ko yung sinabi natin kanina para din lang marinig ng players. Pakiramdam natin dito ay kung sila din ang lumipad, ay may chance din silang mag-champion muli sa MSC. Ganon sila kagaling, ganon kahirap ang laban na ito. Oh, tsaka sobrang dami nilang dami nilang games na pinatunayan din talaga na kaya nila bago sila nakarating dito sa lower bracket finals. And wala nasa MPL Philippines tayo. So talagang gustuhin man natin na lahat talaga ng mga teams ay i-represent yung Pilipinas. Kailangan dalawa lang. Yeah. And wow, what a spectacular, what a great performance from RSG Philippines, finishing 3rd this season. Former MSC champions, former MPL champions, one of the best organizations in MPL Philippines. Binigay nila yung lahat. Chantel and Momi. Naramdaman natin yun. Naramdaman natin yung kay Nats. Naramdaman natin yung kay Light. Ramdam natin yun sa buong RSG. And this might just be the end for RSG this season. Pero alam natin na babalik at babalik sila ng mas malakas. Punta na tayo sa main stage. Everybody, join me in giving a big round of applause to RSG Philippines. Coach Panda, I would like to ask you, you are hearing the support of everyone in the arena. What is your message to everybody who has supported RSG Philippines throughout the season? Andun na eh. 1% lang kulang. Andun talaga eh. Sayang.
we were more ready than ever. Last season, when I was here before the M5, sabi ko, talunin nyo Indo. And Bren Esports got the championship. Our goal and dream this season is that we will go to MSC and we will represent Philippines. Sana, but sayang. My players fought so well today. Lahat sila kalma, disciplined, communicated each other. Kahit Demon Kite and Kosei just came to this roster just this season lang, we already showed the championship caliber. I really don't know what kind of expression I'm feeling right now, but it was a magandang laban. But again, sayang talaga. All I can say is, Bren, tsaka Echo, kayong dalawa yung sa Grand Finals, please. Thank you. RSG Philippines, we thank you. And regardless of today's result, we have the utmost respect for RSG Philippines. Unfortunately, your journey ends here, and you may now take your bow. RSG Philippines have fought hard and they gave it their all. And we're still proud of what they've showed. Gaya nga ng binanggit ni Coach Panda, it was a remarkable fight, a remarkable series. And you're hearing the applauses from everybody in the crowd. And now, introducing our second team to represent Philippines in MSC 2024, Falcons APBREN! Congratulations! Congratulations! Marco, asan yung MVP? Super Marco! Marco, congratulations! Naririnig mo ang sigaw ng inyong mga supporters. It's back to MSC para sa inyo. How does it feel na after being in the upper bracket, now lower bracket, and you got the final spot in just in time? Kamusta yung pakiramdam na nakuha niyo yung MSC? Ano po, sobrang saya kasi tuloy-tuloy yung ano namin, yung world tour namin. Ang dami mong achievements ha. How about yung award mo kanina? Nagulat ka ba? Anong pakiramdam doon kanina? Ano po, ginawa ko pong motivation yung award ko kanina para sa match namin ngayon. And how do you feel? Ikaw naman, Coach Ducky. Another international journey for you. I mean, coming in here, were you feeling a little bit nervous? Honestly, hindi. I'm more worried about like what to feel kung ano man yung magiging ending ng araw. Kasi either we win or we lose. I'm really still proud of my boys. This has been the hardest MPL so far. Oh yeah? Honestly, What made it really hard? The competition is really high. I think the standards just went up by a notch. Okay, speaking of going up a notch, I hear that you're gonna go up a notch with your Muay Thai coach. Okay, so You saw ano the ba? story. Makikita na ba natin na magsasparring ka? Ano Coach, mangyayari doon, Coach? Si Coach Chilo, nanonood ka man, go easy on me. Go easy on. Parang Layla yun ah. Paano yung fighting form ba sa Muay Thai? Hindi ako marunong talaga. Ay, hindi Joke ka lang marunong. yun. Naniwala kami. Kala ko fighter ka talaga, Coach. I want to give special shoutouts pala dun sa coach ko. I think he's watching. Kung nasan ka man, Coach Chilo. Panalo kami, MSC. Isi-save natin yan sa Riyadh in the land of dawn. I cannot wait to see the stories. And you talked about fighting spirit as well. We're also gonna talk first with Few. Okay, Few. This time around, ang dami mo nang sinalihan na international tournaments. You've been part of so many. Anong pinagkaiba ng MSC na to para sa'yo?
Feeling ko sobrang laki ng pinagkaiba niya eh. Ang pinakapinagkaiba talaga yung prize pool eh. Ayun yung... Kaya sobrang laki talaga ng pinagkaiba. Parang ang laki din ng ngiti mo eh. How does it feel every time you represent the Philippines? Does it ever change? May nagbabago ba o mas lalo ka lang na-excite to represent the country knowing na you're gonna do it again now? Ayun, sobrang nakaka-excite tsaka sobrang saya na laging i-representa yung Pilipinas kasi alam namin na na buong Pilipinas nakasuporta sa amin. Oo nga, ang dami mong achievements papunta sa wedding mo with IC. Ha? At ito na para kay Ogwen. Ogwen, what makes this MSC tour more meaningful than anything that you've ever done before? Sobrang meaningful po ng MSC ngayon kasi may upcoming baby po ako. Pangalan niya po si Matilda Chip Inigo. Ano ulit? Pero Matilda Chip. Ano pa lang. Pag pumayag. Pag pumayag. Ipag-vote tayo, mag-poll tayo ng vote. Papayag ba? Papayag. Ayan. Yan, dedicate ko po sa incoming baby boy. Congratulations. Congratulations, and we're so happy that you're achieving your personal goals with your achievement here in MLBB. Hindi ko na ilalayo kasi nandito rin naman si Flap TC. Flap, you're gonna go up in a rematch against Liquid Echo. Personally, ano sa tingin mo yung posibleng mangyayari dun sa matchup na yun? And how are you feeling as a team going into the Grand Finals? Nung after namin matalo kahapon, parang boying-boy yung mga teammates ko, pati ako. Tapos, ayun, gusto na namin maglaro kahit ngayon na. Sabi ko. Kahit ngayon na daw. Hindi na daw magpapahinga. But, we'll see them tomorrow, I guess. Ngayon na din natin i-announce ang ating MVP, Super Marco! Super Marco! O, imbitahan naman natin lahat ng mga fans na supportahan kayo para bukas. Shoutout sa mga pumunta na fans dito, yung mga nag-effort pumunta rito, tsaka bukas balik kayo, nood kayo ng championship. And I also think Coach Ducky has something to say and give appreciation to as well. First of all, I would like to show my appreciation sa lahat ng fans who showed up. Kayo ang bida dito, maraming salamat sa pagpunta. I know yung iba dyan galing pa sa malayo. We really appreciate you guys showing up. And I want to give special shout-outs as well to our counterparts in Saudi Arabia. You guys are instrumental for this success as well. And special shout-outs din kay Jeff. Pangarap talaga kasi namin mag-MSC. Kay Boss AJ na umuwi pa galing Japan. Just to watch the game. So, yun, maraming salamat. And we really appreciate you guys showing up today. Maraming salamat. All your hard work has paid off. Your dream is coming true. You are the representative for MSC 2024. You may now take your bow and take your walk of victory. Congratulations, Falcons APBREN. Isa na namang malakas na representative para sa Mid-Season Cup happening in Riyadh this July. The defending champions, Falcons APBREN, will have a chance to not only go to MSC, but to also defend their championship title para bukas. We're gonna break that game down for you, so we're gonna go to our analyst, Midnight Pasok. Siyempre, una sa lahat, congratulations muna sa Falcons APBREN for booking the Riyadh ticket for MSC. And finally, magkakaroon ng chance na si GOAT na ipagtanggol ng kanyang MSC title. Pero MVP for that game is none other than Super Marco, a man of few words. Literal na woo lang yung nasabi niya. And yun lang din naman yung sinisigaw ni Roger kapag hinahabol niya yung Benedetta rito ng RSG. A fantastic performance. Bulletproof talaga yung goal laner dito ng Falcons APBREN. 6-0-3 untouched by any on the side of RSG. Literal na hindi nila nakawakan dito yung Roger ng Falcons APBREN. And it really went well for the side of the Beast. Kasi early game, nakita na natin na medyo nagkaka-farm si Super Marco dito. No? Pero RSG, they did fight
around their EXP na may chance namang talagang kayang kumontrol ng momentum dito. But pagdating ng mid-game, doon na natin nakita yung prowess or yung strength na meron kang Baksha Angela. And the thing about the Baksha Angela combo dito is bago pa pumasok yung Baksha, ginagamit na rito yung hard guard. Pang tutok lang, pinantatakot ng ni Ogwen yung kanyang ultimate para tumakbo yung RSG. And the thing about the hard guard in the current patch is, remember, na-nerf yung Dominance Ice, and even though may mga necklace of Duran sa side ng RSG, as long as wala pang tinatamaan dito, yung any members ng Falcons APBREN, full shield and full heal yung makukuha ng mga members ng Falcons APBREN dito mula kay Angela. And ito yung play na talagang nagselyado ng game para sa side ng Falcons APBREN with Ogwen jumping in to provide the shield and yung dodge ni Super Marco with the Lycan Pounds. Talagang napakalupit ng micro dito ng mga members ng Falcons APBREN. And not just that, going back to the keys of the victory, sabi natin na kailangan i-entertain ng Falcons APBREN dito yung entertainer on the side of RSG. And pigil na pigil talaga yung Benedetta ni Nats dito. Hindi siya makapag-split push ng tama dahil nandoon lagi yung Roger. May back siya na naghahabol with the Angela as backup na nag-i-split push lang and nagpo-provide ng utility dito para sa side ng Falcons APBREN. Again, very well-deserved. Nakahinga na yung mga members dito ng Falcons APBREN dahil nga secured na ang slot nila for tomorrow ng Grand Finals and of course sa MSC. Bago natin mag-usapan yung mga emblems dito, gusto ko lang i-highlight na since last year, this is the first time na yung #1 team natin sa regular season ay makakapag-international. Kaya naman napakalaki dito ng effect ng yung celebration dito ng Falcons APBREN. Now, looking at the emblems here, again, very classic tayo dito. Assassin emblem for the Roger and of course, nandyan yung damage with the thrill, Master Assassin, and Quantum Charge. Completos regards dito yung Roger ni Super Marco. Nandyan yung damage, nandyan yung chasing potential, and even yung kanilang composition with the Roger, the Baksha, the Angela, and pati na rin yung Yuzong. Actually, once nung lumabas yung Yuzong plus Roger dito, parang essentially na-check na yung composition ng RSG kasi ang daming habol sa Nathan ni Kusei and medyo mahirap nga naman laruin yung Nathan dito for the side of RSG dahil nga naka-purify lang siya. Kapag tinamaan siya nung stun ni Baksha or kapag na-petrify siya rito, ang out niya lang is yung purify pati na rin yung entropy out. Pero nandoon yung paghahabol, yung mobility na meron ka with the Baksha, the Roger, and of course the slows coming out from Pew. Kaya naman, medyo nahirapan din talaga yung RSG sa pag-teamfight kasi essentially, kailangan nilang protektahan yung kanilang gold laner. And it came to a point na yung late game ay dinadaanan nila sa split push pero check na check talaga sila ng Falcons APBREN with Super Marco. Instead of farming, he decided to control the map. And at some point, na hindi na nga siya sumasali sa Lord, he is playing around the opposite lane para masigurado lang nila na hindi makapag-split push si Nats. Yun yung nakita natin na kinokontrol niya yung top lane kasama si Ogwen, nagpunta pa siya ng mid, kinuha pa niya yung purple buff, and that sequence tells us na kabisado ng Falcons APBREN dito kung paano gagawin ng RSG yung kanilang Lord Dance. Nagkaroon naman ng mga moments dito yung RSG. Again, very smart decision to pick up yung mga early necklace of the runs. Si Light, instead of completing the Dominance Ice, kinuha niya kagad yung flask kasi nga may anti-heal din from the side of Falcons APBREN. So maganda rin yung adjustment. Basically, may pangsagot sila dito sa mga anti-heal na lalabas mula sa Falcons APBREN para lang ma-amplify yung kanilang regen for the side of RSG. But then again, it came down to the team fight and kailangan protektahan ng RSG dito yung kanilang Nathan. Kaya naman hindi ganun kataas yung naging impact ni Kusei dito kasi nga constantly hinahabol sila dito ng members ng Falcons APBREN with Kyle TZ, Flap TZ on the chase and may backup pa ng talon ni Ogun with the hard guard and of course Super Marco playing the Roger and executing this comp very, very well. Dito natin makikita na medyo ipit din talaga sa mapa ang RSG as the Nathan, usually nakikita natin napakabilis mag-scale, napakabilis mag-farm up, nandoon yung kanyang capability to snowball. Unfortunately, medyo sinara kagad ng Falcons APBREN yung mapa dito ng RSG with the constant aggressive plays mula kay Super Marco and Flap TZ. Check talaga yung mga gagawing macro plays dito ng RSG. And it's very typical of Falcons APBREN na alamin kung ano yung mga sagot na pwedeng lumabas dito with that opposite Lord play na ginagawa ni Nats. Nandoon yung counter, binabantayan siya ni Super Marco. And of course, nandoon din yung Lord Dance. Yung matagal na natin kilala dito sa Pilipinas na Lord Dance, sine-check din yan ng Falcons APBREN. Laging nandyan yung Yuzong, yung Black Dragon form, and yung Petrify para takutin si Kusei on the backline. Talagang hindi
sila nagpapabaya dito. Yung team fight, yung hinahabol nila. Pero willing silang i-reset yung Lord actually para lang mahanap nila si Jose. And at some point nga, yung turn pa, yung nagpapanalo dito sa side ng Falcons APBREN. Kasi instead of going for the Lord, instead of getting that neutral objective, mas importante sa side ng Falcons APBREN, na mapatay nila dito yung Nathan. And ito rin naman yung idea nung kanilang composition. Kaya hindi na importante kung sino makakuha ng Lord. Ang importante lang is mapatay nila yung Golden kasi ito yung natitirang win condition nila. Dahil napigilan na nila yung Benedetta, once na ma-shutdown nila si Jose, yun na yung magiging panalo dito ng Falcons APBREN. Again, congratulations sa kanila. And of course, props sa RSG for putting up a fantastic performance. Now, we have the final two teams in MPL-Philippines Season 13 Playoffs. Abangan yan para bukas. Pero bago lahat, bumalik muna tayo kay Mara Aquino at na rin kay Hans Galeria. Today's celebration of victories ended with the completion of the Philippines MSC 2024 representatives and the MPL-Philippines Season 13 Grand Finalists. The final spot for MSC 2024 to represent the Philippines went on the hands of Falcons APBREN after dealing with RSG Philippines 3-1 in a best-of-5 series. Tomorrow will finally crown the champion of MPL Philippines Season 13 as Falcons APBREN and Liquid Echo duke it out in a best-of-7 finale. The question is, will the Bees, Falcons APBREN, defend their championship throne, or will there be a new wave in Liquid Echo to take it once and for all? Malalaman natin yan bukas. Muli, ako po si Mara Aquino. At ako naman si Hans Galeria. Na laging nagpapaalala na magkakaiba man ang ating pinagdadaanan, sama-sama pa rin tayo sa laban. Para sa tagumpay! Keep it good vibes, everybody! And see you tomorrow! Tara,